Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Amen? Ating pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga ginantuang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang gabi po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders natin pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa lahat na narito, sa inyo po mga minamahal, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Ngayon po mga minamahal ay araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, mga minamahal, amen, tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito upang atin siyang patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Dito po mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, kamarana ay 92 talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, kabanatay 5, talata po 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Sapagkat ito'y kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang pagpapasalamat po pala, mga minamahal, ito ay utos ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na Kanyang tinawag, mga minamahal. Amen? Ang ating mga problema, mga minamahal, amen, nilutas ng mahal na Panginoon. Amen? Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad ng mahal na Panginoon, mga ketong nilinis ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Yung ating buhay, mga minamahal, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na dati-dati tayo mga minamahal, amen, ay talamak sa bisyo, sa pag-inom ng alak, paninigarilyo, sa paggamit ng marijuana, mga pinagbabawal na gamot, mga minamahal. Amen? Tayo po mga minamahal, amen, ang iba sa atin ay magnanakaw, ang iba po'y kumikitil ng buhay, salot sa lipunan kung tawagin, mga minamahal. Amen? Subalit tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Na tayo po, mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili, hinirang, inihalal ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, nararapat lamang pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Atin siyang pasasalamatan, mga minamahal, hindi lamang sa pamamagitan ng ating mga labi, mga bibig, mga minamahal, amen, na namumutawi ang salitang salamat, mahal na Panginoon. Amen? Hindi po yun ang hinihingi ng mahal na Panginoon. Ang hinihingi ng mahal na Panginoon na may pasasalamat, mga minamahal, amen, yung may kalakip na gawa, mga minamahal, amen, na bilang pasasalamat natin sa Kanya, mga minamahal, amen, tayo po'y dadalo Miyerkules, Biyernes at Linggo, amen. Hindi po tayo a-absent, mga minamahal, amen. Ito yung way, mga minamahal, amen, na ating pong maipakita ang ating pagpapasalamat sa mahal na Panginoon.
At sinasabi mga minamahal, aklat ng mga awit, kabanatay 100, amen, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga glingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Kailangan mga minamahal, amen, yung ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, yung ating pagdalo, mga minamahal, amen, ay hindi sa pilitan, mga minamahal, amen. Kailangan sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, merong kagalakan ang bawat puso ng bawat isa, mga minamahal, amen. May maglingkod na may kasayahan, amen, at may pag-aawitan, mga minamahal, amen. Kaya nga po, mga minamahal, amen, bahagi lagi, mga minamahal, amen, sa programa ng mahal na Pinoon, ang isang oras na joyful at isang oras, mga minamahal, amen, na solemn, mga minamahal, amen. Sa Friday overnight, talagang 1.5 oras yung ating pong pagpupuri sa mahal na Panginoon, amen. At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, ang pagpupuri ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal, amen. Kaya't huwag baliwalain ng bawat isa ang pagpupuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Dito tayo, mga minamahal, amen, binibigyan ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Nagagamit natin yung kapangyarihan na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Katulad ni Haring David, mga minamahal, 7 beses kung magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kaya yung mga oso, mga leon, kapag kinukuha yung kanyang mga inaalaga ang tupa, mga minamahal, amen, hinahabol niya ito at naaabutan niya, mga minamahal, amen. Kinukuha niya yung tupa sa leon, mga minamahal, amen. At sa pamamagitan ng kanyang kamao, mga minamahal, pinapangahan niya, mga minamahal, amen. Pinapatay niya ang mga leon at oso sa pamamagitan lamang ng kanyang kamao, mga minamahal, amen. Hindi na po natin ilalayo ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Halos hindi na nagpapahinga, halos hindi na natutulog sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Kaya't grabing kapangyarihan, mga minamahal, amen. Kapag kanilang hallelujah na ipanalangin, mga minamahal, maging yung mga patay, mga minamahal, amen, sa pangalan ni Jesus, muling binubuhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit anumang mga problema meron tayo, mga problema, mga suliranin, mga karamdaman, mga minamahal, kahit gaano kalaki yung ating mga problema, kahit gaano kalala yung karamdaman, kahit gaano kabigat ang mga pagsubok na pinagdaraanan, mga minamahal. Amen? Kapag tayo nagpuri sa mahal na Panginoon, lahat ng ito, mga minamahal, papawiin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya po ay lumuhod. Itaas po natin ang ating mga kamay. Tayo po sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilan mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. Through the earth, pray of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito, Malapinoon. Marami pong salamat, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, Malapinoon, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kalikuan, mahal na Panginoon, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong abang lingkod, malapay noon, na kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw nito, malapay noon. Hallelujah. Langisan mo po mga congregational singing, malapay noon, joyful solemn, mga beloved song leader, langisan mo po mga mag-a-assist, malapay noon. Langisan mo po ang mga magte-testify, mga beloved testimony leader, mga kukuha na magpapatotoo, mag-a-assist na magpapatotoo, malapay noon. I-guide mo po ang bawat isa, malapay noon. Langisan mo po, malapay noon. Hallelujah.
ang mga espesyal na papuring awitin na iaalay ng mga pinagpalang mga awit, malapinoon. Langisan mo po ang kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singers Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir, na patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, malapinoon. Patuloy mo po kami samahan, lingapin, malapinoon, hallelujah. Malapinoon, wag na tignan, malapinoon, hallelujah. Ang aming mga pagkukulang, bagkus malapinoon, ang aming puso, hallelujah, na taus-pusong nagpapakumbaba, nagsisisi, malapinoon, sa lahat ng aming makalikuan, malapinoon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, malapinoon, hallelujah. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, malapinoon, hallelujah. Alisin mo po ang mga hadlang, malapinoon, sa aming pagdama sa iyong matamis at banal na presensya. Langisan mo po ang mag-exalt ng giving, malapinoon. Na ibalik mo po ng billion, trillion times ang pagpapala sa mga matatapat mong mga anak. Pagpalain mo po sa physical, material at higit sa lahat sa spiritual, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, ang pinagpalang mga aral sa araw na ito, malapinoon, na ikaw pong magbigay ng mensahe, magsilbing pagkain ng mga nagugutom na kaluluwa, malapinoon, hallelujah. Buksan mo po ang aming pangunawa, kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, nalakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, malapinoon. Ingatan mo po ang aming pong mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay, malapinoon, patungo sa iyong banal na gawain, malapinoon. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, na i-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang mga sasakyan, malapinoon. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Radalmeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating pong binibigay mga minamahal, mong pagkakataon, sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa ating pong mga joyful songs. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating nagilang Diyos. Amen. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. May Spirit work within us as we gotta refine your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. He said, His mercies never do a name. They're new every morning, and you every morning. Greetings thy faithfulness, O Lord.
thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsamang-sama, yes Lord, hallelujah. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Yes Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. Habang mo'y laging bago sa bawat umaga, ang harapan mo, Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. Hari mo'y laging bago sa bawat umaga, ang harapan mo, Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. I'll just keep trusting my Lord, say won't hello. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Those song louder can sound over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet friend, that sweet friend, I can count on Him to the very end. Those song louder, yes, for the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I won't hello. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Those storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a people prayer, it's a people prayer. I can count on Him to the very end. So Lord, hallelujah. Whose storm cloud can the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumang-hirumang, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya
ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya, Lord, hallelujah, ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and heals me, is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweetened to save my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan and the thief, oh, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher grimly brings the gospel through. Ooh,
He said he must repent. So thou who hast sorry, whoa, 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 thou it's different. Whoa, so different now. How it's different now. Since he bought so it's different now. God's blood of who said unto him to me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. How you lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you would have found him. Raise up the mountain, but the Lord keep your mighty hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you would have found it. Raise out the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. Lord, hallelujah. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds, you give us light abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds, give us light bountifully. You have the earth in the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise out the mountain, but Lord, keep your mighty hand on me. You that's the line, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds, gives light bountifully. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God of me. Your conditions from Hades past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness sweet in my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. The Lord's this will be certain. Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Oh, and now I want you from
died and worthy, just a little spot in heaven belongs to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Oh, being now I want to prove and I am worthy, just a little spot in heaven close to you. Yes, Lord, hallelujah. Oh, praises the Lord, forgive me that on past the bar. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know, this what I have you do. Oh, save a little small in heaven close to you. Happy hours so long ago, I got a grand pen. And as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking humans long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, forgive me that on past the bar. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know, this what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one on your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Forget to love the word that He gave. He said, don't you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Forget to love the word that He gave. He said, don't you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting life. Forget to love the word that He gave. He said, don't you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you want a bigger reign in God's kingdom,
Learn to be dancer, battle on. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be dancer, battle on. Ooh, learn to be dancer, battle on. Learn to be dancer, battle on. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be dancer, battle on. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be dancer, battle on. Ooh, learn to be dancer, battle on. Learn to be dancer, battle on. And to the old Lord, do a live on my soul. And to the old Lord, do a live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the preacher black any strike over me. In another way, don't be ashamed. In another way, don't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the preacher getting strife over me. Show me thou ways so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the beach and let any strife over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peach and that any strife over me. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace and any sign over thee. The Lord's perfect, converting the soul. That's the morning of the Lord is you, make you wise then simple. More to be inside, earth and go, get in my spine room. Oh, sweet, oh, sweet and honey, any honey, oh. That's not of the Lord, our right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, like feeding the eyes. For the beat inside, her net and go, get a mouse pine go. Oh, sweet, oh, sweet and honey, any honey, oh. For the beat inside her net and go, get a mouse pine go. Oh, sweet, oh, sweet and honey, any honey, oh. The fear of the Lord is clean,
enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous altogether. Både bilen sejr er den gång til den mangs fejn går. Sweet hos den har Hele har de går. Great is the Lord, and His creating to be praised. And the city over again, in mountain mountains, holiness, beautiful celebration, the joy of gatherer. He's on Zion, side the Lord and the seed, oh the great King. He's on Zion, side of the Lord and the seed, oh the great King. Who great is the Lord, and greatly to be praised, and sitting over heaven, in the mountain holiness, holiness, beautiful celebration, the joy of gatherer. Peace on Zion, side the Lord and the seed, oh the great King. Peace on Zion, side of the Lord and the seed, oh the great King. Who is the Lord, and His greatly to be praised, and sitting over again, in the mountain holiness, holiness, beautiful celebration, the joy of gatherer. He's on side the Lord and the seed, oh the great King. He's on side of the Lord and the seed, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one who stand, only do it one who stand. Land blessed be, so stand forever, heaven, and let a word be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it one who stand, only do it one who stand. Land blessed be, slow stand forever, heaven, and let a word be filled with His glory. Amen, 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 amen. Evil to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Grant to Thee will I pray, my voice shall know Him in the morning. Will Lord in the morning, will I read my prayer, and to Thee and will look out. Give to my words, oh Lord, consider my meditations. Hearken to the voice of my cry, my King
and my God. Forever to thee will I pray. My voice shall hear in the morning. The Lord in the morning will I read my prayer, and to thee and will do I. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people whom His pasture and the sheep whom He said, just some sheep whom He said, we and be happy. Hallelujah. And you and spirit, we and create and be happy. Hallelujah. And renew and spirit, we and oh, casting out away for thy presence so long. Take another home, Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and renew and spirit be then create and be happy. Hallelujah. And renew and spirit be then peace, Lord, hallelujah. Create and be happy. Hallelujah. And renew and spirit be then peace. Oh, cast it away from thy presence so long. And make another Holy Spirit for me. Restore and be the joy of that salvation. Renew my spirit, be and be. Isang pusong naman ang sa akin ay likay. Bigyan mo, Diyos, ng bawang damdamin. Isang pusong tampang sa akin ay likay. Bigyan mo, Diyos, ng bawang damdamin. Lord God, hallelujah. At siyong harapan, huwag mo akong maalisin. Espiritu ng banghariin sa akin, ang kailangan na tulong iyong manghilikas. Ibalik mo ang amin mong nabahan. At sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Espiritu banal, pampanghariin sa akin, ang galang na tulong ng iyong panghilikan. Ibalik mo ang aming buong tabahan. Ang puso mo'y masaya magsama ko ngayong Diyos umiinig. Puso ko'y masaya kasama ko kayo.
Sumiibig ang may ng pagmasdan ng kanyang danahin. Ang isang pinupuri narito ko'y masaya, magsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Lutad hallelujah. Ang puso ko'y masaya, magsama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya, magsama ko kayo. Diyos umiibig, kagay ng pangmasdan ng kanyang danahin. Ang isang pinupuri narito ko'y masaya, magsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa puso, ang sa puso natin ay nagbubuno. Dahil naranasan natin ang Kristo'y mananalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapig. Lutad hallelujah. Ang puso ko'y masaya, magsama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya, magsama ko kayo. Diyos umiibig, bukay ang pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narito ko'y masaya, magsama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay hahalhin sa langit dunay nagtahanan natin. Atin nang makakapiling ang naunang humanaw, upang di na muli bang maghiwalay. Sa Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya, magsama ko kayo. Sumiibig, puso ko'y masaya, magsama ko kayo. Sumiibig, kung kayo ng pagmasdan at kanyang tanawin. Ang isang pinupuri narito ko'y masaya, magsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat kay silagan, bugong pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat kay silagan, lungkot mo'y papalitan, pinanghalaan. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man ang hirap ay magbanta kay susilangan. Ibigay lahat kay susilangan. Kabigong ang pangarap, pusong wasahan. Ibigay lahat kay susilangan, lungkot mo'y papalitan, yun ang kalahan. Di niyan sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok pa at hirap ay magpanta kay susilangan. Ibigay ang lahat kay susilangan. Kabigong ang pangarap, puso
gustong masahan, ibigay ang lahat. Tuwing sisilangan, lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Meron akong nagkilala, isang tunay na kaibigan, at ko'y kanyang minamahal. Hinaaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanda ng tunay na pagmamahal? Kaysa kang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong kilala, isang tunay na kaibigan, at ko'y kanyang minamahal. Hinaling sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanda ng tunay na pagmamahal? Kaysa sa matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa atin. Namantay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ang kapayapaan madaramo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na
tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananagot. Tanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan, hinasa iyo, nakamtan buwang biyaya sa ating Kristo dakila. Iyong sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananagot. Tanging ikaw lamang ang Diyos, meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay. Nasa iyo magkapagbibigay. Iyong sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananagot. Tanging ikaw lamang ang Diyos, magmula nang makilala ka ang buhay ko. Anong saya, Lord, hallelujah. Magmula na tanggapin kita ang buhay ko. Anong sigla ko, Kristo, tunay na dakila. Binigyan pansin ang sanggatulan ko. Hinakubo ang kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang ganhis, Lord, hallelujah, Panginoon, maglilingkod na ako sa'yo. Gamitin mong patutuan sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sanggatulan ko. Hinakubo ang kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sanggatulan ko. Hinakubo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggang hinilaan upang makasama kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos
kailan pa. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Sir, halin tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailanman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailanman. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kaya hila mo, ibig mo ang tulad ko, ito ang pinagagawin ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, matay ka rin sa lago, ito ang pinagagawin ko. Ang araw ay napagkalapit na, kami yung kunin ka, at aming kanang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, pati ka rin sa sala ko, ito ang may gaganting ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kakilala mo, ibig mo ang katulad ko, ito ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, dumatay ka rin sa lago, ito ang may gaganti ko. Ang araw ay napagkalapit na, kami yung kukunin ka, at aming kantang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, dumatay ka rin sa lago, ito ang may gaganting ko. May galang, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay nalalaho. May masaya sa magpupuri para sa Diyos, dahil ng puso pinagpalan niyang lubos. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kalakasan, handog ka ay lakas sa bawat pusong nagpapaka.
Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamahan. Para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ang awit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. Ikaw lang may luwang masaya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit masaya sa pagpupuri para sa Diyos, dating ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamahan. Para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalahan, do'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang nagpupuri. Pangalan mo dakilain mula sa iyong bayan. Awit ko iyong hingin, langit ang dating katarama. Tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila, habang siyo'y sumasa, langit ang aking katarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisigla, habang siyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ang kagalahan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dakilain mula sa iyong paghahambing. Awit ko iyong pingin, lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito sumisigla, kapag siyo'y sumasam, lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko sumisigla, kapag siyo'y sumasam, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may luwag. Dakilaan mo, tunay at hanggang sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo,
kami ay lubos na magtitiwala dahil kanyang nilalang pangburihin siya. Dahil sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Basta ka ba, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at ikaw sa puso. Big boy, sa kapangyarihan mo, kami ang lubos na titiwala, nilalang upang purihin siya. Gawa natin ang lahat, haalangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. Kung tayo magsasama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinang magagawa natin ang lahat ng paghalangan sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. Tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabakasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabakasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, haalangan sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. Dahil magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Sa kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Purihin siya, purihin siya. Si Jesus Pina, purihin siya, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, bigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan, bigay ng kagalakan, purihin siya. Bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Christ na nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ na purihin siya. Purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng kaawaan, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala. Si Jesus Christ, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Bigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ, ibong lumilipad kani nagpupuri. Tulak ng sabana, nagpupuri.
hanggang sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay papuri. Purihin, purin siya. Purihin, purin siya. Purihin, purin siya. Si Jesus purihin siya. Purihin, purin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba? Di ba Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa is, nagkaramang sa puso, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Di ba Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa kway, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa puso, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa puso, nagkaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Walang pagkapit kung si Jesus Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Walang pagkapit kung si Jesus Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. And Jesus set me free, I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamanghamang-hamang-hari ang gawa. Siya'y nagkakong papaligpino upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na wala. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan amang hani ang gawa. Siya'y nagkakong papaligpino upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamanghamang-hamang-hani ang gawa. Siya'y akong papaligpino upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago,
walang magpakailanman. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Sense say tagapagligtas, Sense say tagapagligtas, walang magpakailanman. Hallelujah, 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 hallelujah. Sense say di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sense say di nagbabago, walang kailanman. Hallelujah, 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 hallelujah. Galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak maglingkod ka sa Diyos, kung nais mo galak maglingkod ka sa, kung nais mo galak maglingkod ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak awitan mo ang Diyos, kung nais mo galak awitan mo, kung nais mo galak awitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo galak magtapat ka sa Diyos, kung nais mo galak magtapat ka sa, kung nais mo galak magtapat ka sa, galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag umulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay. Lakad-lakad wag umulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan siyang narinig, kawal ng katotohanan siyang ang ng tikman, watawat ay pag-ibig, tayo'y mag-isama. Lakad-lakad wag umulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify, we want the Lord, we come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King, Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify, we want to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise Him, come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. The glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we humbly shall be created. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we humbly shall be created. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we humbly shall be created.
In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of mercy, tell me who can stand before. In the mighty name of mercy, Jesus, we have still been here. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have still been created. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of mercy, Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of earth, we have still victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Go, we go. We hallelujah, yes, sir. And I'm free. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Go, we go. We hallelujah, yes, sir. And I'm free. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. He set my mind, oh, with power, and by my spirit, send the Lord. He set my mind, oh, with power, and by my spirit, send the Lord. To this mountain shall be removed, this mountain shall be removed, this mountain shall be removed, and by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. High bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. The turning back, I won't turn back. So take the whole word, but give me Jesus. Take the whole word, but give me Jesus. Take the whole word, but the turning back, I won't turn back. Do not go with me, still we follow. Do not go with me, still we follow. Do not go with me, still we follow. The turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I decided to follow Jesus. The turning back, I won't turn back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. The turning back, I won't turn back. I'll take the whole word, but give me Jesus. Take the whole word, but give me Jesus. Take the whole word, but give Jesus. The turning back, I won't turn back. Don't undo it, be still we follow. Don't it, be still we follow. Don't undo it, be still we follow. The turning back, I won't turn back. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free,
I know I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him, taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus, love's life on home, serving, following Him, hallelujah. Living our life as all I want. I don't see His gaining time. Nothing to satisfy Jesus sweet. He makes my heart be hungry. Walking, save His way, happy born. Living for His mighty. Living for Jesus, love's life on home, serving, following Him, hallelujah. Living our life as all I want. I don't see His gaining, hallelujah. Nothing to satisfy Jesus sweet. He makes my heart be hungry. Walking, save His way, happy and born. Living for His mighty. By the faith, way for the victory. By the faith, way today. And to keep on still rejoicing. Has the power of all life way. Let the time move on. Let the faith move on. Let the song ring out. Let joy begin. For without it's sure to win. By the faith, way today. By the faith, way for the victory. By the faith, way today. And the forgiven still rejoicing. Has the power on life way. Let the time move on. The faith move on. Let the song ring out. Let the joy begin. For it out, it's sure to win. By the faith, way today. From the rising of sun till time that goes down. Name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down. Name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation. His glory is above the heaven. Who is like to the Lord our God? Well, then on high. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, our God is marching home. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching home. Mine, Jesus is mine. Mine, bed of berry, mine, bed of cherry. Mine, Jesus is mine. John Diamond is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word, He mine. Every promise in the Bible is mine. And every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word, He mine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Castle of Prince, Peace, mighty can sing. Saving me, keeping me from pollution. This wonderful is my Redeemer, praise Him. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Castle of Prince, Peace, mighty can sing. Saving me, keeping me from pollution. This wonderful is my Redeemer, praise His name. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice, let us and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise. It's all over your bumping and sad, bumping and sad, bumping. It's
soul, oh, feel that we can stand. Jesus, we can stand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. With all that is sweet and bless his soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Yeah. Sweet and bless his soul. Bless his soul. Palakpakan po natin ng lakas ang lahat magsabi ng praise the Lord. Members God, dito sa may mahalang papuring sing within sa ating pinakamulpang sa oras sa may mahalang binibigyan ko ng pagkakataon sa ating beloved elder, mga kapatid, Brother June Dumundong, pag-awitan po ng balumanay na members God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved elder, Brother Jan Aquino, sa pangungulo po sa ating mga joyful na papuritin, purin po ating dakilang Diyos. At tupidara ko po sa ating po mga papuring awitin, ang malumani na papuring awitin sa ating pinakamalapang solemn song. Bago pong lahat, tayo pong muli ay humingi ng kapatawaran, kahabagan sa ating pinakamalapang. Opo, dakilang pagpalang Ama Diyos sa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoon si Kristo. Narito kami muli, mahal na Panginoon, o Diyos, sa aming mga pagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon, amang banal. Salamat, mahal na Panginoon, sa pagtanggap mo, Diyos, na aming mga papuri sa iyo, mahal na Panginoon. O Diyos, mahal na Panginoon, bago pumilang lahat, mahal na Panginoon, kami pimuling humingi na yung dakilang habag, mahal na Panginoon, patawaran bawat sa amin, linisin, hugasan, ang bawat sa aming mga Panginoon, sa aming mga kahinaan, mga pagsalangsang, mga Panginoon, ano sa mo kami sumpungan, mga Panginoon, sa aming mga nagawang ikalugod-lugod sa iyo, Diyos. Minsan ang pangigawad, mga Panginoon, sa ganong pagpapala, sa ganong pagpatawad, mga Panginoon, at lingapin mo, Diyos. Sa mga sandaling tungkol sa aming papuring awitin, makabos sa tuming biyaya sa kalangitan, mga Panginoon. Kumila ka sa aming kalagitnaan, mga Panginoon, hallelujah. Ang abang limpot, di mo may karapat. Dapat, mga Panginoon, kami pinagkinahabagan mo, mga Panginoon. Gamitin mo kami instrumento, daluyan sa Santong Espiritu, amang banahan, malapagpalain mo kami, mala Panginoon. Sa dalangin, mala Panginoon, ang imong talangin sa ministry, ang beloved evangelist, Pastor Luis Dalmida, at aming sinasaway, lahat ng urigin ng kaaway sa aming kalagitan, mala Panginoon, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Panginoon, kay buti mo, hallelujah, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y
walang katulad. Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan. Pati aking karamdaman, pinagaling mong lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y lang sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, hallelujah. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko pa pabayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, tinugasan. Pati aking karamdaman, agaling mo lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, hallelujah. Oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo walang katulad. Oh Jesus, nasan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Hallelujah.
Marahil ako'y litong-lito, nagturos, hallelujah. Alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago, minahal, hallelujah. Bakit di kita kagad nakilala? Hallelujah, puri ka man. Sa piling mo pala ako ay liligaya. Salamat, basahan man iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Hallelujah. Katulad na pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, nabot, minahal. Minsan pa, hallelujah. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Nilimot mo, hallelujah, aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, minahal. Oh, Jesus, nasaan ako kung wala ka? Hallelujah. Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-lito, nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema di makayanan. Hindi alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating. Aking kasalanan, pinagpala mong lubos, ilagot, minahal. Bakit di kita agad nakilala? Hallelujah, puri ka naman. Sa piling mo pala ako ay liligay. Hallelujah. Salamat, basahan man iyong pinagpala. Nakita ko ng pag-asa, sumilay ang bagong umaga. Alam na kung saan ako pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Hallelujah! Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw,
ikaw, Jesus. Sa'yo'y dumating ang nagbigay ng daw sa Aking buhay, nilimot mo, hallelujah, aking kasalanan. pinagpala mo Diyos. Pinagot minahal, Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Hallelujah po, ikaw naman aking itataas, hallelujah, aking kamay, hatawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Hallelujah. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa akin kumakaway. Ngunit alam ko, hallelujah, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatiling pagyayamanin ko ang pag-ibig mo nasa aking puso. Hallelujah. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang labaying ito'y tulungan mo ako, palakasin, patatagin hanggang sa iyo, hanggang sa iyong pagbabalik. Hallelujah. Panginoon, tulungan mo ako ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Hallelujah, hallelujah. Aking itataas, aking kamay at hawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa akin kumakaway. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay ko, dahil sa iyo, Diyos, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sayo, hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatiling pagyayamanan ko, ang pag-ibig mo nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbaying ito'y tulungan mo ako, palakasin, patatagin hanggang sa iyong pagbabalik. Hallelujah. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lapayin ito'y tulungan mo ako, patatagin sa lahat ng pagsubok.
akala ko ay walang nagmamahal. Kung nalulungkot, walang lumaramay. Nang makilala ka, buhay ko ay sumigla. Binigyan mo pa ako ng pag-asa. Ang awit na ito nilikha mo mula sa puso, para lang sa iyo, ihahandog sa iyo. Ito'y pakinggan mo, awit sa iyo. Panginoong Isus, ngayon ay kasama ka. Hallelujah. Kung nalulungkot, hindi ako nag-iisa. Ang pag-ibig mo ngayon ay nadarama. O dakila ka, aming Panginoon. Ang awit na ito ay nilikha mo mula sa puso, para lang sa iyo, ihahandog sa iyo. Ito'y pakinggan. Hallelujah. Awit sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha mo mula sa puso, para lang sa iyo, ihahandog sa iyo. Ito'y pakinggan mo, awit sa iyo. Nung akala ko ay walang nagmamahal, kung nalulungkot, walang dumaramay. Nang makilala ka, buhay ko ay sumigla. Binigyan mo pa ako ng pag-asa. Ang awit na ito ay nilikha mo mula sa puso. Puri ka malapag inalwi, para lang sa iyo, ihahandog sa iyo. Ito'y pakinggan mo, nagpupuri sa iyo. Ang awit na ito ay nilikha mo mula sa puso, para lang sa iyo, ihahandog sa iyo. Ito'y pakinggan mo, mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan habang ako'y nabubuhay.
ito ang taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailan pa man, dakila iyong kabutihan. Ang buhay ko kalakasan, sa iyo lamang ilalahan, bilang isang pag-aalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos buong pagpakumbaba, aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y tataas. Sinasamba kita, pinupuri. Hallelujah, hallelujah. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba, hallelujah, sinasamba kita, Panginoon. Pinupuri kita, hallelujah. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ang taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umawit. Diyos ngayon at kailan pa man, dakilang iyong kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa iyo lamang ilalaan, bilang isang paraalay sa iyong harapan. Di man sapat upang maiganti ang lahat kong inahari. Diyos buong pagpakumbaba, aking sinasambit. Hallelujah, hallelujah, sinasamba kita, mahal na Panginoon. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y tataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Alam kong puso ko'y nakita mo, at tulad mo ayon sa pag-ibig mo. Itong buhay ay iaalay ko, ito ang tanging magagawa ko. Sinasamba kita, pinupuri kita, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang pangalan mo'y tataas. Sinasamba ka namin, mahal na Panginoon. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan ko'y tataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Oh Diyos
buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kalwalhatian, buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Hallelujah! Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, nadakila mo. Pupurihin ka, O Diyos. Hallelujah! Ang aming alay ay pagsamba, kalwalhatian, buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Hallelujah, hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Purihin ka na, Panginoon. Ang aming alay at pagsamba, alwalhatian, buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ikaw nag-iisa, ikaw lamang at wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ikaw ang nag-iisa at wala nang iba pa. Sa'yo ang aming awit, ikaw ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Rapat-dapat ng sambahin, pupurihin ka, O Diyos. Hallelujah. Ang aming alay at pagsamba, kalwalhatian, buong karangalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ikaw ang nag-iisa, ikaw lamang, wala iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ikaw nag-iisa, ikaw lamang, walang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo.
Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may liling bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya tulungan mo na huwag magkasala. Magpapatari ang looban mo, sunod lahat ng utos mo. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa iyo, Jesus. Nais ko'y napiling ka, Jesus. Kaya ang mawalay sa iyo, Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa iyo, ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa iyo, Jesus. At nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa iyo, ngayon at kailanman. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino man. Walang dahilan upang balikan ko samantalang ligaya sa mundo. Hallelujah, hallelujah. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa iyo na ang lahat, kapun sa aking mga harap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka.
bigat ng pagsubok pa. Sumisiglang buhay ko, nakakulay ang lahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino man. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya, hindi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas sa buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na lahat, tugon sa aking mga harap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya, hindi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin pa. Salin mo'y ligtas ang buhay, nasa'yo na lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Tanong problema ang di niya binigyan ng katugunan. Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah, hallelujah. Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng kasagutan? Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya, kaya't huwag mabahala. Hindi tayo kailan may bibiguin, at di bababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya, kaya't huwag mabahala. Hindi kailan may bibiguin, bayan ng Diyos.
lahat ay dilingid sa Kanya. Hindi kailangan kang may bibiguin. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang mang buhay. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, ang pag-ibig mo. Oh Jesus, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay mo. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila, pag-ibig mo. Oh Jesus, ang mapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya may buhay na walang hanggan. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang kapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya
may buhay na walang hanggan. At sa piling niya, may buhay na walang hanggan. At sa piling niya, may buhay na walang hanggan. Therefore, being justified by faith, peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. For God commanded His love to us, and that while we were yet sinners, Christ died for us. But the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, it is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord. Oh, lay not a Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew the right spirit within me. For God so loved the world that He gave His Son, but whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. For God so loved the world that whosoever believe on Him should not perish but have everlasting life. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got all of my life and He won't let me go. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good in store. We're together again and praising the Lord. Once my life is easy, now He's satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I am happy and free. Oh, Jesus loves me, a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. Got a great big wonderful change in my life. Oh, Jesus loves me, a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, oh, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But in one day I met the Lord, and now I am happy and free. Oh, Jesus love has made
a change in me. It's been a great change. It's been a great change. Great change. Get a big, big, wonderful change in my life. Oh, Jesus love us made a change in me. It's been a great change. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there was nothing about it. It's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time, I tried to find just a little peace of mind. Nothing inside me is satisfied. No lasting joy gonna find. But when I found where Jesus is, it's over. It's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus is my man. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now. Oh yes, I'm a believer now. Set me free. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folk love music, and now I sing you go the Lord. Not for me, cause I love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I bring Him, serving Him too. Some folk love music, and now I sing you go all right. Not for me, God love the Lord more than the things that I do. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Only King for Jesus is the peace life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life, still of all. I know it's Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. It makes my happy heart sing. Happy in the modern days, living for this is my King. Try the pain, pray for victory. Try the pain, pray today. If you keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the doubt go down and let the beat move in, and let the song ring out and let the joy begin. For without the short to try to pray today. Oh, it's my Lord, Lord, Lord that make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, it's my Lord, Lord, Lord make me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Oh, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, over me dance public, I've been
my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. I'm singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, for Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Pinapanas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po natin, beloved Lord Preacher, kay Buboy Nier, ako po nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turo at aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Almeida, at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako'y bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Evangelist Pastor Weldes Almeida, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher sa kanila po mahal na kay Ate Vineseer, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, hallelujah, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pagkamahal namin, praise the Lord. Salamat muli sa dakilang Diyos, hallelujah, na tayo muling ginako upang sama-sama nating sambahin, purihin sa Espiritu at katotohanan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na tayo laging iniingatan, pinoprotektahan, nandyan laging grabing pag-ibig sa atin ng dakilang Diyos, minamahal. At para po sa kapakanan ng ating minamahal na pagkuhan, sa ating minamahal na bisita, tayo po minamahal ay dadako na po sa mga sa sunod na bahagi ng ating bagawan na kung saan ito po ay ang paghahayag ng mga buhay na patotoo. Na kung saan sa buong magdamag po minamahal, wala tayong ibang gagawin kundi pupurihin, pasasalamatan natin. Hallelujah. Ang natapos na pagpupuri ng solemn at joyful, isang pagpupuri, at ganoon din minamahal ang pagpapatotoo ay isa pa rin pagpupuri sa dakilang Diyos, sapagkat ito'y paghahayag ng mga buhay na patotoo, lahat ng ginawa na kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. Kaya sa buong magpapupurihan at pasasalamatan natin ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Kaya huwag natin tipidin minamahal yung ating palakpak at tunay minamahal. Yan ay grabing pagpapala na nagbumula sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tunay po minamahal sa ating mga pagbabahagi po ng buhay na totoo. Yan ay mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano na kung saan dati minamahal napakagugulo ng buhay. Nang kung saan dati minamahal walang kagalingan, karadaman, may taning ng buhay. May iba minamahal talagang nandun puno-puno ng mga bisyo, alipin ng mga bisyo na napakarami minamahal, talagang hindi na makakalas, hindi na maayawan, talagang alipin na talaga minamahal, at ganoon din minamahal na napakarami mga problema, magulong buhay, magulong tahanan minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos, tama ang sabi ng pinakamamahal kapag lumapit ka, sabi ng dakilang Diyos, "Come to me those who are laden and I will give you rest." Tunay na kapahingahan minamahal. Talagang grabe na talagang napahinga dati, minamahal tayo pagod na pagod sa mga trabaho na talagang kahit anong gawin natin, talagang ito'y walang kapahingan. Paulit-ulit mga kahirapan nating ginagawa, minamahal. Ngunit nung ating tayo nasumpungan ng dakilang Diyos, ministeryo, minamahal, tunay minamahal tayo pinubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, pagpaging ating karamdaman, inayos ang ating mga buhay, nandun minamahal talagang pinaging kampante tayo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang mamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal ang mga pagbabahaging ito ng mga buhay na patotoo. Ito ay kalooban ng ating dakilang Diyos na kung sa amin minamahal. Hallelujah. Sabi nga po na dito sa Ikalawang Timoteo, Kapitulo 1, talata po ay 8, na huwag mo ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ito'y kalooban ng Diyos, minamahal na hindi natin dapat aliwalain ng mga Kristyano, talagang laging ihayag ang kabutihan ng Panginoon. Sabi nga ng Hebreo 13, ang talata 15, na sa pamamagitan nga niya maghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid bagay magbunga ng ating mga labi sa pagpapahayag ng kanyang pangalan. So talaga ito'y talagang kalooban ng Diyos yung ating magagawin na pahayag ng mga buhay na patutuwa na mahal, na ito yung pag-iibanghelyo mismo mahal. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, yan po ay hindi scripted minamahal, hindi po yan binabayaran. Kaya wag nating isipin minamahal. At kung ating iniisip na naman para mapatunayan natin, maglingkod kayo sa Diyos, magpabautis mo at maglingkod sa Diyos. Sigurado minamahal, isa kayo sa magpapasalamat dyan upang purihin latiin ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa hindi na po minamahal, din na po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Sa ating beloved brothers po, ating po pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po ng ating beloved brother Tara Tawaran. Sundan po ng ating beloved brother June Sabangan. Ating beloved brother Arnoldo Dado. Ating beloved brother Gerson Marquez, ating beloved brother Norman Intrata, ating beloved Elder Janjan Aquino, ating beloved Elder June Amaro, ating beloved June Ariel Alonso, ating beloved brother Peddy Castillo. Sila po yung 10 minamahal sa ating mga beloved brothers. At ganoon din sa mga beloved sisters, ang ating beloved sister Norma Binwan, ating beloved sister Nida Bakuyag, ating beloved sister Lina Perez, ating beloved sister Prezi Benitez, ating beloved sister Mayan Bakuyag, ang ating beloved sister Mera Vera, ating beloved sister Jamil Milan, ating beloved sister Han Villaros, ating beloved sister Maribig Amaro, at ang ating beloved sister Abigail Villaros. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang 10 sa ating beloved sisters. At sa hindi lang po pagtatagal ng mahal na pong buksan na formal ang ating mga pagbahagi ng buhay na patotoo, at atin na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez, and praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binwan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida. Minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo lahat yung minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong minamahal. Mahal, muli ko na pasalamatan ating pinakamamahal ng Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala ang nangyari sa aking buhay. At nung ako'y nakakilala sa amin ng Espiritu minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasibno minamahal, bagamat ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noon po minamahal siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share sa akin minamahal, na sumaka upang ikay pagpalain, yun lagi sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinahatid dito sa ating balgawain, at aking din po napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa mga kasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar na mahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binubuo ng ating
pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, kung kami po nagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakanga po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balagawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yun pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise the Lord. Hallelujah, na wala hallelujah. pong anumang nangyari sa amin sa bayan nung araw niyan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Right, amen. Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akala pangyari minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din ay minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatan ay pinagkalob din po sa kanila minamahal. Andyan yung pag-iingat po na pinakamahal Panginoon tuwing sila'y umuwi at bumabalik sa kanilang trabaho minamahal. Dahil po pag minsan po minamahal, andyan na sa kanilang pagbabiyahe minamahal, dyan sa Benguet minamahal, andyan may mga nalalaglag na bato sa daan minamahal. Subalit sila'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Praise the Lord. Andyan din yung isa kong beloved son minamahal na nagbabiyahe ng sasakyan sa araw-araw minamahal. Siya din po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon sa kanya pong pagbabiyahe. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapayapasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sa Miguel, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid. Ating beloved Brother Mario Fernandez, pinagpalang buhay na patotoong yan. Hallelujah. Ay, grabe mga pagpapala ng dakil ng Diyos na talagang grabe pag-iingat. Hallelujah. At tunay minamahal na talagang mga biyat pagpapala. Sa araw-araw kasi ang buhay natin minamahal. Talagang pagpapala ng Diyos talagang laging bago minamahal. Kaya minamahal, hallelujah, talagang sa ating paglilingkod minamahal, nandun talaga yung proteksyon at mga pagpapala na nandun na talagang bagamat minsan hindi natin hinihingi minamahal. Basta tayo maglingkod ng sincero sa ating dakilang talagang natin minamahal ang kahalagan lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pagising lang natin sa umaga, minamahal ang taglay nating kalakasan. Grabing himala na po yan minamahal. At tunay minamahal, maraming taong hindi nagigising ang umaga minamahal. Ngunit ating mga kapatid, grabe mga pag-ingat, protection minamahal. Talagang yung katotohanan po yung sinasabi niya, minamahal, kahit ako mismo, alam ko yung mga sistemang yun, minamahal, yung mga pagkaan ng 155 na motor, minamahal, talagang naging hotcake yan, minamahal, noon, minamahal. Tunay na napabuti ng dakilang Diyos sa luya na sila iningatan natin dakilang Diyos sa luya. Palakpakan mo natin bilang kamamahala pa noon, praise the Lord. At tuloy na po minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved Sister Norman Juan. At sundan po siya ng ating beloved brother, Tadol Tawaran. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon.
na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Papasalamat po ako dahil nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa isipan. Nandiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarka po. Umiinom po ng gin, palamura din po. Ako hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinaragot ko sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po nung ako po napautismoan po sa tubig, pangalan natin, pinakamamahal na Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking po isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Pagmumura din po, inalis din po yan. Ang aking pananamit noon na nakapantalon na ayun po ay inalis din po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil maalala ko po yung 1998, mayroong po akong sakit na ansinto po. Ako pinagbiding na talaga akala ko po oras ko na po dahil noon po talagang nagble-bleeding po ako, itinatago ko po yan hanggang patuloy po yan na talagang dumating na talagang nanilaw na po ang aking katawan. Yun po na talagang napakalakas na po ang pag-bleeding nung dumating na talagang hindi ko na po kaya. Diyan na talagang napakababa na po ang aking dugo. Talagang diyan na talagang mahina na po ako. Nanginginig po ang aking tuhod. Malamig na po hanggang tuhod. Alam niyo po, nung dumating sa punto na po, talagang hindi na po ako makahinga, hindi na po ako makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para habulin po ang aking paghinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding pinahinto po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Napagamaan siyan po. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking mga kapatid, hindi pa po sila dagaan siya na takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, itinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan po, ako po niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, mayroon pong mama po na malaking buhol po sa raspa po. Talagang nakita ko po yan dahil pinakita po sa akin. Alam niyo po, andun nga po na talagang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matrix. Nagalit siya na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala pa akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na nandun nga po ako sa hospital. Talagang marami pong gamot na ibinigay, marami pong nakakabit po sa aking katawan. Talagang dyan po ang mga doktor po na talagang ko pinobserbahan. Alam niyo po, nung pagkasabi po ng doktor na sabi niya po sa akin na ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay po. Alam niyo po nung sinabi ko po sa aking beloved ate, na sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag namatay ako, sabi ko po sa aking beloved ate po noon, ayaw ko pong magtakot ang aking mga anak. Dahil ako lamang po naghahanap buhay po sa kanila. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate,
ka, walang imposible. Right, amen. Pagagalingin ka Praise the ng Lord. ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin, hallelujah, praise the Lord. Andiyan nga po, na talagang, nandun na nga po ako. Talagang sabi po ng doktor, ay lumabas ka muna, sabi po, at magpahinga ka ng 2 linggo. At ikay bumalik, schedule pirahan. Alam niyo po, na nandun na nga po ako sa bahay, talagang marami pong gamot na ibigay. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, nagmumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Nandun lamang po ako nakahiga. Takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po ang mag-bleeding po na halos talagang kahit anong isakit ko po talagang tumatagos po yan. Kahit kung po yan, tumatagos kaya dun po. Na takot po akong gumalaw. Nung pinasyalan po ako na aking bilabad, ate ko po, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Cruces International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko pong ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, mahina po ako. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, basta sumama ka. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, pagsasama po ako sa'yo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa aking bilabad ate ko po noon. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa, gawain pa po natin sa, dyan po sa barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa bungat pananayin po ng ating bilabad pastor, kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Ang sakit ko po, cancer sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagkaling po ako ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah, Panginoong Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabait, napakabuti po ang Right, ating amen. pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa iyo 1998 na yan. Talagang dito po ako na totoong Diyos na natagpuan, na totoong Diyos na Amen. tunay na Hallelujah. manggagamot. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise Kaya the Lord. pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po ang aking kapatid din po na siya po yung na-stroke po. Alam niyo po, sa kahabagan po nung Wednesday po, sila po'y dumalo na mag-asawa po dahil siniran ko po sila na sila po'y lumapit sa mahal na Panginoong Jesus dahil abala din po sila sa pagtitinda po. Alam niyo po talagang dyan po na-stroke po ang aking kapatid. Talagang na ICU po yun, pero siya na kaparaanan lang po pala para sila rin po ay makalapit po sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nung Wednesday po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sila rin po ay nagpabautismo po sa Praise the tubig. Lord. Sa Hallelujah, pangalan hallelujah. nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya wala po akong sinishare po kung ano po ang aking natanggap na kagalingan. Sabi ko po, manampalataya ka, pagagalingin ka ng ating pinakamahal na Panginoong Amen. Jesus. Sabi ko po sa aking kapatid, dahil ngayon po sasama sana, pero sabi niya po, baka sa linggo na po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil noon,
Dahil talagang siya po'y talagang nakatayo na rin po, pero inalalayan pa po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po noon po napakahirap po ang aking buhay. Talagang ang aming bahay po talagang butas-butas po yan dahil po pawid lang po sa kakuayan po ang aming bubong. Talagang siya na pati dingding po talagang sa wali lang po, butas-butas po yan. Alam niyo po, nababasa din po kami. Alam niyo po nung hindi ko po yung tinignan dahil po talagang ako lamang po ang naghahanap buhay. Pang nakatinda po ako, pambili lamang po ng pagkain po ng aking mga anak. Ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Ganong kahirap ang aking buhay po noon dahil isa lang po ako. Alam niyo po, sa patuloy po yan na hindi po ako huminto, kundi nagpatuloy po sa paglilingkod. Kahit gabi po yan, dumadalo po kami. Kasama ko po ang aking mga apo. Talagang malayo po, dahil malayo po ang highway po, dahil boundary po kami ng nagsahing tandok po sa highway. Kahit gabi po yan, nilalakad ko po. Tiniis ko po yan kahit ako pinatawanan na kung saan daw po kami kumukuha ng mapamasahe, pagkain. Pero dyan, dahil nakikita po nila ang aming bahay, talagang kubo lang po. Kaya hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Ngayon po sa kahabagan po, talagang pinagkalooban din po kami ng bahay din po na may bato po. Praise the Lord. Hallelujah. Pasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kahit isang gamit wala po kami, pero andyan pinagkalooban po kami ng sariling motor na may sidecar po. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. praise the Lord. Yun po ang sinasakyan po namin, sakay pa po ako na kami ng bunga ko po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Di lang po isa, dalawa na po na may sidecar. Kaya maraming Praise the salamat Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya patuloy lang po tayong maglingkod po. Hindi natin titignan po ang mga kahirapan, ang mga kawalaan. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat lang ng mabiyar, pagpapala sa pag-ingat po. Dahil nung Martes po, alam niyo po, dahil ito po ipatutuo ko po, dahil po talagang ang Martes, sana pupunta po kami sa Bible study po. Alam niyo po, nahadlangan po kami dahil po ang aking anak sabi niya, wag na po kayong pumunta, sabi niya, dahil may pupuntahan po tayo. Alam niyo po, talagang hindi ako pumunta sa Bible study. Alam niyo, pumunta po kami sa Pakalat po. Alam niyo po, nung pauwi na po kami, talagang munting na po kaming disgrasya na talagang yung dahil umulan po na napakalakas po, yung driver po namin, talagang bago lang pong nag-drive po sa amin. Alam niyo po, yung motor po namin talagang nag-slide po yan na ang gumagana dahil yung pino po talagang nawala. Yung harap lang po talagang nagpaisi-isi po yan na halos talagang tumawag kami dahil yung balik lang po yung ano po doon, yung gulong po talagang muntik na pong mahulog po. Napakataas na po yung napuntahan mi dahil bago tulay po, alam po, talagang sabi ko sa mahal na Jesus, hindi ko na po, hindi na po, patawarin niyo po kami. Sabi ko po, kasama ko po ang aking balain yan, patawarin niyo po kami. Hindi na po kami uulit na ganito na hindi kami pupunta sa Bible study dahil inuna po namin ito. Sabi ko, patawarin niyo po kami. Alam niyo po, andyan po yung aming motor po talagang diretso na po kami. Nakarating po kami sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagdatan po kami ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Hallelujah. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po,
po sa aking balahib. Paalala po ito dahil nauna po natin yung mga pamamasyal. Sabi ko po, dapat ang mahal na Panginoong Jesus, kaya paalala po, pero nandyan pa rin ang pag-ibig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Right, Ingatan amen. Praise po the Lord. kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil po kung nahulog po yun, talagang ilang bisis po kami sigurong magpagulong-gulong po doon sa talagang bangin po dahil talagang napakataas na po, dahil malapit na po tulad. Kaya napasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat, sa kalakasan, sa pag-iingat din po sa aking mga anak, sa pag-provide lahat ng pag-araw-araw naming Panginoon. Maraming salamat sa aking pinakamamahal na Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. Bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Binwans. Pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay na kanyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Minamahal na grabe mga pagpapala. Yan talagang tinatawag yung siksik-liglig na pagpapala ng Diyos, na talagang kailaman talagang hindi nagkukulang ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun mahal, patuloy na provide at na nagbibigay ng lahat ng pangailangan ng kanyang mga anak. Basta tayo sincere maglingkod sa ating dakilang Diyos at laging manampalataya, magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang lahat ng bagay, lahat ng pangailangan natin provide ng ating dakilang Diyos. At tulad na sabi nga nagsabi na hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Yan ay pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At nandun minamahal, nandun ang grabing mga paalala. Talagang yan na ginagawa ng dakilang Diyos na nagsilbing paalala, lalo na kung ito nakikomit tayo sa dakilang Diyos na talagang tayo magamit, lalo na sa kanyang Bible study. Talagang yan ay mahirap minahal. Lalo tayo nakakomit na sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo dadalo minamahal, tapos iba yung ating nauna minamahal. Talagang nandiyan lagi ang kabutihan ng dakilang Diyos. Yan ay nagsisilbing paalala lamang minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At bago pa tayo magpatuloy minamahal, minsan bago tayo tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ng langit, may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon
natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay, masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay, masaya, lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay, masaya, lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay, masaya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last sabihin, praise the Lord.
Lord. Sabi niya sa akin, ipagpatuloy mo lang yung ginagawa, mabuti yan, Lord. Pinalaki ka naming mabuting bata hanggang sa magbinata ka. Tapos ganun, mabuti yan, ipagpatuloy mo yan, mga Sabi niya po sa akin, mga minamahal, Lord. Grabe po yung luha na nadudurog po ang aking puso. Nakikita ko yung sakripisyo ng aking parents para mapag-aral ako. Pero sinuklian ko sila ng bisyo. Andyan po na, alam niyo po mga minamahal, nung panahon na yun, Lord. After that, sabi ng aking beloved, paalam siya, umuwi siya, mga minamahal. Sumunod ang aking beloved kuya, Lord. Andyan na, sobrang galit na aking beloved kuya sa nakita niya na nahibara ako, mga minamahal. Andyan na napabisyo ako. Andyan na nagkaway kami bilang magkapatid, Lord. Andyan na. Nung time na nakatulog po ang aking beloved kuya, mga minamahal, ginapang ko po ang kanyang baril na 45 Lord. Nung time na yun, wala akong maisip, gulo-gulo ang isip. Papatayin ko na po ang aking sarili, magpapakamatay na po ako, mga minamahal, Lord. Sobrang hiya ko sa aking sarili, Lord. Nagkaroon ako ng napakabuting magulang, napakabuting kapatid. Sa kabila ng lahat na yun, nagawa ko pang mapahiwara, mga minamahal, Lord. Alam niyo po, yung panahon na yun, Lord, na gulong-gulo aking isipan, kinasa ko puno yung baril na yan, Lord. Ikitututok ko na sa aking ulo, mga minamahal. Napakabuti ang ating dakilang Diyos na buhay, Lord. Sa unat dalangin nating kagana-galang malapas. Praise the Lord, hallelujah. Naabot po ako ng kahabagan ng ating dakilang Diyos, Lord. Kusang gumalaw ang aking katawan, pinalik ko yung baril na yan, Lord. Snipty ko po. Yung mga damit ko, pinagkukuha ko yung damit ko, nilagay ko sa bag ko, mga minamahal. Wala po akong paalam sa aking mga pamilya. Pumunta po ako sa dako ng pastor house. Nag-ayuno po ako, mga minamahal. Wala pong kaplano-plano yan, mga minamahal. Nagpakubaba ako sa ating dakilang Diyos na buhay. Pagkatapos ko po ng 10 days na ayuno, Lord, instant binalik ng ating dakilang Diyos, Lord, ang kanyang banal na Espiritu sa akin. Praise the Lord. Yung pagiging empty na wala akong nararamdaman sa aking na kasiyahan sa aking puso't isipan, binalik po yan ating dakilang Diyos. Ano po yung malamig na bagay bumabalo sa bukong katawan. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pawang lumalabas sa aking bibig ang pagpapakumbaba. Wala po yung dyan na pride, mga minamahal. Alam niyo po, pag uwi ko sa aking bahay, mga minamahal, niyakap ko po aking beloved kuya. Dyan na nagpakumbaba ko, humihingi ako ng tawad sa aking nagawang pagkakasala. Alam niyo po, mga minamahal, di makapaniwala, tinulak niyo po. Sabi niya, anong nangyayari sa iyo, Lord? Ganon din po, mga minamahal, lumapit ako sa aking mga magulang sa laman, Lord. Andyan po na humingi po ako ng mga minamahal, Lord. Alam niyo po, andyan na nakita na aking pamilya yung sobrang pagbabago sa akin, sila lubos makapaniwala. Nung panahon na yun, sabi ko sa aking parents, Dad, marami kaming magkakapatid. Hindi niyo na kailangan mag-aksaya ng oras sa akin. Ang tanging hiling ko lang, yung mapatawad niyo ako, Lord, kahit di niyo ako patuloy na makatapos ng pag-aaral. Pero may plano ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, Lord. Alam niyo po, no, kahit sa kabila na aking nagawa na andyan na napahiwara ko, andyan na nahabag pa rin, Lord, ang ating dakilang Diyos na hipo ang puso aking beloved parents. Sabi na aking ina, kunin mo tong ATM ng iyong ama, bumalik ka sa Baguio, tapusin mo yung pag-aaral, Lord. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagbalik ko po sa aking universidad na pinapasukan po, andyan po na ramdam ko ang Espiritu na dakilang Diyos na buhay sa akin, Lord. Kasi yung mga dati kong barkada sa inuman, nagsiluan po sila, mga minamahal, kasi hindi ko po sinasamahan sa kanilang sanlibutan na gawa, Lord, na palagi ako pag-isa, andyan na sa aking pag-iisa, andyan na nagpupuri po ako, mga minamahal. Nilapitan ko po aking instructor, Lord, andyan nagpakumbaba ko, humingi ng paumanhin sa aking mga nagawa, Lord, maging sa mga security guard, staff ng schools, Lord. Alam niyo po, mga minamahal, hindi pa po natatapos ang sinaya, Lord, na nagpapabot na kagad sila ng congratulations. Ibig sabihin, Lord, ang pagpapahala ng ating pinalapisosan dyan na pinagkaloob po na po, hallelujah, Praise the Lord. Salamat lang Diyos sa buhay. Hindi lang po yun, mga minamahal.
one time mga minamahal, andyan na nagulat ako kasi in-invite ako sa isang pagpupulong mga minamahal na mga kabataan, mga minamahal. Yung isa kong classmate doon, Halipestor, nakapagtapos po ng Bible School, Halipestor, sa ibang katuruan mga minamahal, Halipestor. Andyan po, ninimbita po ako. Nung panahon na yun, sabi ko, humingi ako ng hawag sa ating dakilang Diyos, nalangin ako, mahal na Panginoon kung anong purpose ko sa pagpunta doon. Kayo na po ang gagamit sa katawang lupang to, Halipestor. Ayon lamang sa iyong kapurihan, mga minamahal, Halipestor. Alam niyo po, sa aking pagpunta sa pagpupulong na yan, invite po ako para mag-share po, mga minamahal, Halipestor. Andiyan po na, pagtayo ko po sa harapan mga minamahal, pagtayo ko, Halipestor, iaas ko ang aking kamay, mahal Pinoon, gamitin niyo pang lingkod sa iyong kapurihan, Halipestor. Napuspos po ako mga minamahal, Halipestor. Andiyan na ipatutuo ko yung aking pagkahiwara, Halipestor, kung paano mapagpapahagi ng aking dakilang Diyos at nakabalik ako, Halipestor, sa paglilingkod mga minamahal, Halipestor. Ipatutuo ko po, Halipestor, na kahit tayo nagkasala, nagkamali, andyan na yung habag ng ating dakilang Diyos, hindi po masukat, Halipestor, dyan na laging nag-aantay sa ating pagbabalik mga minamahal, Halipestor. Hindi ko po alam kung may mga nabanggit ko na ibang mga salita doon, pero namalayan ko na lang po sa aking pagmulat sa aking mga mata, puno ng luha. Nakita ko po yung buong mga estudyante na sa aking harapan na nag-iiyakan sila mga minamahal, Halipestor. Sabi nila, sobrang blessed yung patutuo na aking senior, Halipestor. Sabi ko, sa kapagan lang po na ating dakilang Diyos na buhay kasi sa gana akin, wala po akong magawa, Halipestor. Alam niyo po mga minamahal ng panahon na yun, sabi na aking classmate na nakapagtapos ng pagiging pastor, sabi niya, baka pwede kang mayaya na maging pastor na katulad ko. Sabi niya sa akin, sabi ko, hindi po ako narapat kasi ang aming mala pastor. Wala pong ginawa yan, kundi dyan na nasa tuhod ng pananalangin, Halipestor, pagpupuri, para kami hindi pahiwa, Halipestor. Andyan din po mga minamahal, Halipestor, na nagpapasalamat po sa ating dakilang Diyos buhay. Alam niyo po, nung panahon na nakapagtapos na ako ng aking pag-aaral, na ipasa po aking exam, nawala po yung kagalakan sa akin na mag-apply ng trabaho bilang alagad ng batas, Halipestor. Yung panahon na 3 years, pag hindi ako nagkakamali, Halipestor, mga minamahal, nilaan ko po yan sa pagpapagamit bilang volunteer sa ating banal na gawain, Halipestor, sa loob ng church, Halipestor. Andyan po nung panahon na yun na higit ko pong nasaksihan ng kabutihan nating dakilang Diyos, Halipestor. May panahon na nung time na bilang first batch mga minamahal, andyan yung puyat, pagod. Pero pag nakita mo mga tumatap na kaluluwa sa banal na harapan, Halipestor, pagkatapos ng ating banal na gawain, andyan yung andyan po yung sobrang kagalakan na sa aking puso mga minamahal. Hallelujah. Sa pagpunta sa mga outreaches, mga minamahal, pagsiset up namin, dumating yung time na sabi na aking mga pamilya, Halipestor, bagamat sila nakilala, andyan na hindi nila lubos maisip na sobra ata yung pagbabago mo, anak. Ngayon na nawala yung mga bisyo mo, lahat naman ng oras mo, ginugol mo dyan sa banal na gawain. Ngayon, may mga kapatid ka nag-aaral, wala kang matatanggap sa amin. Sabi ko, okay, Halipestor. Ang malaga, okay kayo, Halipestor. Alam niyo po mga minamahal, dating yung time na nasa loob ako ng pastoral house, sabi ko, nanalangin ako sa ating dakilang Diyos. Sabi ko, mahal na nakahirap pang pumasok sa isang trabaho. Gusto ko lang po masuklian ng kabutihan ng aking beloved parents, yung may bilhan sila ng magandang damit, may bilhan ng masarap na pagkain. Nakita ko yung hirap na aking pinagdaanan mula bata ko. Pero alam niyo po, nangusap ang ating dakilang Diyos na buhay. Aanhin yung lechon na yan, masarap na pagkain. Yung damit na magara, iuwi mo yan, gawin kong pinili ng iyong beloved parents. May susuot ba nila yan? Matitikman pa nila yung lechon na yan na masarap na iuwi mo? Hindi. Kahit nasa loob ka ng pastoral house, gagamitin kita sa bilang first batch, andyan na napakahirap ang buhay mo dito. Pero yung parents mo, yung tubig na kanilang inumin, pupunuin ko ng vitamin A to C, mamuhay sila ng payapa, dyan na malusog, Halipestor. Sabi ko, napakahirap, Halipestor. Pero yung usapan dito, kaluluwa, Halipestor. Alam niyo po mga minamahal, yung usap nating dakilang Diyos sa buhay, Halipestor. Ang gagawin mo lang, isi-set up mo yung speaker na yan, Halipestor. Magsalita sa banal na harapan, Halipestor. Ako na ang bahala dun, magtawag ng kaluluwa, Halipestor. Hallelujah. Nung panahon na yun, sobrang
andyan po bilang tao, andyan na naisip po yung aking kalalayan, mga minamahal. Isang gabi, isang madaling araw, nagsiset kami, wala akong jacket, sobrang lamig doon sa dako ng bagyo. Di ko lubos akalain, mga minamahal, na gagamitin ng ating dakilang Diyos yung hindi ko kakilala na tao. Lumapit sa akin ang beloved kaptiran na yan, Pastor, isa pong matandang babae, sabi niya, anak, nakikita kita na lahat mga kasama mo, bakit ikaw yung wala. Ito yung jacket na nasa abroad na aking anak, hindi niya nagamit, pero bago pa to, suot mo, Pastor. Andyan po na tumulo aking luha, mga minamahal, sabi ko, napakabuti. Hallelujah. Hindi ako humihingi ng ano pa mang kapalit, Pastor. Pero bagamat ba't mo aking kailangan, ikaw ang nagpo-provide. Right, amen. Praise the Lord. Andyan po na napakahirap po yung buhay na doon ko nasubukan din yung mamuhay sa loob ng pastoral house. Lord. Sa andyan po na hindi po yung pagbaba ng sarili, Lord, pero sa kapurihan ng ating dakilang Diyos buhay. Umaasa lamang kami nung panahon na yun, umaasa lang ako sa pagpapala ng ating dakilang Diyos, Lord. One time, mga minamahal, may mga kapatiran na dumating, nag-ayuno, galing sa malayo, mga minamahal, sa dako ng bagyo. May blessing ako, nakakarampot, mga minamahal. Noong tayo yun, wala pong mga kasama ko na pastoral worker kasi may inasikaso sila. Yung pera na yan, sa isip ko, kulang yan, gagamitin ko sa isang linggo. Pero binili ko yan pang breaking ng kapatiran na yan na nagpasting, mga minamahal. Sabi ko, malapit noon kung ito yung kalooban mo, gagawin ko, Lord. Binili ko po yan, mga minamahal. Alam niyo po, andyan na yung tugon ng ating dakilang Diyos na buhay, Lord. Yung pagsubok niya sa atin, Lord. Andyan na binabasa niya ang ating puso't isipan kung hanggat saan tayo tatalima, Lord. Sa aking, nung pagkatapos po nag-breaking ng kapatiran na yan, Lord, andyan na bilang ako natasan na magbabantay sa gate ng ating pastoral house. Andyan na ginayad po yung mga kapatiran na papauwi na po, mga minamahal, sa kanilang palabas sa pastoral house. Nagulat po ako, mga minamahal, kasi tinawag po ako. Andyan na di ko asahan na may iabot sila. Sabi ko, hindi na po. Hindi ko po yan kailangan. Andyan na, sabi nila, ma-out of blessing man po pag hindi ko tatanggapin. Pagtanggap ko po, mga minamahal, andyan na nagpasalamat po ako. God bless po. Sabi ko, andyan, pagpunta po sa aking kwarto, andyan na, sabi ko, salamat po, mga Pinoon, sa pagpapala. Alam niyo po, tingin ko sa pera na yan, Lord, di ko lubos akalain na yung maliit na kakarampot na aking blessing na tanggap sa pastoral house. Diyan na tepe po yan, higit pa na pinagkaloob. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sabi ko, higit na po ito, sapat na sa aking pangailangan, Lord. Andyan na, napatunayan ko, Lord, na yan man, hindi tayo bibiguin na ating dakilang Diyos. Right, ibibigay amen. po niya kung anong sapat yung pangailangan natin na hindi na po tayo makakalimot sa paglilingkod, Right, Lord. amen. Andyan na marami po pong pagpapala, hila, kung makakilala ko sa panalagawaing to. Hanggang dito na lang po, Lord. Pinapasalamat ako ating dakilang Diyos buhay sa pagpalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa palang ang lahat ng kapurihan. Pasalamat ay tayong sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, Pastor. Palakpakan po natin pinamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother, sa pinagpalang buhay na patutungin. Tunay na kanyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah, na talagang kahit kailan, siya hindi nagkukulang sa atin, minamahal, na patuloy gumagabay, pumapatnubay ayon sa buhay ng ating mga kapatid. Grabe mga dakilang Diyos. Kung tayo patuloy magtitiwala, minamahal, andyan ang grabe mga pagpapala, minamahal. Ngunit talagang minsan dumating yung ating talagang parang ang dating parang tayong dalang subukan nating lumabas, kagaya ng ating mahal na kapatid, hallelujah. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos kailanman hindi nagbabago talaga, minamahal. Kagaya ng prodigal son, minamahal, kapag ang isang Kristiyano umalis na masakit sa loob ng ating dakilang Diyos. Ngunit talagang ang pag-ibig ng Diyos hindi talaga nagbabago. At marami talaga, maging inyong balingkod, minamahal, ganyan din ang pangyayari, minamahal. Ngunit salamat sa pinakamamahal na Panginoon, dahil binigyan mo ng pagkakataon ng Diyos na talagang ibinalik mo rin sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Nandun talaga isang grabing pagpapala, minamahal, ibig ng Diyos, minamahal, na kahit kailaman hindi nagtatangi ng tao ang ating dakilang Diyos. At ganoon, minamahal, maging sa mga pagpapala, minamahal, kung tayo patuloy magtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon,
tayo hindi mapapahiya, minamahal. Kaya alam natin, minamahal, na talagang ang Diyos ay mapagpalang Diyos na kailanman hindi nagbabago naman. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, atin talagang pagsumikapan ng patuloy na paglilingkod. Huwag matakot magpala, minamahal. Tandaan natin, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, Lord. At tayo tuloy-tuloy na po, minamahal, sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Atin na po binibigyan po pagkakaroon sa ating mga kapatid, beloved sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. At sundan po ng ating beloved brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglaluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Galang sa magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. Lagi nating naalala mga turot aral ng ating kagalang-galang na mahal Pastor Wildy, Sister Almeda, at sa ating beloved assistant Pastor Lina, si Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat po ng mga beloved preachers, mga beloved workers, sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nandito na naman po ako sa inyong harapan upang ipahayag ko po ang makabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, grabing pasasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil ako po yung kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na mabilang po sa gawa ito, mga minamahal, dahil po alam niyo mga minamahal noon po, maalala ko po mga minamahal, kami po dati pong nakatira po sa Kupo ng Manila. Talagang nansan po, noon pa po mga minamahal, talagang sinishira na po ako. Isang kapitbahay po namin noon po mga minamahal na magbahagi po sa akin ng kabihan ng mahal na Panginoong Yesus. Matagal na panahon po mga minamahal na palagi po niya akong binabahagan, pero ansan po yung tigasan ng aking puso. At talagang nandiyan na hindi ko po ito pinapansin po mga minamahal kasi po sa aking sarili po mga minamahal. Akala ko po mga minamahal dahil ako po dahil po mga minamahal na naglingkod po sa dambuhalang reliyon po. Akala ko po mga minamahal noon ay ito po yung nasa katotohanan, ngunit ansan po mga minamahal na bigo po ako dahil po sabi ko napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus dahil po ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po may karamdaman galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, noon po mga minamahal, dinala ko po ito sa paggamutan po mga minamahal dito po sa may San Lazaro Hospital. Specialist ng doktor po ang tumitikin po sa kanya. Maraming gamot na aking ginagamot sa kanya, may mga antibiotic. Meron pa po mga minamahal yung ointment po na napakaliit po ito. Maliit lang po ito mga minamahal, ngunit napakamahal po mga minamahal. Dalawang araw lang po yung isang maliit lang po mga minamahal na ipapahid mo yan sa kanyang katawan para lang maalis po yung kati po mga minamahal. Subalit, kapag naubos na po yung mga minamahal, talagang nansa na, lalo pong kumakati po mga minamahal, talagang doon po yung nag-alala na po ako mga minamahal dahil hindi ko na po alam kung anong gagawin ko po mga minamahal. Nansa na, ginawa ko na po lahat ng kaparaanan na tinuro po sa akin, ngunit nansan po mga minamahal, wala rin pong nangyayari po mga minamahal. Kaya ako po mga minamahal ay nagpakumbaba na lang sa mahal na Panginoon, lumapit na lang po ako dahil wala po akong magagawa po mga minamahal kung hindi lumapit na lang sa mahal na Panginoong Yesus. Na talaga po mga minamahal, nung time na po natatawagin na po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito po mga minamahal, ako po yung lumapit po sa ating patiran na sabi ko po, pwede ba akong sumama sa inyo? Sabi ko po mga minamahal, hanggang time na yun, araw ng linggo po mga minamahal, tunay po mga minamahal na doon po mga minamahal na sumama po ako mga minamahal. At alam niyo po yung first time ko pong makadalo po sa banal na gawain ito mga minamahal, talagang namamangha po ako sa mga nakita ko po mga minamahal, mga kapatiran po, mga
nakadabit po ng mahaba, mga nakaputi po mga minamahal, mahabang mga buhok, at tingin po mga minamahal, parang mga silang mga anghel po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang hindi ko po maintindihan yung nararamdaman ko po sa aking sarili. Yung unang-una ko pong dumayo po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nansan po mga minamahal, sa pagpupuri lang po mga minamahal, dahil nansan po ang mga pamangkiran po mga minamahal, nansan po na talagang ramdam ko po yung mga awitin po mga minamahal, na bagamat hindi ko po ito naririnig po yung mga papuring awit na yun. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Dahil po mga minamahal, sa ganitong patotoo po mga minamahal, napakinggan ko po yung mga patotoo ng mga kapatiran po mga minamahal. Yung ibinabahagi ng ating kapatiran na nung nagbabahagi po siya sa akin po mga minamahal, na hindi ko pinapansin po ito mga minamahal. Ngunit nung nandito na po ako mga minamahal, ako po'y nakinig. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nansana, pinakinggan ko po yung mga patotoo ng mga kapatiran. Nansan yung mga sarit-saring mga patotoo po mga minamahal. Hindi ko namamalayan na ako po umiyak na po mga minamahal. Hallelujah. Nansan po mga minamahal. No? Pagkatapos po ng banal na gawain po mga minamahal, pinatanggap po ako mga minamahal, kaya tinanggap ko po ang ating pinakamamatay ng Jesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay, tagapagligtas po mga minamahal. At pagkatapos po ng banal na gawain, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa 3 beses ko pong pagdalo, mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan po mga minamahal na dumadalo po sa banal na gawain mga minamahal. Nung napansin ko na lang po yung aking blood po ng aking beloved kong anak na talaga po mga minamahal, hallelujah, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa bungat panalangin po ng ating malapastor po mga minamahal, ito po nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ansan din po yung mga pag-uugali ko noon po mga minamahal, na hindi rin po ako nagpapasakop sa aking beloved husband po mga minamahal. Nandiyan yung mga pagmumura ko po. Talagang nansan na gustong ko po itong alisin. Magbago po mga minamahal, pero hindi ko po ito maalis. Alam niyo mga minamahal, patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawang ito po. Tunay po ng ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng mga pag-uugali kung yung maging sa pagmumura, ito po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ansan din po mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus na mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon sa akin po mga minamahal. Ako po mga minamahal, bagamat paulit-ulit po ito na pinapatotoo ko mga minamahal, ngunit hindi ko rin po ito pagsasawaan dahil ito po yung nangyari po sa aking buhay po mga minamahal. Ako'y nakuha po mga minamahal. Nag-bleeding po ako 1 linggo po mga minamahal. Hallelujah. Saan po yung pitos pa po mga minamahal sa akin, sa napupunan na rin pa po ito lumalabas. Talaga po mga minamahal, nakaramdam na rin po ako na panghihina po mga minamahal. Ngunit sana, tuloy po ako na ng palataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi ko po naisip na ako po'y magpapunta po sa hospital o magpalas naman mga minamahal. Inisip ko lang po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala ng bagay, wala pong imposible, hallelujah. At tunay yung mga minamahal nga po sa akin dahil po ako pinagsisi, nalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po yung pitos na yun po na bulok na po sa aking isinapupunan, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po mga minamahal, yung aking anak po mga minamahal na kasama na po noong linggo po mga minamahal na kung pansin niyo po yan mga minamahal, alam niyo po mga minamahal,
pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Yesus dahil po, first year pa lang po mga minamahal, nung siya po ay tumigil na po, na dumalo po, hallelujah, nawalay po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sana po na, noon po mga minamahal, noon nagbibinatan po siya mga minamahal, ayaw na po nang dumalo po sa mananagawain. Alam niyo po mga minamahal, saan po yun talagang lagi kong ipinapaalala sa kanya ang mga ginawa ng mga Panginoon sa kanya po mga maluon po mga minamahal. Dahil yung aking anak na yan po mga minamahal, siya po yung natinggi po mga minamahal. Hallelujah. Siya po yung pinapa po mga minamahal. Hallelujah. Talaga nansan na po mga minamahal na nanghihina na po yung aking anak na yan na po putla na rin po mga minamahal. Patuloy kasi bumababa yung kanyang litlit po mga minamahal. At nandiyan po mga minamahal na inabot ng 5 araw ang kanyang lagnat at nagsusuka na rin po yan. Alam niyo po, nung doon po sa Tarlac, kasi doon po siya nagtatrabaho po mga minamahal. Dahil doon po siya pina-check up po mga minamahal. Lang sinabi po ng doktor, yung may-ari po ng ano po mga minamahal, yung sa kanya pinagtatrabuhan po, i-confine na daw yung aking anak po doon po mga minamahal sa dako ng Tarlac po mga minamahal. Sabi ng aking anak po mga minamahal, iuwi niyo ako sa amin, sabi niya, sa aming bahay po mga minamahal. At inuwi nga po dito po mga minamahal. At talagang nakita ko po yung aking anak nung pagdating niya po mga minamahal, talagang putlang-putla na po ito mga minamahal. Talagang siya po'y nanghihina na po mga minamahal. Hindi pa rin po bumababa ang kanyang lagnat noon mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ginawa ko po mga minamahal yung time na yun. Ako po ay pumasok sa kwarto, lumuhod at nagpuri sa mahal na Panginoon, humingi na bagot patawaran sa mahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, patawarin niyo po ang aking anak. Sabi ko, dahil alam ko, marami sa mga pagkukulang. Sabi ko, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, pagkatapos ko po mga minamahal na nanalangin, hinanap ko po yung aking anak po mga minamahal. Kasi po nalangin natin. Mahal na Pastor po, Wilder Estrada Almeida po mga minamahal. Pinatong ko po yung aking kamay po, kinasaot ko po mga minamahal yung mga karamdaman niya po mga minamahal, yung kanyang napataas na lagnat, yung kanyang pagsusuka po mga minamahal. Ito po sa kahabagan ng malapay ng Jesus. Hallelujah. Ansan po mga minamahal, unti-unti po mga minamahal, yung lagnat niya po mga minamahal na bumababa po mga minamahal, pinapawisan na po siya mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ansan na yung aking anak po, sabi ko doon sa aking anak na pangatlo po, ilutuan mo ang kuya mo ng noodles, sabi ko, dahil kakain siya, sabi ko, dahil wala pa siyang nakain, sabi ko, ilang araw na po siya, hindi na po siya kumakain, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, napakabuting malapay na Jesus, hallelujah. Dahil yung ano po, yung pinalo ko po mga minamahal, na isang mangkok po mga minamahal, ito po yung inubos niyo mga minamahal, at inobserbahan ko nga po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na talagang, ansan na, nung naubos niyo po mga minamahal, sa kabagan ng malapay na Jesus, hindi na po siya nagsuka po mga minamahal. Kaya pasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus. At ang araw na yun po mga minamahal, dumalo po ako sa mananagawain dahil Miyerkules po yun mga minamahal. Tunay po na sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, maiiwan ang aking anak kasama yung aking labadas sa Banon. Pupunta ako sa iyong mananagawain. Sabi ko, mahal na Panginoon, pag-uwi ko sa bahay, magaling na po ang aking anak, sabi ko po. At totoo po mga minamahal, sa kahabagang maratay ng Jesus, nung pag-uwi ko po mga minamahal, talaga yung aking anak, instant pong pinagaling ng mahal na Panginoon. Parang
Ilan lang po mga minamahal, hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Tunay po mga minamahal. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Hesus dahil po nakapiling namin nung linggo nga po mga minamahal na nung una sabi niya nahihiya ako, sabi niya po mga minamahal dahil nagtagal siya, hindi niya nakakadalo po mga minamahal, ngunit sabi ko lang yan, sabi ko alam niyo po, sabi ko, dumalo ka dahil hinahanap ka na talaga ng mahal na Panginoon. Sabi ko po, mga minamahal, tunay po na po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kaya, napasalamatan rin po at pinakamamahal na Panginoong Jesus na andyan din po mga minamahal. Yung mga pagpuprovide niya sa amin ng aming mga pangangailangan sa araw-araw po mga minamahal. Lalo na po mga minamahal, hallelujah, napapasalamat po sa mahal na Panginoong Diyos dahil po na nakaraan din po mga minamahal na Lunes po mga minamahal na gabi po mga minamahal. Lagi nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa kagalingan ko po mga minamahal dahil nung Lunes po mga minamahal, ang sana nasabi ko, hindi muna ako dadalo sa Martes doon po sa Bible study. Total naman sabi ko, dadalo ako sa Kalumbuyan, sabi ko po mga minamahal. Yun lang po yung nasa isip ko po mga minamahal. Pero hindi po kalooban ng mahal na Panginoon dahil yung gabi na yun po mga minamahal. Bila po makita aking siya na talagang hindi ko na po alam ang gagawin ko. Puno ako ng hangin at talagang humihilab yung aking tiyan na halos hindi na po ako makahinga. Alam niyo po mga minamahal, pinahiran ko na po ng mga mainit kung ano-ano, pinapahid ko po mga minamahal. Hindi po pa rin tumitigil. Nasa po mga minamahal, yung aking manugang po mga minamahal, nilagyan yung likod po ng Ipekasin oil para mawala yung sakit ng aking tiyan, yung dito po sa may sikmura ko po. Pero nandoon pa rin po mga minamahal, pero naalala ko po mga minamahal. Sabi ko, baka yung iniisip ko na hindi ako dadalo kinabukasan Martes, sabi ko, baka ang dahilan kaya sumakit ang aking tiyan. Alam niyo po mga minamahal, karaka po ako lumuhod kaagad at nagpuri. Alam niyo pong pagpupuri lang po mga minamahal, nagpupuri lang po, uumpira lang po ako na naramdaman ko kagad ang kanyang banal na presensya po mga minamahal. At humingi po ako ng tawad sa aking mga pagkukulang, sa mga natamit po ng aking mga labi po mga minamahal. Habang ako'y nagpupuri po ng ilang mga awitin po mga minamahal. Pinuri po ang mahal na Panginoong Hesus hanggang umabot po ako ng 1 oras po na pagpupuri po mga minamahal. At nung pagkatapos ko po mga minamahal, nilihans ko po yung sarili ko po mga minamahal. Alam niyo po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, alam niyo po yung sakit ng aking tiyan po na talagang hindi ko alam po anong nararamdaman ko. Instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya po rin nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga biyaya at pagpapala po. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus na patuloy po ako nagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved sister ni Tabakuya sa pinagpalang patutunayan. Purihin po ating pinakamamahal Panginoon. Tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal Panginoon. Ang bawat sa ating mga minamahal, pangako ng Diyos, tayo po ay sasaganain, pagpapalain, at higit sa lahat, tayo po mga minamahal ko ay pagkakaloban ng ating pinakamamahal na Panginoon ng kalitasan at buhay na walang hanggan. Pinagpapalala ng ating mga minamahal at nandun pong kanyang kagalakan na siya po mga minamahal ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay pinagaling sa karamdaman, binagong kanyang buhay. Alam niyo po mga minamahal, bilang mananampalataya, sabi ng Biblia, tayo pong lahat ay mabubuhay sa pananampalataya. Lahat ng bagay magagawa po natin dahil sa Diyos na tumawag sa atin mga minamahal. Siya po ang nagpapalakas sa bawat sa
atin. Lahat ng mga bagay magagawa natin pagkasama natin yung pinakamamahal na Panginoon. Yung mga bagay na minamahal na ikaw ay magbago, hindi po kaya kalaban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit mga minamahal, lahat po ng mga bagay na nagagawa natin mga minamahal dahil ang Diyos mga minamahal na tumawag sa atin, mga minamahal na nagawa natin lahat ng mga bagay, yung magbago mga minamahal, tunay po mga minamahal kapag Diyos ay ang tumawag sa iyo mga minamahal, magbabago po tayo pong lahat ay tunay po mga minamahal ay bibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng tunay na karunungan mga minamahal upang ating pong malaman mga minamahal ang lahat mga minamahal na gawa ng diablo sa ating buhay. Magbabago po tayo mga minamahal sapagkat ang Diyos mga minamahal na tumawag sa ating mga minamahal ay sa tunay na banal at mayaman sa pag-ibig. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Pinakamamahal na Panginoon at tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal pakikinig ng mga pinagpalang patutuo. Purihin po ang tingin ng Diyos. Kung handa na po ang ating beloved Brother Jun Sabangan, at binibigyan po natin siya ng pagkakataon o pangibahagi kanyang patutuo at po ng beloved Sister Lina Perez. Purihin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y bumabati ng magandang gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na siya ay pasalamatan at dakilain. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade, ang isang krusada sa dago po ng Luneta, kung saan rin po ako rin po nasa dambuhalang reliyon na aking nakagisnan. Anong una rin po hindi rin ako naniniwala sa gantong gawain, lalong-lalo na po sa nilang pagtotoo. Sabi ko sa aking sarili noon, talagang napaka-imposible yung mga binabanggit nilang mga karamdaman nila. Talagang nila pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko sa akin rin, napaka-imposible yan na hindi sila gumagamit ng gamot. Sa sinundan tong gawain na to kahit saan magdaos. Talagang ako'y pumaparoon at lagi kong pinapakinggan yung mga kanilang mga patutuo at hindi nagtagal at naglaon. Talagang nandyan din po na ako'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binuksan ang puso at isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na hanggang sa kalukuyan ako'y patuloy na naglilingkod sa Kanya. Talagang hanggang sa tumagal ako ng naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at dumating ang isang araw na ako rin po yung nalamig sa aking pananampalataya dahil ako po yung nagbawas ng aking pagdalo sa banal na gawain dahil kinakatuwiran ko noon, ako'y may trabaho, pumapasok po ako pagdating ng overnight. Sabi ko overnight tapos kinabukasan talagang lantang yung katawan ko. Sabi ko tama na yung isang beses ako sabi ko tama na yung Sunday Kristiyana na lang ako, sabi ko sa aking sarili. At pinagpatuloy ko yun ng ilang buwan, umabot na yung taon, ganoon pa rin yung ginagawa ko, Sunday Christian na lang, kung minsan hindi pa ko masyadong dumadalo. At nandyan na ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi kalugod-lugod sa Panginoon yung pagdalo dahil pinagbilinan tayo ng ating beloved pastor na tayo dumalo lang 3 beses sa isang linggo. Kaya yun dumating sa akin ng paalala. 2012 nung ako po'y na-diagnose na high blood ako,
bigla na lang po akong naimatay sa bahay namin. Talagang ayaw kong imulat yung aking mga mata dahil patuloy akong nagsusuka na wala naman akong naramdaman, basta na lang na bumagsak ako. Saka pagmulat ko ng aking mga mata ay nasa ospital na ako at ako po'y nilalapatan na ng gamot. Halos mahigit 1 linggo po ako doon sa ospital dahil na-mild stroke po ako. Sinabi na magpa-reflexology pa ako dahil yung aking dila umurong, tapos yung paglalakad ko hindi masyadong maayos. Kaya kailangan kang mag-undergo ng reflexology, sabi sa akin ng doktor na nag-atin sa akin. Ngunit sabi ko sa sarili, hindi ko kaya yung pangbayad dahil yung bigay na maintenance sa akin dahil pabago-bago siya ng brand na binibigay, dahil kahit anong iresita sa akin talagang hindi pa rin siya stable yung aking BP, kaya natakot siya. Nandyan yung tasa niya ng dosage, palitan niya ng brand ng aking inumin. Ngunit pa rin sa nahaba ng buwan, kaya napag-isip-isip ko na nung yung minumungkahi niya sa akin na panggagamot. Sabi ko sa akin sarili, nasaan na yung Diyos na aking nakilala? Sabi ko, nasaan na yung mga narinig ko na totoo? Sabi ko, ano kaya kung balikan ko ulit yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo ako ulit ng 3 beses. Sabi ko yung sinasabi niya sa akin na bilhin kong gamot, sabi ko hindi ko na yun bibilin. Total check up ko nung Wednesday na yun, hindi po ako nagpa-check up muna pa ako, pero yung resita talagang hindi ko binili. Yung loob ko na dumalo sa banal na gawain, hanggang sa dumalo ako sa banal na gawain, Pioneer Square ang kumakanta nung Wednesday na yun. Talagang nagsumamo ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, sabi ko sa aking sarili, pagalingin mo lang yung aking physical na katawan, muli akong maglilingkod sa iyo. Sabi ko, dadalo muli ako ng 3 beses sa linggo. At pagdating ng overnight, talagang ganitong overnight, ako rin ay nangamba dahil hindi na nga ako umiinom ng gamot, tapos magpupuyat pa ako. Kabilin-bilin na ng doktor na akong magpuyat dahil nga sa pagpupuyat, doon daw yung nakukuha yung pagtaan ng BP. Baka daw bumagsak ako muli, at ang tama niya sa akin ay sa puso na, kasi yung sa una sa utak yung tama niya. Ako po'y nanindigan at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y pagagalingin niya hanggang sa ganitong mga patutuo. Talaga nakikita ko ng patutuo. Nag-alay ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang hindi nagtaga-naglaon. Talagang ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hanggang sa ngayon, sa kasalukuyan, talagang ang kagalingan na yan ay tamasang-tamasa ko. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung Wednesday talagang may nabautismohan tayo na ganun na sitwasyon ko. Naalala ko tuloy yung aking sarili na ganun akong sistema ng sarili ko. Sabi ko nung magpapabautismo na yung sabi niya, talagang nag-aanan siya na ihakbang yung mga kanyang mga paa dahil hindi niya mabuhat sa baptismal tub. Ngunit pagkatapos ng kanyang bautismo, talagang nanggaling sa kanyang mga bibig na napakagaan daw yung kanyang pagramdam. Sabi
Yung napakagandang pakiramdam Amen. pagkatapos Hallelujah. ng bautismo. Sabi niya talagang nandiyan ang pangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya ay nagpapatunay na mula noon hanggang ngayon, siya ay buhay. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat. Diyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa aking trabaho rin po, talagang lagi kong pinapasalamatan, lagi ang aking pinakamamahal na Panginoon dahil sa patuloy niya pong po yung aking beloved na amo na sa tuwing Wednesday nga po, magbad na sa sagasaan ng ating banal na gawain natin. Laging akong nagsusumaw na ako'y payagan na kahit hindi na ako magpaalam, ako po'y aalis na lang sa trabaho. Yan po ay patuloy na naiintindihan niya, wala siyang sinasabi. Pagdating ko ng Webes, okay lang sa kanya, kaya ako po'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man nakarapat, ngunit po ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapatid ay pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Diyos. God bless you, beloved brother Joe, sa mga nagpalang patutunayan po rin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po tuloy-tuloy na po sa pakikinig, mga minamahal, ng mga pinagpalang patutuo. At akin na pong tinatawagan mga minamahal. Susunod ating beloved sister Lina Perez, kung sa pihanda, po rin ating pinakamamahal na Panginoon. Binibigay po natin sa kanyang pagkakataon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako nagpapaabot ang tubig paggalang sa ating minamahal na magulang natin, sa ating pinakamamahal na Panginoon, at naalala ang mga ginitwang turo at aral na ating minamahal at ginagalang na mahal na Pastor Will de Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo pong lahat, mga minamahal na mga kapatiran at sa ating pong mga bisita. Ako po'y bumabati ng madaling araw na po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ginitong pagkakatong ito na pinakalupo niya sa akin na muli kong maihayag, hallelujah, ang mga pagpapala, biyaya, pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. May share ko lamang po mga minamahal, hallelujah, nung di pa po ako nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, mga minamahal na rin po ako mga minamahal sa mga kabataan dati, mga minamahal na sunod sa layo ng laman, palamura, handyan po mga minamahal na palasagot. Balit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, isa rin po kami mga minamahal sa naabot ng panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal na simula nung kami maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng mga hindi magandang pagkali, mga karamdaman, tunay po mga minamahal na yan ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, hallelujah. Akin pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapayapaan ay pinagkalupo niya sa aming pong buhay. At akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, ang kagalingan po mga minamahal ng aking karamdaman, mga minamahal, dahil nakaranas din po ako mga minamahal ng mild stroke, mga minamahal. Hallelujah, yung sagsagan po ng pandemic, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, aking pagka-mild stroke, mga minamahal, sa parte ng aking ulo, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na hindi ko po maibuka, halos hindi ko po maibuka yung aking bibig, mga minamahal. Andyan po na naramdaman ko rin po mga minamahal na pumurong po yung aking dila. Hallelujah.
Bilang isang tao ang minamahal, dyan po ang pag-alala, mga minamahal, haleluya. Subalit nariyan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa paalala, haleluya. Tunay po mga minamahal, haleluya, na ako pinagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, humingi ng kahabagan, kapatawaran sa mga pagkukulang ko. Diyan po mga minamahal, haleluya, sa unat panalangin na ating minamahal na pastor. Tunay po mga minamahal, haleluya, na unti-unti po akong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon na wala pong ginamit na kayang medisina. Tanging pananampalataya, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, haleluya. Sa unat panalangin na ating minamahal na pastor, haleluya. Tunay po mga minamahal, sa mga oras na ito, piniro po akin ang lubusang kagalingan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Labis po rin po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil din po sa kagalingan mga minamahal ng aking beloved na anak, yan po na po siya ng sakit sa kidney, namamagay po yung kanyang kidney mga minamahal, nasanhi po na napakabilis ng pagbagsak ng kanyang katawan. Andyan po na napakabilis na namayat mga minamahal, nagmiss buhay na bangka yung aking anak sa loob lamang po ng halos 2 linggo, mga minamahal. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon, haleluya, ako pinagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagalingin niya yung aking anak, na kung paano niya pagaling ang ating mga kapatiran, na wala ng, haleluya, na wala ng lunas. Subalit sa ating pinakamamahal na Panginoon ay walang imposible. Tunay po mga minamahal, haleluya, unti-unting pagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking anak, haleluya. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay po niya ang lubusang kagalingan ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. At salamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, sa aking pong anak na nagtatrabaho po mga minamahal sa dako po ng Pampanga. Minamahal, dahil night duty po siya mga minamahal. Sa kanyang pag-out mga minamahal ng madaling araw, tumuli po siya dito sa dako po ng sa Pagkasinan mga minamahal po. Sa kanyang pong pagdadrive mga minamahal ng kanyang motor, hallelujah. Dahil madilim pa po mga minamahal, hindi po niya napansin mga minamahal na may sinusunod po para kuliglig. At sa kanyang mabilis na pagdadrive mga minamahal, yung po ng kuliglig, tunay po na nabangga po niya itong mga minamahal. Hallelujah. Tunay po na nagawasak po yung ng motor ng aking anak, hallelujah, sa himalang kapamaraanan na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, sa unat panalangin na ating minamahal na magwala natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Doon po na yung knapsack po niya mga minamahal, yun po yung pumulo po doon sa manubela ng kanyang motor upang hindi po tumalsik sa pagkalakas ng impact ng bangga ng aking anak, hallelujah. Tunay po mga minamahal, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binigyan pa po siya ng kalakasan, nakapag-drive pa po siya pauwi, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya, mga minamahal, na tunay na nakita ko mga minamahal, yung kanyang motor, nagkawasak po talaga mga minamahal, at nayupipi yung head ng motor, tunay na napakadagdag pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sabi ko nga mga minamahal, kung wala kami sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko alam kung buhay pa sa ganong pangyayari yung aking mahal na anak. Bali, napakabuti at napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoon na tunay na nag-iingat sa bawat isa ating mga minamahal, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang himalang kapamaraanan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa beloved na anak ng aking pamangkin, mga minamahal, nung panahon na yun na nandyan sila sa amin po sa bahay. After po ng overnight mga minamahal, umuwi po kami ng aking beloved ate. Andyan po mga minamahal, yung anak po niya na 1-year-old pa lamang mga minamahal, ay sinalubong po sa amin sa daan, umiiyak. Yun pala mga minamahal, nabuhusan po pala siya ng kape na mainit, na banghango mga minamahal, simula sa mukha, sa dibdib hanggang sa kanya pong paa mga minamahal, ay po lang pula sa pagkabuhos ng mainit na kape mga minamahal, dahil naabot po ng bata.
Subalit mga minamahal, hallelujah, di man karapat dapat mga minamahal, hallelujah, po namin na aking beloved ate, soon at panalangin na ating minamahal na pastor, hallelujah. Tunay po minamahal, yung pag-iyak po ng bata, ito pa'y tumigil at gusto po itong dalhin sa ospital. Sabi ko, wag na, nung dinala po ito sa bayan, hubad mga minamahal, dahil hindi po siya pwedeng damitan dahil sa mga napaso sa kanyang katawan, mga minamahal, hallelujah. At binilamang po siya ng minamahal. At nung gabing yun, mga minamahal, ng pagkabuhos, tunay na pinapakiramdaman ko po yung bata na baka hindi po makatulog sa sakit na kanya nararamdaman. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil po yung bata, tunay po na parang nagdahilan mga minamahal. Masarap po ang tulog niya hanggang sa pagising sa umaga, nagtataka po yung kanyang mahal na ina na bakit hindi po daw ito nagtubig. Sabi ko sa kanya, yan ay himala ng aking pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, yung aking beloved pamangkin, mga minamahal, ay Muslim po mga minamahal at meron din po silang pananampalataya at paniniwala. Subalit sa ating pinakamamahal Panginoon, walang imposible mga minamahal, hallelujah. Kaya nagpupuri po ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil last week po mga minamahal, hallelujah. Andyan po na rin po disgrasya yung isa ko pong anak, mga minamahal, yung bunso, mga minamahal, hallelujah, dahil po nag-drive po siya mga minamahal, gabi po mga minamahal, hindi po niya napansin na may wire po pala na nakagitin doon sa dinaanan niya mga minamahal, wire po ng kuryente mga minamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, alam niyo po mga minamahal, yung wire po, ano po sa kanyang leeg, pag uwi po niya mga minamahal, nakita ko na parang hiniwa yung kanyang leeg, mga minamahal, dahil po sa doon sa wire na umano po sa kanyang leeg, mga minamahal. Tinanong ko siya, sabi niya, hindi ko napansin na may wire pala doon sa dinaan ko. Sabi niya, buti na lang walang kuryente. Sabi niya, kaya lubos po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ingat po niya, mga minamahal, hallelujah. At labos po ako nagpupuring pasalamat sa lahat ng mga pagpapala, biyaya, pag-iingat, patnubay at paggabay na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay, sa mga pagpapalang pinansyal, material, pisikal, lalo't higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagluwalhati, pagdakil, pagsamba para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Si beloved Sister Lina Perez, pinagpalang patutunayan, tunay po mga minamahal, na ang patnubay ng Diyos, ang niyang paggabay ay patuloy na sumasa atin lahat mga minamahal. Yan po pangako ng pinakamamahal ng Panginoon. Napakapalad po natin mga minamahal sapagkat ang Diyos ating pinalingkuran. Dito po sa Jesus Miracle Crusade, tunay po ang Diyos na ating sinasamba at tinatawagan mga minamahal. Siya po mga minamahal ko ay Diyos mga minamahal, tumitig sa mga panalangin. Napakapalad po natin mga minamahal sapagkat isa pa tayo tinawag ng ating dakilang Diyos mula po sa kadiliman, pinala sa kaliwanag upang maglingkod sa Kanya mga minamahal. Tunay po na napakahirap magawa mga minamahal ng ating mga masamang ginagawa dati mga minamahal. Napakabuti ng Diyos mga minamahal sapagkat tayo tinawag natin pinakamamahal ang Panginoon. Ang tunay na pagbabago mga minamahal ating nakamtan. Kung makikita po natin mga minamahal, yung mga taong hindi naglilingkod sa Diyos mga minamahal, sila po mga minamahal ko ay walang kapayapaan, walang kagalakan mga minamahal, walang Diyos na tinatawagan mga minamahal. Pagdating sa mga problema, pagdating mga minamahal, mga bagay mga minamahal, na mga suliranin mga minamahal, pag hindi po nila nakahal mga minamahal kanyang mga problema, yung mga taong hindi naglilingkod sa Diyos mga minamahal, kung ano-ano kanyang inaisip mga minamahal, yung iba mga minamahal, tumatalon mga minamahal, sa mataas na mga minamahal, pamatay, yung iba mga minamahal, ay tinatalian ng kanyang liig mga minamahal, sa po na nabibigti. Ang iba mga minamahal, umainom ng lason mga minamahal dahil sa kanilang mga matinding mga problema. Mga minamahal, walang Diyos sa kanilang mga buhay mga minamahal. Subalit mga minamahal, nakabuti ng ating napakapalad po natin mga minamahal sapagkat tayo po itinawag ng ating dakilang Diyos sa gawang ito mga minamahal. Ang Diyos mga minamahal nating pinaglilingkuran mga minamahal. Tunay po mga minamahal, tayo po yung mga minamahal nagkaroon po ng takot, minamahal na magkasala. Yan po mga minamahal yung
paglingkod sa Diyos, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, yung ating oras, mga minamahal, ating panahon, ating pong ipagkaloob sa ating dakilang Diyos bilang ganti, mga minamahal, sa kabutihan ating pinakamamahal na Panginoon. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon, purihin ang dakilang Diyos. At akin na pong tinatawagan, mga minamahal, ating beloved brother Arnel Dado, kung po handa na po, at sundan po siya ng ating beloved Sister Prissy Benitez, at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, paghati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na po lamang, hallelujah. At ako ay nagpapabot ng dubling paggalang at pag-alala sa mga ginanto at ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Beloved assistant pastor, beloved Madir, si Almeida, hallelujah. At sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mahal mga kapatiran, sa lahat na ginagamit sa uwasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa mga elders, hallelujah. Sa ating beloved ordained preacher, at sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat ng nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako ay nagpapabot na isang magpalang madaling araw na po sa ating lahat, hallelujah. Mahal, una ko pisasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon ang tuloy niyang kabagan sa aking buhay, sa pinakamahal sa buhay na tunay mahal na kailanman di kami pinagkukulang, pinabayaan natin pinakamahal na Panginoon, tunay at dakila ang ating pinakamahal na Panginoon, kami pinag-iingatan sa araw-araw, salamat sa katiwasayan, sa kapayapaan, sa kagalakan, hallelujah, sa aming buhay, hallelujah. Ito ay lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Mahal, sariwain ko lang kung paano kami nakakilala sa gawain, hallelujah. Na nung araw mahal, ang abang lingkod mahal ay tunay na wala rin talagang kapayapaan sa aking puso't isipan mahal, hallelujah. Nandiyan yung mga bisyo mahal, gaya ng pagsugal, pag-inom, pagdadrugs, hallelujah. Pagpasok sa mga pulang ilaw mahal, talagang ito yung aking ginagawa nung araw mahal, talagang wala kapayapaan sa aking buhay mahal, hallelujah. Bagaman, nung araw mahal, ang aking beloved Lula, na siyang una nakakilala dito mahal, na nakita ko sa kanyang buhay mahal, na talagang nagpalang lubos mahal, hallelujah. Dahil ang karamdaman ng aking beloved Lula, sakit sa puso mahal, ito yung nagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang mahal, kahit kami nandito sa paglingkod na ito mahal, hallelujah. 10 na aking mga kapatid, hallelujah. Aking nanay, tatay mahal, na talagang tinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon na mapabilang sa ministeryong ito mahal, hallelujah. Lalong ito pinapasalamatan mahal ang mga pagkapagal, ating beloved pastor, hallelujah, pag-sakripisyo mahal, kaya kami naabot ng kanyang mga patalangin mahal, hallelujah. Mahal, talagang napakadakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa mga pagpapalang amin nakakamtan, hallelujah. Patuto ko rin mahal, nasa aking buhay ng araw mahal, sa aking pagkamaniyo mahal, talagang nandiyan yung mga aksidente mahal, maging dito sa ako ng Pangasinan mahal, hallelujah. Na talagang tunay at dakilang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa pagsigaw lamang ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, ako ay ingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa mga karamdaman mahal na aking naranasan mahal, talagang wala anumang gamot mahal, na ininom mahal, pagtitiwala, hallelujah, panalangin, pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang paglalakad, pastor mahal, ang karamdaman mahal, ito ay pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya salamat sa mahal Panginoon, maging sa mga ng aking mga kapatid, hallelujah, na talagang sila na rin mismo mahal, nagpapatuto, talagang sinasabi nila mahal, talagang napakadakila na ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang aking kapatid mahal, patuto ko rin mahal, ang aking kapatid na babae mahal, talagang ito ay nagkaroon ng lason mahal, hallelujah. Sa kanyang trabaho mahal, talagang ito ay naman na sa mahal, nakakain itong parang sira ng pagkain mahal, hallelujah.
Ngunit mahal sa kanyang trabaho, iminom ng gamot mahal. Ngunit ako'y papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang aking bilabid na kapatid mahal, talagang tumimo sa kanyang pananampalataya mahal, hallelujah. Sa kabagan ng Panginoon, hallelujah. Walang anumang gamot mahal, ang aking kapatid nagpuri lamang, hallelujah. Pumasok sa kanyang kwarto mahal at natulog lang mahal, hallelujah. At muli pagkagising niya mahal, para walang nangyari mahal, siya'y pinagaling ating pinakamahal ng Panginoon, hallelujah. Kaya lubos ko pinapasalamatan mahal, maging sa aking bilabid nanay mahal, na talagang ito'y mayroong iskin asma mahal, talagang nung araw mahal, ito'y sinusumpong ng pangatim mahal, talagang ito'y naging burdi mahal, hallelujah. Ngunit mula na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sinasabi nung araw mahal, ang aking bilabid nanay mahal, talagang ito'y mayroon maniwala mahal. Akala niya mahal, ang lahat ng batay ito'y binabayaran mahal. Ngunit yung ng kanyang naranasan, ang kabutihan ng mahal Panginoon, hallelujah, ng kanyang karamdaman, mahal, sa paglilingkod niya mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya, ito ko pinapasalamat sa mahal Panginoon, ang palang aking nakapitan ng mahal, hallelujah. Punang ang mga sa buhay, hallelujah. Kaya, lubos-lubos sa aking pasalamat sa mga aking napalangin ng mahal, ang pagbago ng aking buhay, hallelujah. Hallelujah. Hindi sapat ang salita mahal na ito'y para purihin ko na kilala ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kulang pa mahal ang aking buhay mahal sa kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung araw mahal, talagang masasabi ko mahal, kung wala ako dito sa gawain ito mahal, hallelujah. Malamang sikipit, the ground na ako mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, talagang pag sinabi ko mahal, hallelujah. Pag galit ako mahal, hallelujah. Ngunit sa paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito lubos sa pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, pagpalangin mahal, hallelujah. Hallelujah. Mula sa mga pinakamalitan kasi malaking lubos sa pasalamatan, hallelujah. Pagpapalang material, financial, physical, spiritual, mahal, hallelujah. Kaya bago ako magtawas mahal, kami mag-aalay ng punang awitin sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Amen, hallelujah. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba
ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I have found that in this wild world there are many great people, but I saw that in their lives there are hopeless in their soul. So then Christ wills me to go to preach the gospel of the nation and to teach them to the way, to the truth, the light, the door. Although the heat of sunshine and the cold of the wind bitter rain, although the tears pour from my eyes, I must go to His will. Through the others be backslide, but I myself shall remain. For to me to live is Christ, and to die is gain. Praise the Lord. In this hardest of this lifetime, to feel the appeal of nation, but I know in this labor I can bring so many souls. In this very work of Jesus, there are many temptations, but I'll never be discouraged. I'll just praise Him with my soul. Though the heat of the sunshine and the cold of the rain
to die is gain. Although the heat of the sunshine and the cold of the wind with the rain, although the tears of my eyes, I must go to the hills through the others may backslide, but I myself shall remain. Oh, to me, to live is wise, and to die is gain. Praise the Lord. God bless po ating beloved Arnel Nodado sa pinagpalang patotoo na yan at sa papuring awitin na natin na ating pinakamahal pa ni Jesus. Mga minamahal, akin pong babasahin mga minamahal yung mga nakaline up po dito magpatotoo mga minamahal sa ating beloved sister, magkalimanda po ang beloved sister Prissy Benitez, beloved sister Mian Bacoyag, beloved sister Meras Olivera, beloved sister Jamel Milan, beloved sister Hannah Biliros, beloved sister Maribig Amaro, beloved sister Abigail Biliros, at sa beloved brother Hihirson Marquez, beloved brother Norman Entrada, beloved Lord Janjan Aquino, beloved brother John Ariel Alonso, beloved brother P.D. Castillo. Praise the Lord. Palakpakan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. At nabili ko rin ng happy birthday po ang ating beloved elder, beloved brother Rodriguez, na timing po mga minamahal. Hallelujah, May 23, kanila pong birthday mga minamahal. At patuloy kayong bigyan ng kalakasan sa ating pinakamahal pa Jesus at patuloy na magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Again, happy birthday po sa ating beloved brother Deo Rodriguez. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Prissy Benitez. Praise the Lord. Maghanda po ang ating beloved brother Hihirson Marquez. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At pagdalang po sa ating beloved Pastor Willie Stradal Meda at ating inaalang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved children at sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders na kasama po natin ngayon. Sa inyo po lahat, minamahal kong mga kapatiran, isang magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako po nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong. Binigyan na naman po na pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan at kagalingan po ng aking mga karamdaman na dati-rati din po sa dako po ng Maynila at diyan po talagang marami pong kapatiran ang na-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na ito po yung aking binabaliwala lamang hanggang sa ako po yung mapadako dito ng pag-asawa po dito po sa dako ng San Carlos. Andyan po na isang kapatiran na naman po, maraming doon po sa aming barangay talaga pong maraming kapatiran dyan na babagi po sa akin ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po ito ay aking binabaliwala dahil po nung mga panahon na yon na ako rin po merong inataluhan sa ako dito po sa dako ng San Carlos. Subalit andyan po na walang katugunan po ang aking mga panalangin, andyan po ang aking karamdaman. Ako po ay nagpapadoktor
At andyan po na ginamit po ang karamdaman na aking beloved nanay. Ito po yung may karamdamang diabetes. Andyan po ang aking beloved nanay. Pinapagamot din po namin yan kung saan sa ospital at mga espesyalistang doktor po ang aming mga nilalapitan na po ang aking beloved nanay. Talaga pong komplikasyon na po ang kanyang karamdaman at ito po ay bedridden na rin po siya. Halos labas-pasok po siya sa ospital. Andiyan po ang puto ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po ang aking beloved tayo pinuntahan po. At pinuntahan po ng aking beloved tayo dahil alam niyo po kapatirang ito. At nung nagpunta din po ang kapatiran ngayon doon sa aming bahay, andiyan po nakita niya po ang kalagayan ng aking beloved nanay. Talaga pong grabe po. Halos hindi na po siya kumakakain. Inalalayan na lang po namin siya. Halos hindi na rin po siya umiinom ng tubig. Andiyan pa na pinayuhan po kami ng ating beloved kapatid na subukan dito sa banal na gawain at dito daw po ay papagaling ng sari-saring karamdaman at naghihila ang mahal na Panginoong Hesus. Noong mga araw na yon, andyan po na hindi po kami nagdalawang isip dahil halos wala na rin po kami pag-asa. Andyan po na sa alliance po at po ng panalangin po ng ating beloved Pastor Willie Almeida, ng mga pastoral workers, andyan po nagpa-prayer request po. Andyan po ang aking beloved nanay. Andyan po na pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Nang siya po'y nalihans, nang patapos po nalihans, talaga po siya ay uminom po ng isang tinimplahan ko po siya ng juice. Andyan po, ito po yung kanyang naubos. At ako po yung nagpupuri ng kapasalamat. Ang aking karamdaman din pong asna. Taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon nung ako rin po ay dalaga, magkaasawa, magkapamilya. Andyan din po na nung hindi pa po ako nakakakilala, dito talaga po kung saan sa espesyalista, doktor din po ako nagpapagamot. Dito rin po sa ako ng San Carlos ng Gamalasikin, nakakarating po ako dyan, ng Gamanawag, hanggang sa dako din po ng Manila. Pag ako nagpapadoktor, talaga po ako din po yung nagpapadoktor doon. Andyan po na talaga po yung aking karamdaman na halos napakahirap po at habal-habal mo pong hininga at halos hindi po ako makapagtrabaho dahil nga po sa aking karamdaman na yan. At talaga pong meron din po akong nebulizer na gamit-gamit. Sa tuwing ako'y aatakihin, napakahirap po dahil pag umatake po, ito po sa madaling araw kung oras na tulog, ay po talaga napakahirap po ng karamdamang asma. Subalit, andyan po kay buti na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, aking nasumpungan ang dakilang manggamit po sa ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po, nung ako po araw po ng Wednesday nang dinala po namin ang aking beloved nanay ito, nang inalalayan po ng ating mga beloved sisters, andyan po na matapos po ang banal na gawain, kami po nagpabautismo, tanggap po ng bautismo ng tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdamang asma, andyan po pinagaling po, unti-unti po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa patuloy na pagsusama mo, paghinginawad po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagpupurit, pag-anuno. Andyan po talaga pong ako lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po magmula po noon hanggang ngayon, andyan po na ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubusan po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking karamdamang pananakitan siya nung hindi pa rin po ako nakakakilala dito. Andyan po ang aking paggamit ng mga gamot, pagtitik ng mga gamot, talagang yung lahat ng mga reseta aking inom yan. Andyan po na halos hindi na rin po ako makatulog dahil sa taas na rin po ng mga gamot na miligram na binigay po sa akin ng doktor. Subalit andyan po na nag-advise pong mahal yung doktor, ang sabi niya, magpa-ultrasound daw po ako. Subalit andyan po na
ito po binaliwala ko lamang po, hindi ko po sinunod yung pag-ultrasound na hindi ko po namamalayan sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain. Andiyan din po, unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise Lord. Sa patuloy na pagdalo ng 3 times a week, andyan po na pagsusumamot, hingi ng tawad. Andyan din po, ako po lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po yung aking pamamaga ng aking paa sa siling, natapilok lang po ako, pero halos andyan din po ako makalakad. Andyan po halos hindi ko po maiapak ito sa simento. Andyan po na, ito po ay araw po ng Saturday, pagka nahilot po naman po, subalit andyan po na talaga pong patuloy pa rin po yung pamamaga niya. Hanggang sa ako po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Araw po ng Sabado yun, naisip ko Sunday talaga pong meron po tayong gawain at nagsusumamo na po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng kapatuparan. Andyan po nagsisi, nagpuri, andyan po yung gusto ko po yung makadalo sa banal na gawain. Andyan po talaga pong ako'y dumalo, pinilit ko pong dumalo dahil kahit ako nahihirapang maglakad, talaga pong ako po'y dumalo sa banal na gawain. Andyan po, nung kami aawit na po ang mga adults choir nang ito po'y natapos, andyan din po ako'y pinalakad po ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po yung manakit na itong last Wednesday lang, last Wednesday po, ito po talagang parang nagdadalawang isip din po ako na dumalo dahil nga po na grabe yung pagbabawas. Yung pagbabawas po, pasintabi po sa kumakain, nandyan po na grabe yung pagbabawas ko yung mga araw na yon ng Miyerkules. Subalit inisip ko, walang ibig sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na ako po'y nanalangin sa mahal na Panginoong Jesus na mahal na Panginoon na ako'y dadalo. Alam ko, ikaw magpapatigil nito at andyan nagsumamo at humingi ng kapatawaran ng bagamat andyan na maraming pagkukulang at humingi ako ng iyong kahabagan, mahal na Panginoon. Andyan po talagang ako po'y dumalo at Wednesday. Andyan po ng matapos po yung pag-awitan Joyful and Solemn. Andyan din po ako po'y lubusang pagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. At andyan po yung sa pagpaprovide ng aming mga pangangailangan, bagamat andyan wala po kong trabaho ang aking beloved husband. Andyan po may umasa sa pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na sa kalakasan, sa kalusugan ng aking mga buong bayan, ganun din po sa aking mga dalawang beloved apo. Andyan po ako nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapala nagkakaloob niya at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubaysan bilang mga awit na adults. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister, praise Benitez sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang napakabuti po nating pinakamahal na Panginoong Jesus. At yung iba, ayaw dumalo ng Miyerkules. Miyerkules lang naman yan. Pero marami sa ating mga nagpatotoo na pinagpala sila. Karamdaman na yung kanang beloved nanay na bedridden ng mga minamahal. Ngunit nung dinala nila dito mga minamahal, araw ng Miyerkules, nung dinala ang bautismo sa pangalan natin pinakamahal na Panginoon Jesus, ito po mga minamahal gradually, pinagaling po ang kanilang beloved nanay mga minamahal. Kaya huwag po natin ilang ang araw ng Miyerkules mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal Panginoon Jesus. At
tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Harrison Marquez at kandi po maghanda po ating beloved sister Mian Bakuyag. Praise the Lord. Ang pinakamatas na pupuri, paluwalhati, pagpaparangal sa ating pinakamayos lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubig paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Na inaalala ang mga turot aral ng minamahal agalang-galang na Pastor Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren at visitors. At ako po ay nagpapaabot din po ng magandang umaga na po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Noong mga minamahal, kung share sa inyo mga minamahal, nung ako po ay hindi pa po nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus. Noong that time po mga minamahal, dati-dati ay yan po yung hindi kaya-ayas sa ating sa paningin ng ating pinakamahal po Jesus. Ako po ay hindi po nagsusuot ng mga kabanalan, hindi po ako naglalaro po mga online games po mga minamahal at mga di rin po ako sinasuway po lahat ng mga utos ng aking mga magulang dati po mga minamahal. Simula po nung ako ay nakakilala sa simula po nung dinala ako ng aking beloved pinsan po sa gawaing ito. Nung una mga minamahal ako po ay nag-aalangan mga minamahal kasi po sa sobrang haba po ng gawain po that time mga minamahal. At kasi po mga minamahal, mula po ako sa dambuhalang reliyon mga minamahal na dalawang oras lang po ang gawain. Pero po nung nalaman ko po mga minamahal na sa mga 5 or 8 hours po ang gawain mga minamahal, doon ko po pala nakilala ang ating pinakamahal Jesus. At nung mga minamahal, nung tinanggap ko po at dumalon talong beses po sa gawain ko mga minamahal. Yung mga dating makasalanan na aking ginagawa, that time po minamahal, ako tinanggal po ng ating pinakamahal Jesus, ako'y binago, nanubusan ng ating pinakamahal Jesus. Praise Lord. Nais ko din share sa inyo mga minamahal, nung ako po ay nag-a-apply po sa isang company po mga minamahal. Madami po kami nag-a-apply that time po, mga po mga minamahal. Yung company iyan mga minamahal ay nag-detect po, ay kumukuha po sila at tinetest po ang mga empleyado mga minamahal na sa mga minamahal sa assessment po minamahal. Yung assessment na yan mga minamahal, dalawang test po. Yung isang test niya po ay parang memorize lang po, memorization at sasabihin agad yung nakita at i-memorize that time po mga minamahal. Yung dalawa po ay typing test po mga minamahal. Yung dalawang iyan mga minamahal, nung ako po isasalang that time po mga minamahal, hindi ko po yan napasa po mga minamahal. Pero nung that time po mga minamahal, nung pauwi na ako, sobrang lungkot ko that time po mga minamahal. Pero hindi po ako sumuko mga minamahal. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal po Jesus. At dumalo ng talong beses at nag-ayuno po ako mga minamahal na ako'y makukuha that time po mga minamahal. At nung pagka po ng Monday that time po mga minamahal, nag-chat sa akin mga minamahal, yung company po na in-applyan ko, yung amang likod po ay sa that time po mga minamahal, ako'y nakuha sa 100 na empleyado. Ako po ay kinuha ng ating pinakamahal po Jesus. That time po mga minamahal, pinasa po ako sa assessment na yan mga minamahal. Hanggang ngayon mga minamahal, ako'y lubusan ng papasalamat sa ating pinakamahal po Jesus. Ako'y binigyan ng trabaho na ating po Jesus. Yun po ang pasasalamat ko sa ating pinakamahal po Jesus. At dati po din po mga minamahal, pag ganitong gabi na po mga minamahal, may karamdaman po ako. Pag ganitong gabi na sobrang lamig po panahon mga minamahal, minsan umiinit, minsan lumalamig. Dati po nang di pa po nakakilala sa ating pinakamahal po Jesus. May karamdaman
nararamdaman na po ang upo po na para pong TV po na patuloy-tuloy po yung pag-ubo ko mga minamahal. At nung that time po mga minamahal, di pa po nakakilala, yung aking beloved mother po ay palagi niya po akong dinadala sa clinic, mga minamahal, sa hospital. That time po mga minamahal, lagi niya akong pinapacheck kapag yan na po, sumusumpong na yan mga minamahal. Madami din po akong tinitik na gamot. At nung sa pagtitik ng gamot na yan, sa sobrang dami mga minamahal, pansamantalang kagalingan lang po ang aking nadarama. Pero nung mga minamahal, nung nakakilala ko sa gawaing ito ng ating pinakamamahal Jesus, yung ubo na yan mga minamahal, pag ganito na pong panahon mga minamahal, ay pinapagaling na ating pinakamamahal Jesus. Talong bes. Hallelujah, praise the Lord. At lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakampay Jesus sa lahat ng biyaya na Kanya binibigay sa akin sa araw-araw, sa pag-iingat niya sa akin, sa aking pagdadrive, sa pagdadrive ko po papuntang trabaho. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakampay Jesus. Lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakampay Jesus sa kalakasan Kanya binibigay. Kanina po mga minamahal ay may sinat po ako mga minamahal. Akala ko po nandito na po ako makakadalo sa service po mga minamahal. Pero hindi pinahintulutan ng ating pinakasus. Ako'y kanyang pinadalo sa overnight na ito mga minamahal. Lubos ko yung pinakasus. Lubos ko din pinapasalamatan sa pinakamamahal po yung Jesus sa pagpapala, biyaya at ako'y kanyang ginagamit bilang pero ako'y kanyang ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit at bilang isang manungtugtog. Lubos ko yung pinapasalamatan sa ating Panginoon po Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang dito na lang po, matas po, pagsamba, hati, pagdadakila at ang sa ating pinakamahal Jesus pa lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother sa binagpalang patotoo na yan. Wala po kalugian mga minamahal ang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag inuna mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, siya ang bahalang mag-arrange sa lahat mga minamahal. Tulad nung kanyang trabaho mga minamahal, ay 100 silang aplikante. Ngunit akala niya hindi siya pumasa mga minamahal. Ngunit napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Isa din siyang nakuha mga minamahal doon sa aplikante na yun mga minamahal. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, hindi po maghanda po ating beloved sister Mian Bakuyag. Tayo po'y magpuri sa pinakamahal na Panginoon Jesus. At ipagpag yung ating mga nantok na diwa mga minamahal. Okay, sarap po mawit awiting nakalangit. Puso ko ay umindak sa tuwa, sa galak, ligaya. At damang-dama ko sa aking inaawit, nagbubunyi ang anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting magalangit, ibang ligaya sa'yo'y hati, ligayang tumbasan. Ano mga awiting masanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon siglan at masaya, magmula nang si Jesus ay pakilala. La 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 la. Puso ko'y umindas sa tuwa, sa galang, ligaya. Mga awiting magalangit, ibang ligaya sa'yo'y hati, ay hindi kayang tumasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. Isn't He wonderful, wonderful,
wonderful. Isn't Christ Jesus, my good Lord, wonderful. See the what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. Isn't he wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful. I have seen what's recorded in God's word. Isn't Jesus, my good Lord, wonderful. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you've never failed me. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. Praise the Lord. Glory to God. At habang naghanda po ang ating beloved Adolfo Choir, tayo po ay muli magpuri ating pinakamamahal sa diyan. Kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat na pagsamo ko sa iyo, Diyos, ako'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Atin po tayo nakatayo mga minamahal at atin pong sabayan ang mga papuring awitin na ialay sa ating mga beloved Adolfo Choir. Beloved brethren, let's all welcome the beloved Adolfo Choir sa
Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin ka, mahal na Panginoon Yesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Yes, amen. Hallelujah. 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 Yes, oh God, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Walang hanggang pasasalamat sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Nararapat ka lang purihin namin, mahal na Panginoon, hallelujah. Nariyan yung aming mga pagkukulang sa iyo, mahal na Panginoon. Ngunit nariyan na, hallelujah. Patuloy ang iyong habag sa amin, hallelujah, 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 hallelujah. Maraming salamat, hallelujah. God. Purihin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Walang hanggang pasasalamat sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Palakpakan po natin ang pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless po. While napakabuti po natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, pag pupuri po tayo, sikapin po. Sabi nga nating Mama Dear, kung pwede po pigayin natin yung ating puso, pigayin natin mga minamahal para bawat natin gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nariyan yung kanyang matamis at banal na presensya na maramdaman natin mga minamahal. Dahil pag hindi natin naramdaman yan mga minamahal, delikadong bagay po yan mga minamahal. Hallelujah. Yan yung unti-unti na medyo lumalayo na tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus niya. Kaya ikapin po ang bawat isa na maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya sa bawat yugto ng kanyang banal na gawain. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ng ating Sister Mian Bakuyag at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord. Paparangan ay tayo sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus po lamang. Ako rin pinagpapalang dobling paggalang sa ating parents in the Lord at sa maturo at aral ng iniwan ng ating kagalang-galang evangelist Pastor Wildy Almeda at Assistant Pastor Linus C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa Almeda children at ganun din po sa lahat po ng mga pastoral workers, elders, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man, datihan man sa mapagpalang magandang umaga po, madaling umaga po sa inyong lahat. Hallelujah, praise the Lord. Akin na po nagpapasalamat po sa ating pinakamalapit na Jesus dahil binigyan naman po ako ng pagkakataon upang bahagi po ang kanyang kabutihan na ginawa po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, ako na po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil dati-dati po mga minamahal, agyan di po mga minamahal na ako rin po ay wala po sa pagsuot ng may kabanalan dahil po sa aking kinalikahan na sekta. Ayun po na okay lang po mga minamahal na kahit dumalo po kami, mga minamahal ay nakapantalon, maaksi po ang mga damit. Andyan po na hindi po kami
hindi po talaga pinapractice. Ngunit nang dumala po ako dito, mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po unti-unti po na ako rin po ay nakasunod sa pagsunod ng kabataan. Hello, busubos ko po yung pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganun po mga minamahal, andyan po mga minamahal ang unang himala na pinakita ng ating pinamahal na Jesus. Minsan po makumbulsyon po ang aking beloved baby, mga minamahal. Andyan po mga minamahal na talagang andyan na po na nakumbulsyon po yan, mga minamahal, na talagang po ng buhay, mga minamahal. Wala po kaming ibang ginawa, mga minamahal, kundi nagpuri na lang humingi ng habag kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus, to the prayer of our Evangelist Pastor at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po mga minamahal na yung bata po na walang buhay, alam niyo po mga minamahal, andyan po na binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan, kaya yan pong dahilan. Kaya po kami ay patuloy dumadalo sa kanyang banal na gawain at ganoon din po mga mahal. Ako na po na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na last year lang po mga mahal na ako rin po mga minamahal ay napalalahanan ng ating pinakamamahal na Jesus. Andiyan po mga minamahal ng ako ay nagbakasyon po sa dako ng Cagayan Valley. Andiyan po mga minamahal ang paalala ng ating pinakamamahal na Jesus. Ayun po na nagkaroon po ako ng bukol sa parte po ng bahagi ng masal ng aking katawan. Alam niyo po mga minamahal, nung una, isa lang po yung aking nakakapanong. Ngunit nung ako po ng mga minamahal na ultrasound, andyan po na yung isa pang bukol ang lumabas po mga minamahal, naging 3 po mga minamahal at maaada po non-cancerous at non-cancerous na po yung at 2 to 3 days po mga minamahal pagkalabas po ng ultrasound na yun, mga minamahal. Iba lang po sa labas po ng mga minamahal na may bulit po mga minamahal. Yun po, sanhi po mga minamahal ng pagkakaroon po mga minamahal ng pasintabi po sa mga nagbe-breaking na may likido pong lumalabas mga minamahal at ang po mga minamahal huminang back up years sa dako po na dito po sa dako ng Pangasinan at pinayuan nga po ako ng ating beloved Orient preacher kuya na sabi po na ayun bahala na po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus na magpagaling po sa akin. Ako naman po ang ginawa ko ay sumunod po sa kanyang payo. Ako ay nag-alala po ng ayuno. Ayun nga po na hanggang sa nakauwi po ako sa dako ng Pangasinan. Andyan pa rin po mga minamahal. Ako ay nagpatuloy lang po mga minamahal sa pag-ayuno. Andyan po nagpatuloy lang na times a week. Andyan po na nagpupuri din po mga minamahal hanggang sa dumating nga minamahal ng 51 first church anniversary sa dako po ng Manila at andyan po na ako lamang po ay nag-design po minamahal na nakipag-ugnayan po sa ating pinakamamahal na princess na gusto ko po dumalo sa anniversary po sa dako ng Manila. Alam niyo po mga minamahal, 1 week pa lang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, andyan po na yung may lumalabas sa bahagi po nalabas na nga masal ng aking katawan. Alam niyo po mga minamahal, 1 week pa lang po yung mga minamahal hanggang sa mga ito. Ito po yung pinatigil po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamat sa kagalingan na nagkakaya po sa akin. Andyan po mga minamahal, hindi po niya ako pinabayaan. Kaya lubos-lubos po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At ganun din po mga minamahal, nakilubos nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po na hindi man karapat-dapat. Ako rin po ay pinahawa niya bilang sa kanyang banal na basan at ganun din po kilubos-lubos na papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng anak tatanggap muna sa financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Lahat ng salamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Palapakan natin ating mahal Panginoon. God bless sa pinagpalampato ng ating pong beloved Sister Mian Bakuyag. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, mga minamahal tunay na sa gawain this Mercy lamang natin matatagpuan ang mga terribling himala. Amen. Na kung saan mga minamahal ay makikita natin at mararamdaman sa ating buhay ang pagkilos ng ating pinakamamahal Panginoon sapagkat ang ating mga tulad aral dito mga minamahal mula sa ating mga magulang sa mahal Panginoon ay tunay na kasihan ng ating mahal Panginoon mga minamahal. Ito ay talagang nababatay sa kanyang salita
minamahal, pinatunayan sa pamagitan ng panampalataya at gawaan ng kanyang mga lingkod. Ating Evangelista, Pastor Will de Salmeda, Assistant Pastor Linis Salmeda, nang tayo mga minamahal ay tumalima at gawin sundin ang ganitong uri ng paglilingkod at panampalataya sa mga Panginoon, gaya ng ipinatutuan ng ating mga kapatid mga minamahal, ay nakita niya sa kanyang buhay ang pagkakaiba. Amen, na kung saan mga minamahal ay ang malapinos natin hindi mo tunay na nagbabago ng mga masamang mga magulong na pamilya inaayos ng ating Panginoon. Amen. Binibigyang pag-asa yung mga nasa kabaguan, maminamal ng mga nasa kadalasan, mamilay binibigyan ng kagalakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bakit maminamahal? Sapagkat yan ang pangako ng mga taong magsisampalataya at maglilingkod sa kanyang maminamahal. Kaya sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pinamataas na upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba, at para lang sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Ipinababot natin ang paggalang at parangal sa mga taong gamit ng ating malapay na Jesus para sa ating kaligtasan. Sa ating pong beloved Evangelist, Pastor Wildes Radalmeda, at Pastor Lina T. Almeda, tuloy po natin minamahal, inaalala, at pinapakalaga ng kanilang mga turo. Isa pa lang madaling araw sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor worker, sa ito, sa ating beloved elders, sa ating kasama sa iyong minamahal, sa datihan mabaguhan, isa pa lang madaling araw at ang balikan mo minamahal, sa kapitulo ating beloved preacher, bumabati ng happy birthday sa ating pong beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Amen. Salamat sa Jesus sa isang taon na idinagdag sa kanilang buhay at patuloy silang Panginoon, patuloy pang Panginoon sa kanyang palabasan hanggang sa pabalik natin Panginoon. Amen. Tayo po mga minamahal ay muling patuloy sa Panginoon mabuhay pinapalampato at na pong ibinibigay ang buong pataon sa ating pong beloved Brother Norman Entrada. Ating po pakinggan kung paano sila pinapatayin ng Panginoon at maganda ating pong beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Amen. Pastor po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay para lamang po sa pinapamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po yan, nagpapukot ng dubling paggalang at patuloy na pag-alala sa mga turo ng ating mga minamahal na magulang sa Panginoon. Ating mga beloved Honorable Pastor Willis Almeida at kaya po sa pag-alala sa ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ako po rin po yung bumabati sa beloved Almeida Children. Ganun po sa pong mga minamahal na manggagawa at sa pong mga minamahal na beloved elders na kasama po natin sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran. Sa pong magpapalang magandang umaga na po. At ako rin po pupuli at kapasalamat po sa pinakamamahal na po Jesus dahil isa pong pagpapala na ako po'y muli pong mabigyan ng pagkakataon na aking pong pasalamatan pinakamamahal na po Jesus. Tunay po mga namahal na dati-rati din po mga namahal bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na po Jesus. Talaga yung taglay kong mga karamdaman na ito bunga po ng aking pong pagbibisyo ng araw may namahal at ito na po may namahal na talagang sa edad po na 21 years old may namahal ako po may karamdaman na pong high blood mga namahal, sakit sa bato, ano po nakitaan din po sakit sa puso mga namahal. Tatlong klase po ng gamot yung aking pong tinitik na araw na mahal. So bali talagang dumating po yung punto mga mahal na talagang hindi na po ako nakakapagpagamot at hindi na rin po nakakapunta po mga mahal sa hospital mga mahal. Gawa po ng talagang gawalan po ng financial mga mahal. Dahil talagang nung araw mga mahal talagang ako po talagang nagkikita lamang po mga mahal sa aking talagang mga tiyahin, tuhin mga mahal. Dahil talagang ang iyong lingkod mga mahal talagang galing po ako sa mga mahal na talagang broken family po kami mga minamahal. At tunay po minamahal talagang sa ganung kalagayan mga mahal talagang upoy talagang nalulong sa bisyo mga mahal.
Subalit ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi niya po pinahintulutan na ako po mapahamak, mga inamahal. Bagamat ako po hindi pa po nakakilala sa kanya, mga mahal. At ano po mga naman na talagang anong ako po may mga karamdaman na talagang doon ba ko talagang natutong manalangin po sa ating pinakamamahal na Jesus. Natuto po akong talagang pumunta po ng simbahan nung araw, mga inamahal. Dahil talagang doon na po yung aking karamdaman, kawalan ng kapayapaan. Subalit salamat sa pinakamamahal ng buhay, mga inamahal. Ako po naabot ng mga panalangin po natin mga ginagalang na mahal na Pastor Lourdes Estrada Almeida. Ako po makakilala sa tutong gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga inamahal, ng aking pong tinanggap ang ating pinakamamahal na Jesus. Akin pong sinuko sa kanya yung aking mga kabalisaan ng araw, mga inamahal, aking karamdaman, aking buhay. Tunay po, mga inamahal, nung nagpatuloy sa paglilingkod, pagdalo sa ating pinakamamahal na sa kanyang banal na gawain. Ako'y kinahabagan natin pinakamamahal na Jesus. Pinagaling po yung aking praise the Lord, amen, hallelujah. At maging yung aking po mga pagbibisyo, mga minamahal, yan po tuloy yan pong inalis ng ating pinakamamahal praise the Lord. Jesus. Kaya ako po nagpupuli at magpasalamat sa pinakamamahal na Jesus, lalo na sa mga oras na ito. Ako po pinanghawakan natin pinakamamahal na Jesus. Patuloy pa rin pong nakapaglilingkod sa pinakamamahal na Jesus sa kanyang habagan. At salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil mula Leyte, Maynila, hanggang ako po'y makarating po dito sa dako po ng Pangasinan. Talagang ako po'y hindi pinabayaan natin pinakamamahal na Jesus. At tunay po may namahal na talagang andyan po yung bagamat andyan po yung kahirapan sa paghanap ng trabaho. Subalit salamat sa tulong at habag natin pinakamamahal sa kalakasan na kanyang ibinibigay. At maging sa talagang ako po yung magkaroon ng pamilya at maging ang aking beloved mga namahal. Talagang po may napisalamat ako sa pinakamamahal na Jesus. Dahil bagamat matagal na panahon na hindi ko po siya nakakasama sa ating pong banal na gawain. Bating po yung tayo ng mahal na siya po kinahabagan natin pinakamamahal na Jesus. At nang siya talaga sumama sa akin at talaga mayroon na rin po siyang tinataglay na karamdaman na andyan yung panakit sa tiyan, mga inamahal. At habang tumatagal ito po lumalala, mga inamahal, at minsan talagang hindi niya na makayanan, mga inamahal. Subalit nang siya tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus, nagbatismo sa pangalan ng pinakamamahal na Jesus at patuloy na dumalo. Tunay po mga inamahal na yung daman na yun po kusang inalis ng ating pinakamamahal. Nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Jesus maging sa pag-iingat sa amin sa bawat araw, mga inamahal, sa aming pagbabiyahe, back and forth, mga inamahal. At tunay mga inamahal na talagang andyan po yung bagamat ayoko pong makaramdam ng antok, mga inamahal. Subalit talagang kusang dumarating, mga inamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang pong patuloy na pag-iingat. Kaya salamat sa pinakamamahal po sa mga pagpapalang material, physical, at higit na pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Tuloy po natin ang papagnayan, mga minamahal. Kaya sa ating pong beloved brother Norman Entrada sa buhay na patutunguhan. Tayo po muna, mga minamahal, magkaisang manalangin para sa palit natin po to break, mga minamahal, bago po natin ibigay ang bauta sa ating pong beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Alda ng palang Diyos, mabara sa pangalan mo, malapit ng Jesus. Maraming salamat, malapit mo sa patutunguhan na kami makadalo sa malagawain. Napatuloy namin pag-usapan ng iyong kabutihan. Malapit sa umagitan ng paboring awitin ng mga buhay na patutunguhan ito. Aming dalangin malapos sa pag-take natin ng Panginoon, Panginoon, gamitin mo upang magsilbing kaparaanan na magsilbing aming diwa, Panginoon, hanggang sa pakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Pagpapayo kami sa nagkaroon ito, naghanda nito, Panginoon,
Ito po ang aming sound palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. Oh, it is sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The disciples came to land, disobeying his command, for the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus they satisfied hungry anytime. Come and dine, call it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the sins in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. Oh, it's sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You'll feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal, muli mong patuloy sa pag-inig ng mga buhay. At po ibinibigay ang buong pangataon sa ating po beloved Sister Mirasol de Vera at maghanap po ating po beloved Elder Brother Janjan Aquino. Amen. Lord, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para pa sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Jesus. Ang pagpapabot ng dobleng pagbati at paggalang sa ating minamahal na Pastor Will Estrada Almeida at ganun po sa di natin nalilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeida, sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng beloved workers, sa lahat
ng elders sa piling natin ngayon. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil muli ako nabigyan ng pagkakataon para muling pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ma-share ko mga minamahal, last week lang mga minamahal ang inyong abang lingkod. Dahil sa sobrang init ng panahon mga minamahal, habang naglalaba ang inyong abang lingkod mga minamahal, binuhusan ko din yung buong katawan ko hanggang sa matapos ang inyong lingkod sa paglalaba. That time, wala pa akong nararamdaman, pero nung pagkatapos kong magsampay mga minamahal, talagang andyan na yung init ng katawan na lumalabas tapos talagang niya ubang lingkod mga minamahal. Ang tanging ginawa ko lamang mga minamahal, nagsisi sa lahat ng pagkakamali at pagkukulang ko sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus at nanalangin mga minamahal. Halos 30 minutes lamang mga minamahal, talagang ako'y pinagpawisan ng mga minamahal at labis-labis ko yun. Pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na wala akong ibang ginamit gawa o ininom na gawa mga minamahal, tangi ang ating pinakamamahal na Panginoong. Praise the Lord. At labis-labis ko din pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito yung panahon na talagang sobrang init talaga mga minamahal na hindi natin may iwasan na sumakit yung ating tiyan. Ganon din ang nangyari sa inyo abang lingkod mga minamahal. Tanging palaging ipinapaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng mga ganong pagkakataon mga minamahal na ang tanging gawin lamang natin mga minamahal ang manalangin at humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bungat panalangin ng ating ginagalang na mamahal na Pastor Wildo Shalameda mga minamahal. Talagang hindi yun nagtatagal mga minamahal, instant pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At labis-labis ko rin ipinapasalamat ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na mahal na hindi man karapat dapat patuloy na ginagamit ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus na gamitin sa kanyang panalaubasan bilang isang mga awit. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Po natin palapag na yan mga minamahal, ang lahat magsabi ng Praise the Lord! God bless sa pinapalang patuloy ating po Sister Mira Rivera. Tungan ko na nga po mga minamahal na napakalaki mga minamahal na gagawa sa ating buhay na itinuro sa atin beloved parents in the Lord, kung saan yung pong panalangin pag-ayuno po ating malapay ng mga minamahal, lalo na sa panahon mga minamahal na tayo ay may pinagdaanan mga minamahal. Sabi nga mga minamahal ng beloved assistant pastor mga minamahal, dahil mga pagsubok, mga kahirapan, pag-uusig na ating kinakaharap mga minamahal ay ito mga minamahal ay maaring dahilan upang tayo po ay nais na talagang paalahan ng mga Panginoon o ipaalala sa atin ng ating mahal na Panginoon minamahal na siya ang Diyos mga minamahal na may kakayahan sa bagay sa sitwasyon mga minamahal mahirap. Siya ang may kakayahan na magbago nito mga minamahal yan. Kapag tayo ay matutong magpuri, manalangin, mag-ayuno, ito ay nagpapakita mga minamahal na tayo ay buong puso, buong isip, buong lakas mga minamahal nagtitiwala at nananampalataya sa ating mahal na Panginoon na talagang siya ay may magagawa sa ating mga buhay. Lalo na mga minamahal sa panahon na talagang tayo umabot na mga minamahal sa hangganan ng ating kapasidad mga minamahal o kakayahan mga minamahal. Kapag tayo makaramdaman mga minamahal, noon mga minamahal ay talagang mabilis tayo magtiwala sa medisina mga minamahal, sa magagawa mga teknolohiya mga minamahal. Amen. Subalit nang tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, natuto tayo na bago natin gawin lahat ng mga bagay mga minamahal ay talagang tayo lumuhod, magsumamo, manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, i-acknowledge natin sa ating buhay mga minamahal na walang silbi mga minamahal ang mga bagay na ito mga minamahal, hindi ito pagtulutan ng mga Panginoon. Amen. Kung wala ang mga Panginoon mga minamahal ay talagang walang tao mga minamahal. Subalit salamat sa ating mga Panginoon, gaya ng patutuan natin ating kapatid mga minamahal, siya ay may trangkaso mga minamahal. Ang ginawa lang mga minamahal kung noon ay karakagas siyang pumupunta sa tindahan upang bumili mga minamahal ng gamot mga minamahal. Ngayon ay natutunan niya ang lumuhod, magsumamo, manalangin, mapupuri sa ating Panginoon dahil sa ng ating napag-aaralan dito sa pulpito mga minamahal, bati sa ng mga Panginoon
ay madalas mga minamahal kapag tayo ay may mga karamdaman mga minamahal ay ito mga minamahal bunga ng ating mga pagkulang sa ating mga Pinoon. Once na ito ay mapatawad ng mga Pinoon sa pamamagitan ng ating panampalataya mga minamahal at sa panalangin ng taong matuwid mga minamahal, tayo ay kinakabagan, pinapatawad at talagang pinagpapalan ng ating mga Pinoon. Ganun ang nangyari sa ating mga kapatid mga minamahal. Amen? Kaya kung hindi totoo ang turong ito mga minamahal tungkol sa panalangin, pagpupuri, pag-ayun mga minamahal, ay hindi tayo makarinig ng ganong patotoo mga minamahal at hindi tayo matotoo mga minamahal na ang malapay ng mga minamahal ay dakila magagawa sa ating buhay. Kaya salamat sa ating pinakamalapay noon ang lahat ng kapurihan sa ating Diyos sa buhay. Kaya muling magpapatuloy at pong ibinibigay ang buong sa ating buhay with the elder brother Jan Aquino at ipakinggan kung paano rin po siya pinagpala ating malapay noon maghanda din pong beloved sister Jamil Milan. Amen. Members Lord, bago natin pinagmata sa pupuri, paglati pagdagila sa ating pinakamalapayang sundalo. Amen. Praise the Lord. Po, sa pagrespeto po sa ating kagalang-galang balings na Pastor Willis Albedan Persiget, baging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Kumon Albedan Persiget, sa limang inulong turo at aral maminamahal, na kayo natin sa ilang pagtuturo pag-aaral maminamahal. Nakilala po natin ang banal ng isa sa Mercursido National Ministry at sa ministeryong ito, dito po nagbago ang ating buhay. Persiget, at nagpapabot din naman ng magandang umaga na po to the whole family of Malbenediction and mga pastoral workers sa pangasiwa po natin beloved Ordained Preacher Kabubay, katuwang kanyang manang engineer, Persiget, at sa kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved workers, Persiget, lahat ng mamimahal, ating mga kapatid na datihan mabuguan, Persiget, sa lahat po ng ginagamit sa dulang natin sa help of the church, Persiget, baging sa lahat mamimahal nang nakaantabay po sa ating live webcast, YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, Kasimbang bansa, Persiget, nakaabot na nakakarinig ng tinig nito. Magandang umaga na po sa pinakamamalapay Jesus. Persiget, ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Mahal na muling ako'y magpapahayag ano po ako pinago, lubusan ng ating pinakamamalapay Jesus sa ministeryo ito. Persiget, maalala ko lang maminamahal sa napakadaming ating mga buhay na buto, Persiget, talagang yung iba halos makalimutan na natin. Persiget, nare-recall ng ating pinakamalapay Jesus, Persiget, yung mga unang mga patutoo na talagang grabing himala na ginawa ng ating pinakamalapay Jesus, Persiget. Maalala ko maminamahal nung ako nag-aaral noon, bumilang na rin ako ng ilang buwan sa paglilingkod sa pinakamamalapay Jesus, Persiget. Alam niyo naman po, talagang grabe ang buhay namin noon. Talagang nung nag-aaral pa ako ay kapos yung aming buhay. Talagang grabing hirap ng buhay, maminamahal. Pasok sa school, talagang minsan walang baon, minsan may baon. Talagang noon, maminamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa banal ito, sumusugal po ako. Nagsusugal po ako, sa murang edad, maminamahal. Natuto rin po akong magkupit sa aking aking mga tiyuhin, maminamahal. Talagang sumusugal po ako, maminamahal. Kung ibig sabihin, gumagawa ko ng masama, maminamahal. Ngunit nakakilala na ako sa panalagawa ito, nung mag-graduate na, ganun pa rin talagang grabing hirap. Wala pong maminamahal sa hirap nga ng buhay. Ngunit maminamahal, nung bumilang na ako ng ilang buwan sa panalagawa ito, talagang totoo talaga maminamahal, magtapat ka sa ating pinakamalapay Jesus. Maliit yung ating pinagtatapat, pinagkakalom, ating mga kasambahagi, maminamahal, provided lahat ng ating pinakamalapay Jesus. Talagang sabi ko nga maminamahal, hindi ko hinihiling. Talagang hindi ko, kumbaga, hindi ako sumusugal. Maminamahal, nadalaga lang ako sa ating pinakamalapay Jesus. Alam niyo kung maminamahal, yung iniisip ko lang, maminamahal, mamaya't maya may gagamitin ang ating pinakamalapay Jesus. I-provide niya na kaagad. Maminamahal, ganun, hindi, maminamahal ang kapangyarihan ng ating pinakamalapay Jesus. Hanggang sa nakapag-graduate ako, maminamahal, sabi nga na aking mga magulang, kung noon sana ay ganito na, sabi niya, siguro,
talagang sabi nga, maminamahal, aking mahal na ina, dahil yung aking mahal na ina, talagang yun, yung galit na galit yan. Isipin nyo, maminamahal, yung malit naming pinagkakitaan, maminamahal, kukupitin ko pa yun. Ipangsusugal ko yan, praise God. Ngunit maminamahal, nung nag-4 year ako, nakakilala ko sa banal gawang ito, nakita nila yung tunay na pagbabago, maminamahal. Yung isipin nyo, yung aking grado, maminamahal, talagang nandun, umabot po ako sa 80 plus lahat, maminamahal, wala pong kalawit. Praise God. Salamat sa malapay sa maminamahal. Totoo talaga ating pinakamalapay pag nakakilala ka na at nandun na pinakawakan ka na pinakamalapay. Praise God. Yung ating mga grado ay itataas ng ating pinakamalapay. Dati-dati maminamahal, mayroon pang kulay pula, maminamahal. Ginagawan na lang namin ng paraan, maminamahal. Aking mahal na ina, yung aking mahal na ama. Praise God. Dahil may mga kakilala po sila na matatas na sa school, maminamahal. Parang makikiusap, maminamahal. Minsan nagbayad, maminamahal. Alam yung maminamahal, grabing hirap po, no? Maminamahal nung hindi pa mo nakilala sa bangkang ito. Talagang maalala ko, maminamahal. Simula nung elementary ako, matuto akong magkakit ng pinagbabawal na gamot. Appreciate. Andun, maminamahal, nasira yung aking buhay, maminamahal. Hanggang tumungtong po ako ng high school. Mas grabe pa yung nangyari, maminamahal, dahil umani po ako sa isang fraternity. Mas lalong grabing nasira yung aking buhay. Natuto po ako magnakaw sa aking mga kamag-anak. Natuto po ako magsinungaling sa aking mga magulang. Appreciate. Aking mga tiyuhin, mga tiyahin, maminamahal, maminamahal. Alam niyo yung mga alagain nila na talagang alam nila, expect nila na ibibinta, maminamahal. Kinaumagahan, wala na po yan, maminamahal. Pinagpapalit po sa pagbibisyo yan. Appreciate. Talagang grabe, worse yung aking buhay, maminamahal. Pero nung nakakilala nung sa balanggawaang ito, maminamahal, maging sa lahat ng aking mga kamag-anakan, maminamahal. Dati hindi nila in-invite pag may mga okasyon, may mga reunion, period. Pero sabi ko sa nila, pag natapat ng banal na gawain, pasensya, maminamahal. Talaga lalo sa linggo, maminamahal. Gusto nila akong mag-absent ng linggo. Pero sabi ko, mga chewing ko, mga tiyahin ko. Dati rin, hindi nilang in-invite, maminamahal. Pero salamat sa malapay, nakilala sa balanggawain ito, tunay akong binago ng ating malapay. At nakita nila, maminamahal. Pero doon, maminamahal, yung kanilang lumayang loob, ibinalik ng ating pinakamamahal. Tunay na may pag-ibig. Salamat sa lumalapay. Dan maminamahal sa aking kaasam-asam na sana naman ay meron pong makakilala sa pamilya. Alam niyo, maminamahal, hindi ko expect maminamahal. Yung kamag-anakan namin na pag nagre-reunion, nakakasama po namin yan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, hindi ko expect maminamahal. Kala ko ako lang yung nasave sa banal gawain ito, maminamahal. Sa aking, kasi minsan meron kaming sa magpipinsan, po kaming parang meeting, may mga usapin kami, kwentuhan, maminamahal, yung mga nagkaranasan sa Persigat. Tapos minsan ako yung tinatanong, maminamahal, ano daw ginagawa natin dito? Sabi ko, pupuri. Yun nananalangin, nagpupuri, nagsisisi. Doon maminamahal. Tapos salamat sa mula pa yung kinahabagan ako, ginagamit ako sa kanyang banal pulpito bilang manunutog. Ganun yung kwento ko sa kanila, Persigat. Tapos sabi ko, talagang ang Diyos namin ay buhay dahil napatunayan ko. Kita nyo naman, sabi ko sa aking mga pinsan, kita nyo naman, hindi nila ako mabago-bago kahit mga chewin natin mga sundalo. Bugbugin nila ako, maminamahal, walang pagbago. Matatakot ako, 2 linggo, maminamahal. Pagdating na naman ng sundaano, walang tunay na pagbabago, maminamahal. Pero nakilala ko na gawain sa Jesus Medical Crusade National Ministry, dito po tunay, nagbago aking buhay. At nakita nila, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, minsan, sabi ko, inasam-asam ko na sana may isa lang, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, sa dako ba ng Alaminos, mayroon po mga pinsan na nasave, bukod sa nasave, maminamahal, at ginagamit na rin bilang isang manggagawa sa ating pinamamalapit. Salamat sa mga nandun, maminamahal, sa dako po ng Sangge, yung school ng elementary, doon sa may harapan, kamag-anak namin, doon maminamahal na, minsan nag-usap kami, sabi nila, talagang na maganda pala yung kinikwento mo na panalagawain. Meron pong panalagawain sa dako po ng Alaminos. Nakita rin po nila talagang Diyos natin ay buhay. Na doon maminamahal yung aking tiyuhin, maminamahal isang isa po siyang maminamahal na
may karamdaman, maminamahal, na inaatake ng epilepsy. Talagang yung nakapag-asawa sa aming tiyahin, yung asawa ng aking tita, maminamahal, may sakit siya na epilepsy, appreciate. Maminamahal, pag inatake siya, talagang grabe, maminamahal, halos maputol yung kanyang dila, maminamahal, nakakagat niya, maminamahal. Alam niyo, appreciate, nung simula nung makakilala sa banal gawang ito, appreciate, yung kanyang pag-epilepsy, maminamahal, inalis ng ating pinakamalapay Jesus, appreciate. Kaya doon, maminamahal, yung aking mga pinsan, talagang nakita nila yung himala, maging sila, maminamahal, dumadalo sila sa pagka-born again ng aming pinsan, maminamahal. Pagdating po ng bahay, maminamahal, nag-aaya sila ng inuman. Brisket, alam niyo, maminamahal, sabi na walang pagbabago. Pero nung nakilala ang gawa ng Jesus sa Mary Crusade International sa dako po ng Alaminos, maminamahal, sila na nagsabi na ang Diyos natin ay buhay sa ministeryo. Salamat sa Lord. Brisket, kaya talaga pinupuri ko ang ating pinakamalas ng lubusan, maminamahal, at salamat din po sa mga ginamit, maminamahal, Suruli sa Albidan Presget at Assistant Pastor Lina Kumon Albidan Presget sa kanilang mga bilabod magagawa kami. Totoo ang Diyos natin ay buhay sa ministeryong ito. Presget at nagbabago ang buhay. Presget, papatunayan ko yung maminamahal sa aking buhay na talagang sa po ng barangay po namin, talagang kilala po ako maminamahal. Pag nakita nila ako, tirong mga trouble, si Jan na naman, sabi nila. Presget, kilala nila maminamahal. Pero Jesus, maminamahal, nung nakakilala sa balangawang ito, maminamahal, talagang grabe, maminamahal, maging kapitan po namin, nakita ko, talagang sabi niya, iba na yung, sabi niya, iba na daw yung aking pamumuhay, sa pamumuhay ko dati, maminamahal, salamat sa ating pinakamamalapan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamalapan, Jesus. Amen. Palapakan natin ito mga po, bless sa pinapakamat ko ating brother Elder Jan Aquino. Tayo po muna maminamahal ay tumatapos na natong natiwa tayo umawi sa ating malapayno. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may kanan ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, na magtagha dahil sa ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita. Tayo ay magsasama. Lahat ay bibigyan mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may garanti ko? Kami ay aawi. Sana kayo nakikinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-inyong nalaman, pag naipagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na namin, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoon Jesus. Ang sa'yo'y hintay upang ang pag-ibig ay alam. O tunay tayong lahat ay iyong tutunguhan, mahirap o mayaman, tubo ay kamatayan. Kaya kung ibig mo
na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Si Jesus ay harating na. Praise the Lord! Hallelujah! Glory! Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay ating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa. Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! At purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, Oh, let us rejoice and be glad in it. Lord, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has. Praise the Lord, amen. Palagpakan natin ang ating pinakamalapay noon at tayo po muli patuloy sa Panginoong mabuhay. Ito atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved sister Jamil Milan, ating pakingagupano sa pinakamalapay noon, at maghanda ating pong beloved brother June Ariel Alonzo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagbalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating galang na Pastor Wilder Almeda, and will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dear beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved workers, elders, at sa inyong mga beloved kapatiran, baguhan man at datihan, at sa ating pong mga beloved live webcast viewers. Isang mapapalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa ginto ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang muli pong makapagpasalamat sa kanyang banal na harapan, at papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na pinag-ingatan niyo po ako na marating po dito sa ating overnight service, at nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Jesus na last week lamang po mga dyan po nakapag-interview and exam po ako sa PSU Bayambang sa kahabagan ng pinakamamahal na Jesus. Nandyan po na mahigit 3,000 po ang mga nag-exam po mga minamahal, at 100 lamang po ang slots, ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal na Jesus sa pag-aayuno at pananalangin mga minamahal. Nandyan po na isa po ako sa pinasa ng ating pinakamamahal na Jesus, at pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na nakabasa po ako dyan, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na maalala ko lang po mga minamahal. Nandyan po na dati po mga minamahal nung ako po ay grade 6, nandyan po na sinundo ako ng aking beloved father kasama po ng aking beloved bunsong kapatid sa aming eskwelahan noon. Sa hindi naasahang pagkakataon mga minamahal, nandyan po na yung sinasakyan po namin tricycle, nandyan po na may naanan pala kaming malaking bato. At sa hindi naasahan mga minamahal, nandyan po na yung sinasakyan po namin at tricycle, nandyan po na tumaob po ito, ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal pa yung Jesus, dahil ni galos ni sugat wala po kami natamo, kaya pinagpapasalamat po yan sa ating pinakamamahal pa yung Jesus, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pa yung Jesus na sa kagalingan po na pinagkaloob niya po sa akin, dahil
nung nakaraang linggo lamang din po mga minamahal dyan po na nagkaroon po ako ng ubo, sipon, ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy na binibigyan ng kalakasan hanggang sa mga oras na ito, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nandyan po na patuloy na ang pagbibigay po talaga ay mga minamahal dyan po na suti na po kaya mga minamahal na naalala ko lamang din po mga minamahalan dyan po na dati-rati mga minamahal na kapag pumupunta po kami sa banal na gawain nandyan po na nakikisakay lang po kami sa mga bus at nakikiusap po kami na pasakayin po kami ng libre, ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal pa yung na tinuruan po tayo dito mga minamahal nandyan po na kapag gusto mo may paraan at kaya mga minamahal dyan po na napakaraming dahilan, ngunit sa kahabagan natin pinakamahal pa yung Jesus na yung mga konduktor po mga minamahal dyan po na pinapasakay po kami ng libre at sila pa po bibigay ng pamasahe po namin na pan-tricycle, kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa yung Jesus, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pa yung Jesus nandyan po na dati rin po mga minamahalan dyan aming tahanan mga minamahalan dyan po na butas-butas po yan kapag umuulan po sa labas, umuulan po sa loob, kaya kapag umuulan mga minamahalan dyan po na marami pong nakasahod na timba, tabo, ngunit nakahabang natin pinakamahal pa yung Jesus ng dating maliit na tahanan mga minamahalan dyan po na ginawa pa po itong second floor ng ating pinakamamahal pa yung Jesus, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa yung Jesus, at nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal pa yung Jesus na maalala ko din po mga minamahal. Andyan po na nung ako po yung elementary mga minamahal, andyan po na hindi po ako maka-purchase ng aming libro noon mga minamahal, andyan po na dahil may kamahalan po ito mga minamahal, ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal pa yung Jesus na siya po ang gumagawa ng kaparaanan na kapag tayo may pangangailangan dyan po na siya po ang nagbibigay ng ating mga pangangailangan mga minamahal. Sa kahabagan natin pinakamamahal pa yung Jesus po mga minamahal na survive ko po yun ng kahit na walang libro mga minamahal. At sa kahabagan natin pinakamamahal pa yung Jesus na hinipo niya po ang aking mga kaklase mga minamahal na pinarami po ako ng mga libro pang magawa ko po yung mga assignments ko po noon mga minamahal. Kaya pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal pa yung Jesus na na-survive ko po yun, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pa yung Jesus na nakaraos din po na makagraduate po ako ng senior high school, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa yung Jesus sa patuloy na pagpo-provide po ng aming pangangailangan lalo na po sa eskwelahan ng mga minamahal, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pa yung Jesus na sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal pa yung Jesus sa aking pag-aaral, at nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal pa yung Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy at kahit nakahabaga na gamitin sa kanya banal na ubasan bilang isang mga awit at manunugtog. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila at pagluwalhati ay tangi sa ating pinakamamahal na pa yung Jesus po lamang. Papakan natin mga Panginoon, ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless po ng patuloy natin pong beloved Sister Jamil Milan. At tayo po itutuloy ng mga at naman pong binibigay ang pong paton sa ating pong beloved brother June Ariel Alonzo. Kaya natin kung paano siya ating Panginoon at maghanda ating pong beloved Sister Hannah Villaros. Amen. Narito po ating pong beloved brother June Ariel Alonzo. Ating pong pakinggan kung paano siya pinagparang ating malapay at maghanda ating pong beloved Sister Hannah Villaros. Amen. Ang pinakamataas na pupuri, pasalamat pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Waldis Stradal Meda at kagalang-galang minamahal Assistant Pastor Lina Comunal Meda. Ako rin pa mabati sa beloved Meda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ito ang pagkakataon na ito upang may bagay sa inyo ang mga na ginawa sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Ang aking maalala nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain na ito
Andyan na walang kapayapaan sa aking puso't isipan. Amen. Andyan na hindi ko matagpuan na para laging may kulang sa mga ginagawa ko. Andyan na bagamat andyan yung mga masayang mga ginagawa ko, andyan na pansamantalang kasiyahan lang ang nararamdaman ko. Andyan na sinubukan ko itong hanapin sa mga kaibigan, sa pamilya, bagamat hindi pa rin. Andyan na parang may kulang. Bagaman nung aking nakikita ang aking pinagkamalan ng Panginoon, andyan yung kagalakan na pinagkalob niya. Andyan niya, pinagkalob niya na kagalakan at hindi matutumbasan ng kahit ano. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat andyan na may mga pagsubok na dumating sa buhay, andyan na lagi niyang pinapaalala na lagi niya ako pinanghahawakan, lagi niya akong na lagi siyang nasa tabi ko. Amen. At iniingatan. Ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagupalay na pinagkakalob niya mula sa physical lalo at financial, lalong po sa spiritual. At bago po ako matapos, nais ko pong alayan ang ating pinakamamahal na Panginoon ng papuring awitin. Praise the Lord. Palapakan po natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord. Pinakamataas na puri, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang awiting para sa ating mahal na Panginoon po mga minamahal. Talagang sabi nga ng ating mga kapatid ay may mga dumarating mga pagsubok sa buhay. Amen. Pero parating pinapaalala ng ating napakbayad Diyos na tayo mga minamahal ay hindi niya iniiwanan, hindi niya tayo pinapabayaan. Amen. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang pagkakas sa ating kapatid, beloved Sister Hannah Villarus. Sa kanya pa salamat sa ating mga Bishop Sundan, ating beloved brother Pedi Castillo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pagpupuli, pagluhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati at pag-aalaala rin po ng mga ginito ang tulad araw ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At sa buong Almeida children po, ako rin nagpapaabot ng bati sa ating beloved pastoral workers. Sa inyo rin po mga minamahal na kapatid, magandang madaling araw na po sa bawat isa sa Amen. atin. That's right. Aking po salamat ng ating pinakamamahal na Jesus sa muli pong pagkakataon na mapasalamatan ko po siya sa kanyang puti sa aking buhay. Pinapasalamatan ko po lubos-lubos ang ating pinakamamahal na Jesus dahil muli sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus nandiyan po na binigyan niya rin po ako kinahabagan na makapunta rin po sa muling pagganap po natin ng Bible study dyan po sa may dako po ng sa may bag po. Salamat ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-ingat, panubay, kabay po sa amin. Salamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi niya pong pagbibigay sa amin ng pagpapala mula sa maliit hanggang sa malaking pagpapala at pagpapabay naman ang aming mga pangangailangan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpunta po rito sa kanyang bahayan hanggang sa pagpunta po namin sa pag-alis po namin sa bahay at pag-ingat niya rin po sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa sa iba pa po puning kasama yan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kahabagan po na magamit po ako kasama po ng aking beloved sisters sa kanyang sa bilang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi niya pong pagbibigay ng kagalingan sa aking pong buong pamilya sa tuwing kami po ay nakakaroon ng mga karamdaman. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang wisdom, knowledge and understanding na amin pong nagagamit sa pang-araw-araw hanggang sa amin pong pag-aaral. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat po ng pagpapala mula sa pagpapalang physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinapapuri, hati at pagdadakila at tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal na talagang kung wala ang Diyos nag-iingat sa ating pumamahal sa buhay, lalo na sa sila po mga minamahal na sa ibang bansa. Amen. Ay talagang tayo po mga minamahal ay talagang dapat talagang pagpainit. Amen. Dahil lalo kapag ang nilang bansang kinaroroonan ay walang banal na gawain. Amen. Dapat tayong mga dito minamahal ay talagang magpapakainit sapagkat Diyos ang mag-iingat sa ating pumamahal sa buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po minamahal na talagang pinaparangaral parati sa atin ng ating mga pastor, ating pong beloved ordained preacher, ating mga mangaral. Amen. Pinapaalala tayo mga minamahal na talagang panday at lalo na ngayon at alam natin na malalapit na ang pagbabalik ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na binibigay mo po sa ating Brother Pedi Castillo, ating pinaganda mga sumusunod, ating beloved Sister Maripic Amaro and beloved Sister Abigail Villarus. Kung meron pong hahabol mga minamahal, ay kayo lamang po magpalista sa ating pong beloved sisters from Asia. Amen. Pastor,
ang pinakamataas na pupulong pagluwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapawad ito tungkol ng dobling paggalang sa ating minamahal. Magulang sa Panginoon at inaalala ang mga aral turo na ating minamahal galang na Pastor Wilde Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. I pray for your body sa beloved Almeida family, beloved teachers, workers, beloved lieutenant, visitors po. Ako ay bagong lahat ay nakakilala ko sa mga Pinoy sa Diyos Miracle kasi nang po ay live nanonood po na live streaming nasumpuan ko ang kawain ito sa bayan Facebook mga pastor. Pasalamat po ko sa dahil natuto akong umawit. Pasalamat manalangin ng puri ang pasalamat na ako ay ginabayan na itunuro sa tamang relasyon sa mga Pinoy. Salamat ako sa lahat niya po pala sa physical, material, ito sa spiritual, sa pagpapagaling niya sa akin sa mga karamdaman. Salamat ako sa mga dati na hindi ko to nadama na sa akin nararamdaman sa kapitan sa isip na dati lagi magulo ang buhay ko na parang wala ang Diyos sa akin. Ngayon ay kapiling ko na mga pera dati kasi parang ginugulo ako ng masamang espiritu na ako'y laging masakitin, tinatrangkaso, na ako'y na-depress na sa family problem na ako depressed at sa mga sa lagi ako nag-isip kaya ako na-depress. Papasalamat kaya nga po ay pinagdala ko sa sakit ko sa depression at sa lahat at sa dati ang bisyo ko ay pag-iinom ng alak. Ako ay nalisap pag-iinom ng alak na at sa pagkanta ng makasalibutan ay naalis ko dun. Pasalamat ko nga po ay binago ang buhay ko. Binago ang buhay ko na gusto ang sinasama. Maraming salamat sa mga Pinoy. Dahil nga po ay di man karapat dapat ay ginawang mga ayat ng malapena sa banal na basan. Dati ay hindi ko ito nagagawa na ay magpuyat, mag-overnight. Hindi ko ito ginagawa dahil pasalamat ko dahil kilala ko sa banal na gawain ng Diyos magkukusin. Naging tunay na malapainan. Pasalamat ako sa lahat po ay marami akong natutuhan. Binuksan yung pangalawa ko. Naging dinagdagan yung karunungan ko. Papasalamat ako sa mga Pinoy sa lahat po ng pagpapalaya sa akin, mga sa kanya. Sa mga Pinoy, pinapasalamat na tinuruan ito sa panagawain. Ang kapurihan, nga dito lang po lahat po ng kapurihan.
Pasasalamat ay sa ating pinakalamang sa pulamay. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat muna tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake with the likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapinda. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. See, come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, flowers die. That God cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come on and shout the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you need. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon. There was a crowd gathered round from all over the town. Can you see what it's all about? There was a sound that came down from the upper room. The Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up because praise God is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibay. Pagkatapos sa ating mga kapatid, beloved Sister Marivic Amaro, sa kanyang pasalamat. At siya po sundan ng ating mga kapatid, beloved Sister Abigail Villaros. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadail po salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganun din po ako rin pinagpapabot ng dupling galang pagbati sa ating parents in the Lord, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved workers, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Last Tuesday po mga minamahal, habang kami po ay naghahayo, grabe pong pagpala, mga minamahal aming at kasiyahan na aming nararamdaman, mga minamahal, pagka yung beloved kapatid po na aming nahayuan, mga minamahal, hallelujah, dyan po mga minamahal na talaga pong nung in-invite po namin siya na siya ay aming makita at matagpuan po mga minamahal, sapagkat hinanap po namin yan, hallelujah. So nung namahanap namin po siya, kahabagan naman po na ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na in-invite po namin siya na dumalo sa ating Bible study. Sumama po siya agad-agad. Mga minamahal, nagpaunlak po siya na masayang-masaya po
po sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Pinsus. Kaya kami na po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinsus. Ganon din po, gusto ko rin po pasalamatan sa ating pinakamamahal na Pinsus nung kinagabihan po noon hindi po ako Lunes ng gabi po mga minamahal, andyan po na talaga po masakit po yung aking binti mga minamahal ko, hallelujah. Kaya akala ko po mga minamahal hindi po ako makasama sa paghalo at saka sa Bible study sa dako po ng Tubag, hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na rin sa kinaugamagahan po noon, andyan pa po, may sakit pa po siya mga minamahal, hallelujah. Subalit andyan po mga minamahal na sumama na lang din po ako. Hallelujah, andyan po na nung pagdating namin sa Bible study, mga minamahal, hindi ko po namamalayan. Wala na po pa rin sakit ng aking Praise the Lord, amen. Hallelujah. Praise the Lord, purihin natin pinakamahal na Pinsus sa God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinsus. Ganon din po, gusto ko pasalamatan sa ating pinakamamahal na sa mga kabutihan niya sa aming buhay sa pagtira din po. Mga minamahal, hallelujah, andyan po na punong-puno po kami ng karamdaman ng sambahayan, hallelujah. Andyan po na mga grabe po, hallelujah, sapagkat ang aming kapatid po, mga minamahal, bago namin makilala ating pinakamamahal na Pinsus, andyan po mga minamahal na talaga nahirap po sa kanyang physical na pangatawan sapagkat dumating po sa punto na namaga po yung buong katawan niya mula ulo hanggang paa, hallelujah. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Pinsus, hallelujah, sa sakit niyang diabetes po mga minamahal na tinaningan na po ang kanyang buhay ng 1 linggo na lamang po. Magkakamali, hallelujah, andyan po na talaga pong grabe po mga minamahal sapagkat kung saan po nakarating para mabigyan lamang ng kalutasan ang kanyang karamdaman, hallelujah. Andyan po mga minamahal na pinapasalamatan po namin sa ating pinakamamahal na Pinsus nung tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na sa pamagitan ng kongregasyon na ito. Mga minamahal, andyan po na yung karamdaman po mga minamahal sa sensya na pamamaraan, hallelujah. Andyan po na unti-unti po siyang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen, hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri lang pasalamat sa ating pinakamamahal na sa pangkaltam panalangin na ating parents in the Lord, hallelujah. Andyan po kahabagan lamang po, hallelujah, praise God. Magpasahangin, taglay-taglay po niya ang kalakasan na namumula sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na sa mga bagay na yan, hallelujah. Higit-higit yung pinapasalamatan, mga minamahal, hanggang ngayon patuloy at patuloy kaming pinanghahawakan na ating malapit sa paglilingkod sa kahabagan lamang po, hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na hanggang dito na lamang po. Lahat ng purit kaluhan at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus po. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ito na po mga minamahal, tangi ang Diyos ang ating pumaasahan. Amen. At sabi nga, lahat po nga nagtitiwala sa Diyos, kailanman hindi po niya pinapahiya. Amen. At dahil mga despite may mga karamdaman dumarating, may mga problema, amen, ang mahal na Panginoon pumapatubay, ang Diyos pa rin ang nagpapagaling at siya ang solusyon o kalutasan ng lahat po ng ating po mga suliranin sa buhay. Lahat po nang malakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ay ako na po kami na malay sa huli na po. Amen. Kung baka may umabol pa, huli na po ang ating beloved Sister Abigail Villaros. Pero kung may hahabol pa, ay ipalista na lang po sa ating beloved Sister's information. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagsambat, pagdagila ay sa pinakamamahal po yung Jesus po lamang. At ako rin po nagpapabot ng doble pagbati po sa ating beloved praise in the Lord. At patuloy po natin naalala ang mga banal na aral na po sa atin ng ating kagalang-galang minamahal Pastor Wildy Sodalmedan, maging sa atin pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa atin. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus, sa mga kabutihan
pong ginawa sa amin. At maalala ko lamang rin po yung kagalingan na pinakalo niya po sa akin. Dahil bata pa lamang po ako mga minamahal, ay talagang sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis mga minamahal. Na nagpahirap po sa akin nung bata po ako dahil talagang sobrang sakit po na aking alalamunan. Lagi po yan mga minamahal. Noon umaasa lamang rin po ako sa kamot, ngunit pansamantalang kagalingan lamang po yan. Dahil bumabalik po yan sa kahabagan natin pinakamamahal, Peng Jesus. Nang ako rin po yung maglingkod sa ating pinakamamahal, Peng Jesus, magpakamit sa kanyang banalubasan bilang mga awit, patuloy na nalangin, nagpuri sa pinakamamahal, Peng Jesus. Yung karamdaman niya na tunay na pinagaling po na ating pinakamamahal. Pasalamat ko po yan. Ako rin po yung nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Ping Jesus. Dahil maalala ko lamang rin po yung kagalingan na pinagkalob niya po sa aming beloved kapatid. Na po mga minamahal ay nasagasaan po ng tricycle. That day mga minamahal, Sabado po, during choir practice po mga minamahal, ma-receive po namin yung balita na nasagasaan nga po siya ng tricycle mga minamahal dahil bigla pong dumating yung aming beloved tatay. At nung time na yun, sinusugod na po siya sa hospital mga minamahal, kaya ang aming beloved papa ay sumunod na po doon mga minamahal. And findings mga minamahal, talagang napuruhan po yung kanyang ulo na excuse me po sa kumakain, hanggang napos po magsuka po siya ng napakaraming dugo, mga minamahal, andyan yung mapasa. Talagang nanghina po yung kanyang physical na pangatawan, mga minamahal. Ngunit patuloy kami nagtiwala sa ating pinakamamahal, Peng Jesus. Nag-alang pag-aayuno at nag-abot rin po ng prayer request dito po sa ating pastoral house. At sa pinakamamahal, Peng Jesus, 1 week lamang mga minamahal, talagang nakita namin na talagang unti-unti po siyang pinalakas na ating pinakamamahal, Peng Jesus. At talagang kung iisipin, talagang malala po yung kanyang natamo that time mga minamahal. Ngulit 1 week lamang po, talagang pinakita na ating pinakamamahal yung himala na ginawa niya po sa aming beloved kapatid. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal, Peng Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Peng Jesus. Na katalinuhan na pinagkakalob niya po sa aking pag-aaral, sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming buong pamilya, sa pag-provide po ng aming pangangailangan, yung physical, nagkulusugan at kalakasan ng physical na pangangatawan, sa patuloy niya pong pag-iingat, naging sa beloved mother, nagtatrabaho po abroad. Andiyan yung comfort at talagang pagmamahal na patuloy po pinaparamdam na ating pinakamamahal, Peng Jesus. Pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Peng Jesus, sa kanyang kahabagan na patuloy niya pong ginagamit sa kanyang panalubasan bilang mga awit. Kaya lahat po ng papuri, pagsambapagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Peng Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, Ashley Dos Santos, sa ating pinaganda na rin po natin, beloved Sister Norma Vinluan, beloved Sister Gemma Villaruz, ating beloved Sister Lydia Disman, beloved Sister Abilina Rosario, at ang ating pong beloved Sister Lydia Tawan. Amen. Praise the Lord. Now, ito na po ating beloved Sister Ashley de Los Santos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagpapagod po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ako po ay napapabot ng paggalang pagbati sa ating magulang sa Panginoon na ating pong inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ako rin po ay napapabot po ng pagbati sa kanila pong mga beloved children at maging sa inyo pong beloved kapatiran at sa ating pong mga live webcast viewers. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito ang pagkakataon na nagkalob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Provide niya po ng aming pangangailangan sa bawat araw, mga minamahal. Nandiyan po na hindi po nagkulang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nandiyan po na kahit hindi man po namin inihiling mga pagpapala, diyan pa rin po na ito'y kanyang ipinagkakaloob. At nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus dahil maalala ko lamang po dati nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Nung ako po'y bata pa lamang,
Andyan po na meron po akong karamdaman na pneumonia, mga minamahal, at ako rin po ay sobrang sakitin nung bata ko, mga minamahal, at andyan mga minamahal. Nung kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, ako po ay gradually na pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at ako rin pinagpupuri at nagpapalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa akin, mga magulang sa kanilang pagpasok sa kanilang trabaho, mga minamahal, at nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa mga pagpaparang espiritual na bagamat hindi man po karapat dapat patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na magamit sa kanyang banal na pasan. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang pagtutunan. Tayo po ituloy-tuloy na po. Atin na pong binibigay mong pagkaton sa ating beloved Sister Gemma Villaruz. Sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon, at siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Lydia Di Guzman. Amen. Pumagising pang malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal, sapat maya lamang mga minamahal ay aawit na ating beloved choir, at patapos niyan ay ang pagkikinig na salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Narito na po tayo mga kapatid, ating beloved Sister Gemma. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako rin po ipapabot ng dobling pagkain at pagbati po sa ating pong beloved Pastor Willie Estrada Almeida at sa ating pong assistant Pastor Lina Comon Almeida. At ako rin po nagpapabot ng dobling pagkalang sa ating pong Almeida family, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan. Ako po nagpapabot ng mapagpalang umaganap sa ating lahat. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil ako po binigyan na naman po ng pagkakataon po upang siya po mapasalamatan sa pangabiyayang kanyang patuloy na pinapakita sa aming buhay. Ako po nagpupuri na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng protection at gabay sa aming beloved mother na sa ibang dako ng bansa. At ako rin po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay ng patuloy na gabay at protection sa aming magkakapatid mula sa pagpunta rito sa kanyang banal na ubasan hanggang sa pag-uwi ng aming tahanan. At ako rin po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil maalala ko mga minamahal nung ako ay bata mga minamahal. Andyan po na bilang bata mga minamahal, hindi po mawawala sa pagkabata ang pagiging makulit at matigas na ulo mga minamahal. Ang iyong bang lingkod po mga minamahal, sa sobrang kulit po ng iyong bang lingkod mga minamahal, kahit na baguhin niyo po yan mga minamahal or pagsabihan niyo po yan mga minamahal, hindi po makikinig ang iyong bang lingkod mga minamahal. Andyan po na one Sabado mga minamahal, ako po'y naglalaro sa labas ng aming tahanan mga minamahal. Hindi po sa mismong labas ng aming tahanan mga minamahal, ngunit sa kalsada mga minamahal. Andyan po na kasama ko po yung aking mga kaibigan mga minamahal. Andyan po na habang papatawid na po ang iyong bang lingkod mga minamahal. Ayan po, bigla pong nabundo ng isang tricycle mga minamahal. Andyan po na dahil sa sobrang lakas ng impact mga minamahal, ang iyong bang lingkod po susuka na po ng dugo mga minamahal. Andyan po na hindi lamang po isang plastic mga minamahal, higit-higit pa mga minamahal. Andyan po na nawala na po ng malay ang bang lingkod mga minamahal. Ngunit sadyang tunay at dakilang ating mahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Andyan po na nagpa-back up prayer na po ang aming beloved Father at akin po mga beloved sister mga minamahal. Po na tunay nga mo mga minamahal, kung ikaw ay nasa Diyos mga minamahal, bibigyan ka ng lakas mga minamahal. Andyan po na 1 week pa lang po mga minamahal, ang inyong bang lingkod po ay binigyan na po ng lakas mga minamahal. Andyan po na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, understanding sa kapatid na amin po nang gagamit sa aming pag-aaral. At ako rin po nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pagbibigay ng pagpapalang financial, physical, material at higit-higit sa
spiritual. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Bless you sa pinagpalang pagtunayan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal para mabigyan natin ng pagkakataon lahat. Ating Mr. Lydia Di Guzman, pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala. At siya po isunan ng ating po may oras pa. Ating beloved Sister Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Beloved Sister Lydia. Amen. Nandiyan ba ating mga kapatid? Kung wala, ating pinaganda, binibigyan pagkataon sa ating pong beloved Sister Avelina Rosario. Amen. At pinaganda rin po natin ating beloved Sister Lia Tawaran. Amen. Tayo muna tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Palakpakan po natin at Panginoon. Amen. Narito na po ang ating mahal na Nanay Avelina Rosario sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon Kristo. At kung may oras pa, ating pinaganda ang huli magbigay pasasalamat ating beloved Sister Lydia Tawaran. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paparangal sa ating pinakamamahal po lamang. Amen, praise the Lord. Nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang Panginoon, na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal na kaganggalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lizzie Almeida. Ako rin po ay bumabati ng beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran and visitors. Hallelujah. Akin po rin nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala pa po kami sa gawain ito, talagang may sakitin po ng aking ulo. Pag yan ay sinusumpong, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Ngunit nung na-switch ko po yung telebisyon namin, talagang tamang-tama. Nilipat-lipat po yan. Hallelujah. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At hindi nagtagal, hinanap po namin ang ito talaga. Natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talaga nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa patuloy na pagdalo ng pagdalo. Hallelujah. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, talagang hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Talagang napakabait talaga natin mamahal Amen, ng Panginoong Hesus dahil hindi na po sinusumpong yung karamdaman kong sakitin ng ulo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan po siya palagi. Hindi po pinapabayaan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus.
nagpapabaya sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Pag yan ay may karamdaman, magpupuri lang kami. Inililihans po namin ang aming sarili. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nagpapagaling po sa amin. Hallelujah, Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Talagang buhay po sa ministeryong ito. Talagang hallelujah. Kaya tuloy lamang po tayo sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nalalapit na po ang kanyang pagbabalik. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nag-provide naming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sa aking pagtatrabaho ng aking mahal na mga anak, nandyan siya palagi. Sa pagpunta ng trabaho nila hanggang sa pag-uwi, nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal. That's right. Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Bless you man sa pinapatunayan at atin na pong ibigay mo pagkataon sa huling magbigay salamat ating beloved Sir Lina Tawaran. Praise the Lord. Ating pinaganda ating beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang bawat role ng ating mahal na Pastor Willie. Ganon din po sa ating assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa buong Almeida family. Ganon din po mga minamahal sa inyo. Ako po bumabati na maling araw na po mga minamahal. Salamat po sa oras nito dahil kinahabagan po ang inyong abang lingkod para ibahagi po lahat po ng himala na ating pinakamuli sa aking buhay. Nagpapasalamat po sa ating pinakamuli sa kagalingan pinagkalog muli sa aking mahal na baby, mga minamahal. Dahil mga nakaraang lingkod mga minamahal, siya po ay talaga, pasensya na po sa mga kumakain. Siya po ay talaga nagbawas po yan, mga minamahal, ng almost 2 weeks, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung una pong nabawas yan, mga minamahal, no, kasi po galing po kami nag-swimming, mga minamahal. Andyan mga minamahal, ng Friday po kami nag-swimming, and then nung Saturday, nag-start na po nagbawas, mga minamahal. At saka nagsuka po yan, mga minamahal. So sa akin, sabi ko sa akin beloved husband, mga minamahal, na ipahilot po siya, baka mapili, mga minamahal. Pero andyan po mga minamahal, dahil andyan po ang nakikita po sa aming mahal na baby ugad. Mga minamahal na siya po ay talaga masigla, mga minamahal. So hindi po na po yung pinahilot, mga minamahal. Hanggang mga minamahal, lumipas ang ilang araw, mga minamahal. Umabot po yan ng 1 week, mga minamahal. Nung mag-Friday na, nung Wednesday po, mga minamahal, nung dumalo po kami, nais ko pong ipahilot, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, nung pumunta kami sa mga hilot, andyan nawala po siya, mga minamahal. So andyan, mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin po yung pagbabawas niya, mga minamahal, na talagang bas po yan, mga minamahal. And then mga minamahal, andyan po na nahintay po yung Friday, mga minamahal, nandito si Tatay, andyan po pinahilot ko. Andyan minamahal, sabi po nila may pilay po yan, mga minamahal. Nagpapasala po ako sa ating pinakamalisod dahil kahit andyan po mayroon pong pilay ang aking mahal na anak, mga minamahal. Diyan pa rin ang kasiglan ng kanyang physical na pangatawan, mga minamahal. Makikita mo sa kanya na wala po siyang sakit, mga minamahal. And then mga minamahal, andyan, although na nahilot po yan, mga minamahal, andyan pa rin ang pagbabawas ng mga minamahal. So bilang tao, mga minamahal, at bilang magulang, mga minamahal, andyan nangangamal na po ako, mga minamahal. So nagwawarid na po ako dahil aabot na po yun ng 2 weeks, mga minamahal. So andyan, halos gusto ko na po ipatingin sa doktor dahil bata po yan, mga minamahal. Hindi po niya alam po hindi po niya po masabi ko anong nararamdaman niya, mga minamahal. Pero tunay, although gusto po na, nung time na mga minamahal, gusto ko na po siyang ipatingin, mga minamahal. Ko po ipatingin, mga minamahal, nanampalataya pa ako sa ating pinakamamahal Jesus na maghimala, napagalingan na po ang aking mahal na baby, mga minamahal, dahil andyan na, pati ang kanyang pagkain, mga minamahal, nandyan na po na talagang po yung pagdede niya, mga minamahal, pagkain niya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang
Sumama po ko sa ating pinakamahal Jesus, andyan pagsisisi, pagsasama mo mga minamahal. Yun na yung mga minamahal, andyan po din ang ating pinakamahal Jesus. Noong teno, gusto ko na pong ipadoktor mga minamahal, bigla pong naging normal po ang kanyang pagbabawas mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamahal Jesus, dahil andyan po ang kagalipin sa aking mahal na minamahal. Ganon din po nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa po ng timbala na ginawa din po sa aming buhay mga minamahal, magising abang lingkod mga minamahal, lalong-lalo na mga minamahal, sasariwaan ko mga minamahal, yung ginawa ating pinakamamahal na Jesus sa aking mga minamahal, na nagkaroon po ako ng maraming bukol mga minamahal. Alam niyo po nung akin na find out po yung grabe po yung takot ko sa at kaba ko mga minamahal, umiyak po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, mga time na yun, kulang po ako ng pananampalataya dahil hindi pa po ako sa pananampalataya sa ating banal na gawain. Pero ito na may namahal sa kabila ng mga bagay na yun, ang aking mga masasabi. Unang nakakilala sa ating banal na gawain, andiyan ang kanilang pag-iingari sa kanila, mayroon silang Diyos sa pinaglilingkuran, at ang Diyos sa pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Courses ay naghihimala kahit anumang karamdaman kayong paglimin natin pinakamamahal Jesus. Alam niyo po sa mga panahon na yung mga minamahal, wala akong ginawa, at talagang pinanghawakan ko po yung mga encouragement, yung mga sinasabi na aking mamahal sa buhay, mga minamahal. Paglipas ng buwan taon mga minamahal, noong nagpagod na po ako sa Pilipinas mga minamahal, andyan po mga minamahal nung ako pinatingin ng aking mahal na amo mga minamahal, dahil alam niya po yung kalagayan ko na maraming bukol mga minamahal. Alam mo po yung himala natin pinakamahal na Jesus mga minamahal. Lahat ng bukol na yan ay talagang tinunaw natin pinakamamahal na Jesus. So salamat po sa kagayan kami sa piniling ko mga gusto. Hanggang dito na lang po lahat ng papuri pagsamba patadakilay sa pinakamamahal. Salamat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Diyan na po nagtatapos ang ating pakikinig na mabuhay na patutuwa. Tabang naganda ang ating mga beloved choir. Tayo muna ito ba yung muli? Umawi tayo sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Though when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, palakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating samahan, ating pinalaman sa nila papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purito Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Hindi niya pinababayaan bawat sa amin ng paypay. Hindi niya hinayaan mga minamahal tayo manatili sa pananabik. Para di niyang iuunat niya upang bigyan tayo ng pagkakataon manumbalik sa bawat pagkakasala at nagagawa. Handa siya magpatawad, mga minamahal. Ang kailangan mo lang taus-pusong pagpapakubaba, taus-pusong pagsisisi. Kailangan mo tanggapin ang Diyos. Kailangan maramdaman ang bawat isang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Para sa muling awit dito ating mga kapatid, di pa nakadama, magsumikap. Huwag kayaan matapang pa ng hindi mo maramdaman ang pagkilos ng mahal na Panginoon. Tayo na hallelujah, takilang Diyos sa mga banal sa pangalan namin, pinakamama na Panginoon. Sa bawat puso na yung mga anak mahal na Panginoon. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Ang nais namin madama ka. Nais namin maramdaman ka man na Panginoon sa aming buhay. Nais namin pawag para sa iyo ang aming pagpapasalamat.
Sa oras ito man ang Panginoon, bawang po na sa pandalangin namin kami mapagkasawit istalaan mo. Ang pumaminaman ng mga manggagawa, hubihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming gawa. Ito yung aming naisip naman sa gawa na salita na di kaya sa mga kalooban. Tawarin mo ang bawat isa sa mga anak malapit sa oras nito. Nais naming madama yung malapit sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin, aming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang gawa kaaway, ay kumita in the mighty name of Jesus cast out. In Jesus' mighty name, amen. Praise the Lord. Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Diyos po sa pagpapala mo. God bless you, Lord. Iyay ang laging natatanggap ko. Di na masukat ang pag-ibig mo. Buhay na nangalay sa'yo. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking langing totoo. Salamat sa buo ng iyong kordero na napuso Sa Kalbaryo, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamahal. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not for me to say the gratitude in my heart I can express. I know that I must give my only one life to offer you, To love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know I must give my only one life to offer you. to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah! Lord Jesus. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Minsan pa natin palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Yung ising na palakpak minamahal para sa ating Diyos na buhay. A pleasant morning to everyone po. Sa lahat po ng ating mga bisita. Magandang umaga po. Welcome na welcome po kayo sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Pinauna po natin ginagalang ng Malibang Lista, ating Malibang Evangelist Walde, Estrada Almeida. At talaga po mga minamahal, talagang magkatapay lamang po kayo sa ating mga beloved viewers. At tiyak kayo po'y lubos na papalain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin at mahal na Panginoon. Amen. With due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and Lord, of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ganin po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Con Almeida. Sa ating mga beloved workers, sa present morning din po, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa ang pagbati at ang paglawalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo na po ito dako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating sa pong bahagi mga handog. Sabi dito mga minamahal sa Ikalawang Korinto, ang kabanata 9, talatay 8, sabi diyan, at maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng mga biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging bukaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. The God that we serve, ang sabi ng Biblia, mga mahal, mayroon pong kakayahan na ipagkaloob o ibigay lahat ng mga pangangailangan natin, mga minamahal. He is able. Amen. So, banggitin mo ang kailangan mo. God is able. Ang Diyos ay kakayahan mag-provide ng iyong pangangailangan. At yan ang dahilan kung bakit hindi dapat takot o nagdududa ang kaniyang mga anak sapagkat alam natin sa bawat ating pong pangangailangan o nangyayari sa ating pong mga buhay ay hindi po ito nalilingid sa paningin ng ating pong mahal na Panginoon. And every time na tayo po ay talaga nandun
mayroong tayong pangangailangan. Sabi niya, ang parating timing ng mahal na Panginoon, always perfect yan. Amen? Parating perfecto yan. Very timely pag magbigay ng katugunan ang ating mahal na Panginoon. In some cases, mga minamahal, kapag may paparating na tayo pong mga pangangailangan, earlier pa lang, iniaanda na ng Diyos ang ating pong mga pagpapala o mga taong magbibigay sa atin ng pagpapalang gagamitin niya. And yan ang kainaman na tayo mga minamahal ay yung Diyos na bahay na talagang pwedeng magbigay ng lahat ng ating pong mga pangangailangan. Pagpapalan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mahirap ng mga minamahal, sabi dito sa Deuteronomio, ang kabanatay 8, talatay 11 hanggang 14, talon sa 17. Sabi diyan, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga katulan at ng kanyang mga pagtutunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong natahanan, pagka ang iyong mga bakahan at ang iyong mga kawan ay dumami at ang iyong pilak at ang iyong ginto ay dumami at ang lahat mo tinatangkilik ay dumami, magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang tendency pala mga minamahal o ang risk o sometimes mga minamahal talaga ito'y dapat bantayan ng mga anak ng Diyos kapag pinagpala na ay yung tayo naman ay makalimot at pong mga pagsunod sa utos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil mapofokus na tayo doon sa pagpapala at hindi na sa Diyos na nagpala. Amen. Diyan mga minamahal na talagang yung ating puso ay manalapit na doon sa mga bagay na ating pong hinihingi araw-araw at nakakalimutan natin na ang Diyos pala lahat na ito ay ang siyang nagbigay ng lahat ng mga bagay nito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang advance ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi iyong anahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nabigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan. Palakpak po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat pala, mga minamahal, siya ang nagbigay, sabi niyan, siya ang nabigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ng kayamanan. Amen. Even your skill kung paano magnegosyo, kung ikaw man ay nagnegosyo. The skill or competence na mayroon ka kung ikaw man ay nagtatrabaho. Yung galing mo, ito mga minamahal, ang Diyos ang nagbigay sa atin mga minamahal. Palakpak po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya wala tayong may pagmalaki sa Diyos. Amen? So kung lahat pala ng bagay ito ay galing sa ating mahal na Panginoon, bakit nagdududa ka pa sa mga salita ng ating mahal? Ba't hindi mo subukan ang mahal na Panginoon sa bagay na ito? Bakit hindi mo ibigay sa Diyos ang ating mahal na Panginoon? Dahil may pangako ang talatang ito, minamahal. Ang sabi ng Aklat ng Malakias, Kabanata ay 3, talata ay 7 hanggang 10. Sabi dito mga minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo dilima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mabubo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik na nakawan ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Palakpakan po natin ang mahal na Lord. Amen. Tayo pala nagkakasala kapag hindi binibigay ay kasampung bahagi at handog natin sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabi kasampung bahagi at handog, yung kasampung bahagi, ito yung tithes
ng lahat ng dumarating sa atin ng mga pagpapala. Yan man ay sweldo mo sa iyong pagtatrabaho. Yan man ay kinita mo sa iyong negosyo. Yan man ay bunga ng iyong paranim, yung hayupan, mga minamahal. Napulot mo man yan o ibinigay ng mahal mo sa buhay o yung kaibigan. Ang sabi ng talata, lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan niyo yung Ecclesiastes, Kabanata 5, talata 19. Lahat ng kayamanang meron tayo. Amen. Yan ay galing sa ating mahal na Panginoon. Sa bawat pagpapalang meron tayo, dati mo nang itabi ang kasamong bahagi at tanong. Yung kasamong bahagi, ito yung tithes, 10%. Amen. Tabi mo kagad yan. At yung naiwan sa mga minamahal, meron pang handog na tinatawag mga minamahal. Yung other 10%, sabi ng mga pastor. Kaya may, ang pagbibigay ng kasamong bahagi, tanong, pinakamababa, 20% giving. Amen. Bakit sinasabing pinakamababa? Dahil nananatiling 10% ng tithes. Pero yung handog mo, pwede mong taasan. Pwede mong gawing 20%. So if you decided na yung handog mo ay gawing mong 20%, idagdag mo ngayon yung 10% na handog, kaya yan ang tinatawag na 30% giving. Amen. Kung you decided na yung handog mo ay gawing mong 40%, ipa-plus mo ngayon yung 10% na tithes. So 40 plus 10, that is 50%. Ang tawag dyan, yan yung 50% giving. Palakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Dapat yan sa atin mga minamahal. Amen. At yan dapat mga minamahal ay ating pong ipinagkakalob ang sabi ng talata sa talatang 10. Palakpak po natin malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi dito mga minamahal, alhin mo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na magbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang papala na wala sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napakabait ang Diyos, mga minamahal. Amen? Nagpapasubok siya. Amen. Sabi niya, other way of saying, pagtiwalaan mo lang ako. Bring mo lang ang sinasabi ito. At sabi niya, bubuksan ko ang dungawan sa langit at ihulog sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Kadalasan ng tao ay nagdududa sa kanyang Diyos na nagsalita. Nagdududa tayo mga minamahal dahilan kung bakit hindi natin ibinibigay ang kasamang bagay tandok. Bakit? Paano yan? Kailangan ko ng bayad ng utang, kailangan ko ng tuition, kailangan ko ng kung ano-ano mga dapat. Amen. Pero sabi ng Biblia, pwede ba? Bago mo problemahin, kung meron kang problema, ibigay mo muna sa akin ang bahagi at makikita mo, lulutasin ko ang iyong mga problema. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Minsan, ang propeta ng Diyos, lumapit sa isang babaeng bao. Sabi niya, walang makain mga minamahal. Tanging meron na lang siya mga minamahal ay yung oil lang mga minamahal na paglutuan niya mga minamahal at ang kapirasong mga minamahal. Gagawin niyang pagkain, huli na, last na. Nung dumating ang propeta ng Diyos mga minamahal, sabi niya, ipagawa mo ang tinapay. Sabi nung babaeng bao, alasas mo na ito na lang ang huli namin meron. Wala na kami. Sabi niya, pagkatapos ito, hintayin na lang namin ang aming kamatayan. Sabi ng propeta ng Diyos, mamaya na lang, gawa mo muna ako. Amen? So ganun din tayo mga minamahal sa oras na ito. Kung ano mga problema na meron tayo mga minamahal, sakatangin, unahin mo muna ang pagbibigay ng may pagtatapat sa ating mahal na Panginoon at makikita mo kung paano katugunin ng Diyos sa may mga paraan. God has 1,000 and million ways how to solve your problems. Kung paano niya solusyonan ang iyong mga problema. Ang kailangan mo lang, ganapin mo ang simpleng bagay. Bigay ka 10 bagay tandong. Kung paano malutas ang milyon-milyon ng Diyos ang gagawa ng himala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Po na nakaunawa, sumigaw ng praise Lord!
And praise the Lord. Atin na pong hawakan yung ating pong may kasabong bahagi at ang ating pong mga handog at ipanalay po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord upang ibigbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung isang palakpak ng mahal. Amen. Akin po iniling tayo lahat ay tumayo. Tayo lahat ay tumayo mga minamahal bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil natin po minamahal ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Sa ating pong beloved elder, beloved brother, Joben Claire. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Through the earned prayer of our delegate noble evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat malapit noon. Hallelujah. Yugto ng iba na gawain, pinagpala at nilangistan. Maraming pong salamat malapit noon. Hallelujah sa pagbibigay. Kasampung bahagi, tandong patuloy kaming tinuturuang maging matapat malapit noon. Salamat sa isang pong Espiritu malapit noon. Hallelujah. Na patuloy kumikilos sa aming mga buhay. Ang iyong matamis at banal na presensya malapit noon. Hallelujah. At narito po kami sa pag-aaral ng banal na salita. Bago po ang lahat malapit noon, kami po ay sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa
po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, malapinoon, hallelujah. Sa amin pong mga kainaan, pong pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patuloy sa ritisin ang iyong banal na dugong mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong panglingkod, malapinoon, hallelujah. Gamitin mo lamang pong maging daluyan ng masaganang pagpapala, malapinoon. Lakas po ng pangyarihan, yung banal na salita, malapinoon. Buksan mga pangunawa, kaisipan, ng mga tagapakinig sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. The earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out! In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakmataas na papuri, pagluluwalhati, pagdakila, pasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakmahal na Kristo. Ating pong pinapaabot ang dobleng paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon. Lagi po nating inaalala ang mga ginintoang aral at turo, amen, ang iniwan po sa bawat isa sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga na po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders, mga beloved pastoral worker, amen, sa ating mga minamahal mga bisita, amen, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live stream and YouTube channel, amen, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Nier, at ang beloved Ate Vice, amen. Muli, mga minamahal, sa ating lahat, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinamamahal na Panginoon, amen. Dito po, mga minamahal, amen, ating pong buksan ang ating pong mga Bible, amen. Aklat po ng Nahum, Kabanatay 1, talatay 7, amen. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and He knoweth them that trust in Him. Mga minamahal. Ating magandang mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan, trusting God, mga minamahal. Amen. Trust in God, mga minamahal. Magtiwala, amen, sa mahal na Panginoon. Magtiwala sa Diyos, amen. Hinabi na ating binasa, mga minamahal, na ang Diyos ay mabuti. Amen? Katibayan sa araw ng kabagabagan, mga minamahal. Amen? Ang mahal na Panginoon ay napakabuti, mga minamahal. Amen? Siya'y sandigan. Amen? Siya'y handang saklolo, mga minamahal, sa oras ng kagitan. Amen? Sa bawat isa na dumarating, mga minamahal. Amen? At sinabi natin binasa, at nakikilala niya yaong nangaglalagak ng kanilang tiwala sa Kanya. Palapakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Napakalaga po pala, mga minamahal, ng pagtitiwala sa Diyos, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, nakikilala ng mahal na Panginoon yung mga naglalagak ng tiwala sa Kanya. Nakikilala ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung nagtitiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin pala, mga minamahal, amen, pag hindi tayo nagtitiwala sa mahal na Panginoon, hindi pala tayo nakikilala ng mahal na Panginoon. Amen. Papagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At mga minamahal, sabi na po, mga minamahal, amen, makikilala natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kailangan natin kilalanin muna ang mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat, mga minamahal, amen, madali na lang pong magtiwala, mga minamahal. Amen. Madali na para sa atin ang magtiwala kung kilala natin yung ating pinaglalagakan ng ating mga pagtitiwala, mga minamahal. Amen. Sinasabi po, mga minamahal, ng Hebreo
10:25, mga minamahal, amen, makikilala natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, mapapalawak natin yung ating kaalaman, mga minamahal, amen, sa salita ng mahal na Panginoon, amen. Sa Hebreo 10:25, mga minamahal, ako na lamang po magbabasa. Dito po mababasa natin, huwag nating babayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw, mga minamahal. Amen. Makikilala po natin ng mainam ang mahal na Panginoon. Amen. Sa pamamagitan ng palulong gawain ng mahal na Panginoon. Amen. 3 times a week, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi natin ng mga pinagpalang mga aral, amen, ibang pagkain ng Miyerkules, ibang pagkain ng Biyernes, at iba ang pagkain ng Linggo, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, yung ating kaalaman, mga minamahal, amen, tungkol sa mahal na Panginoon, nadaragdagan yan, every gawain, mga minamahal. Amen. Pagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout praise the Lord. Amen. Mag-aralan sa isa't isa na pag-aaralan natin, mga minamahal. Amen. Totoo na ang Diyos ay napakabuti, mga minamahal. Amen. At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Sa kabutihan ng Diyos, mga minamahal. Amen. Meron pa rin siyang side, mga minamahal. Amen. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Subalit ang Diyos, mga minamahal, ay nagpaparusa din naman, mga minamahal. Amen? Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kung ayon sa ating kaalaman, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, kapag tayo nagkulang, amen, tayo mawawasak. We will be destroyed, mga minamahal. Amen? Nagkulang sa kaalaman, sa mahal na Panginoon, sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Na ang tanging ating alam, mga minamahal, amen, na ang Diyos ay pag-ibig. Amen. Totoo po, ang Diyos ay pag-ibig. Punong-puno ng pag-ibig, mga minamahal. Amen. Kaya ng ating mga kababayan, mga minamahal, amen, sinasabi nila, mga minamahal, kapag ipinangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan na dapat tanggapin si Kristo bilang hatid at pagligtas ng kanilang buhay, mga minamahal. Amen. Sapagkat darating ang panahon, gugunawin ng mahal na Panginoon ang mundong ito, mga minamahal. Ang lahat ng ito'y mapupugnaw sa matinding init sa apoy, mga minamahal. Amen. Sasabihin nila, mga minamahal, hindi yan gagawin ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Amen. Gagawin ito ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal, sa pamamagitan natin, ginamit tayo ng mahal na Panginoon upang ipaalam sa bawat isa, mga minamahal. Amen. Ang gagawin ng mahal na Panginoon sa mundong ito upang sila ay mga ligtas. Kaya nga po ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Amen. Nagbibigay ng warning, nagbibigay ng paalala, mga minamahal. Amen. Sapagkat ayaw ng mahal na Panginoon na tayo po ay mapahamak. Ang gusto ng mahal na Panginoon, ang nais ng mahal na Panginoon, ang lahat ay magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen. Tayo ng mahal na Panginoon, kahit isa man ay mapahamak ang bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, kailangan makilala natin ng inam, buti ang mahal na Panginoon, na ang Diyos pala ay napakamakapangyarihan. Amen. Kayang gawin ang lahat, mga minamahal. Amen. Kaya niyang ibigay, kaya niyang isupply lahat ng ating pangangailangan, mga minamahal. Amen. Na ang Diyos ay nasa ang mga minamahal. Amen. Na ang Diyos, mga minamahal, ay laging nakatitig sa atin. Amen. Na ang lahat ng ating gawa, hayag sa kanyang, mga minamahal. Amen. Walang lihim. Amen. Lahat, mga minamahal, hayag sa harapan ng mahal na Panginoon. Lahat nakikita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hindi man nakikita ng mga nangangasiwa, mga beloved children, mga minamahal manggagawa, yung ating ginagawa, subalit sa harapan ng mahal na Panginoon, ito po ay hayag na hayag, malinaw
malinaw na malinaw, mga minamahal, nakikita ng mahal na Pinoon yung ating pong mga ginagawa. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Makikilala natin ang mahal na Pinoon sa pakikinig ng mga pangangaral. Amen? Preaching. Amen? Maging sa mga patutuo, mga minamahal. Amen? Kaya mga minamahal, kung tayo dadalo sa gawain ng mahal na Pinoon, mga minamahal, amen? Kailangan makinig po tayo sa mga pinagpalang mga ngaral at sa mga nagpapatutuo, mga minamahal. Amen? Kaya nga mga minamahal, sabi nga po, mapapahamak tayo, mga minamahal. Yung iba, napapahamak. Bakit po, mga minamahal? Pagdating sa gawain ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen? Time na, mga minamahal. Amen? Imbis makinig, mga minamahal. Amen? May iba pang gawa, mga minamahal. Hindi nakikinig, mga minamahal, sa ipinangangaral sa banal na pulpito, mga minamahal. Kaya po napapahamak ang bawat isa, mga minamahal. Amen? Kapag nagkulang ng kaalaman, amen, mapatutuo, pakinggan po natin yan ng mainam, mga minamahal. Amen? Ito'y nagpapalakas sa ating mga pananampalataya, mga minamahal. Amen? At makikilala natin ang mahal na Pinoon by spending time and reading the Bible, mga minamahal. Amen? Sa pamamagitan ng pagbabasa ng banal na kasulatan ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen? Mas marami tayong inilalaan na oras sa mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen? Pray without ceasing, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal. Amen? Hindi lang yung lagi tayong nakapikit, nakataas ang kamay, nakaluhod, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin sa lahat ng ating mga gawa, makikita sa atin si Kristo, mga minamahal. Amen? Lagi tayong nakikipag-ugnayan sa mahal na Pinoon, na tayo nabubuhay ayon sa salita ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen? At paano naman natin, mga minamahal, amen, kapag nakilala na natin ang mahal na Pinoon, amen, paano naman natin maipapakita yung pagtitiwala natin sa Kanya, mga minamahal. Amen? Hindi sapat yung lumalabas sa ating mga bibig, mga minamahal. Amen? Ating sinasambit, mahal na Pinoon, nagtitiwala ako sa iyo, subalit malayo sa ating mga gawa, mga minamahal. Hindi nakikita sa ating gawa yung pagtitiwala sa mahal na Pinoon. Napakalayo, mga minamahal. Amen? Katulad na lamang sa araw na ito, umaga na, mga minamahal, alas 5 na po, mga minamahal. Amen? Pag sinasabi natin nagtitiwala tayo sa mahal na Pinoon, mga minamahal, amen, hindi natin aalalahanin ang araw ng bukas, mga minamahal. Amen? Hindi natin aalalahanin ang oras mamaya na mayroon pa tayong mga trabaho, mga minamahal. Amen? Na mayroon pa tayong mga gagawing, mga minamahal. Amen? Ito na yung pinakamahalagang gawain, mga minamahal ng Kristiyano. Amen. Ito na yung pinakamahalagang ginagawa ng mga tunay na ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya nga, mga minamahal, kapag narito sa banal na gawain ng malapin, nakapokus tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Mga beloved children. Amen. Kapag tayo po, mga minamahal, ay sumamba, nagkatipon-tipon, isip natin lagi, mga minamahal, na the rapture of the church, mga minamahal, will take place anytime na, mga minamahal. Amen? Anong oras, mga minamahal, tayo mararapture, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, sikapin natin makinig. Amen? Yung hindi tayo natutulog sa araw, sa oras ng gawain, sa preaching, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? May papaniran tayo, mga minamahal. Amen? Natulog sa araw ng gawain, mga minamahal, sa preaching time. Amen. Ano ang kanyang na panaginipan? Sa vision niya, mga minamahal. Sa vision niya, mga minamahal, na-rapture na. Yung mga kasama niya, mga minamahal, kapatiran, mga minamahal, amen, sumalubong na sa alapaap, sa mahal na Panginoon. Subalit siya na natutulog na iwan. Hindi siya na-rapture, mga minamahal. Amen.
Totoo po ito, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, pagpahalagahan natin, mga minamahal, anumang oras. Amen. Yung inilalaan nating oras, mga minamahal. Amen. Pahalagahan natin ito. Lalo na sa oras ng gawain, mga minamahal. Amen. Pahalagahan natin ang mga pagpupuri, isang oras. Joyful song. Amen. Mga choir singing. Amen. Mga yung pagbibigay nating kasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na mga minamahal. Amen. Yung pagdama sa matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Ito yung ating talagang tinatarget, mga minamahal. Ito yung ating inaasam kung bakit tayo naririto lagi, mga minamahal, sa pananambahan. Amen. Upang madama ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag hindi natin nadama, malayo sa kalungkutan, laging kagalakan ang nararamdaman sapagkat punong-puno ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag punong-puno ng Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen. Isang tiyak na bagay, amen. Sa lahat na pagsubok na darating, mga minamahal, mapagtatagumpayan ito, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! By our sacrifice. Amen. May papakita natin yung ating titiwala. Roma 12, mga minamahal, 1-2. Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo ang alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal na kayaya sa Diyos na sa ninyong karampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutan ito, kundi magbayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Mapapakita natin yung pagtitiwala natin sa mahal na Panginoon. Yung ating, amen, yung ating body sa nasabi ng banal na kasulatan. Amen. A living sacrifice, mga minamahal. Amen. Ihain natin, mga minamahal. Amen. At sinasabi na, yung pagtitiwala po pala natin sa mga Pinoon, amen, ito po yung naghihiwalay sa atin, amen, sa galaw na sanglibutan, mga minamahal. Amen. Kapag nagtitiwala pala tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi tayo nakikiayon sa sanglibutan, mga minamahal. Amen. Iba na yung ating ginagawa, mga minamahal. Amen. Hindi tayo nakikipag-party, mga minamahal. Amen. Mga tugtog, mga makasanlibutan, mga minamahal. Hindi na tayo nanonood ng sine, mga minamahal. Hindi na tayo nagsusuot ng mga spaghetti, mga sleeveless, mga minamahal. Mga sando, shorts, mga minamahal. Cheater, mga pantalon, mga minamahal. Amen. At sa bahay, mga minamahal, kapag mainit ang panahon, hindi na tayo dumagay sa iba na sila po, mga minamahal, minsan hindi na nagsusuot ng damit, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Yung ating ginagawa, mga minamahal, amen. Yung tayo po, mga minamahal, amen. Yung ating pag-iisip lagi, mga minamahal, nasa taas. Amen. Na tayo nag-iipon ng kayamanan sa langit, hindi ng kayamanan dito sa lupa, mga minamahal. Amen. No, yung ating pinagtatrabahuan, mga minamahal, yung ating kalikasan, mga minamahal. Ito'y pinagtatrabaho natin ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen. Hindi natin iniisip, mga minamahal. Amen. Totoo, hindi po masama ang magtrabaho, mga minamahal. Amen.
sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, magtiis tayo ng kahirapan, mga minamahal. Gawin natin ang gawa ng ebanghelista, mga minamahal. Amen. Kung paano ang ating minamahal at ginagalang ng Pastor Wildy Sadalmeda, mga minamahal. Amen. Yung kanyang buhay, na sa paglilingkod sa mahal na Panginoon bilang pagtitiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Our request, mga minamahal, may papakita natin na ating pagtitiwala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ating mga panalangin. Amen. Yung nire-request sa mahal na Panginoon, nag-request tayo sa mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng bahay. Mahal na Panginoon, bigyan mo po ako ng sasakyan, ng negosyo, ng trabaho, minamahal. Gusto natin agad-agaran, mga minamahal. Amen. Medyo natagalan, mga minamahal, sapagkat mayroon palang layunin ang mahal na Panginoon. Mayroon palang mas the best na plano ang ating dakilang Diyos sa atin. Kaya hindi muna ibinibigay, mga minamahal. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, gumagawa na ng paraan, mga minamahal. Amen. Dahil sa paggawa nila ng paraan, mga minamahal, amen, sila po ay napapahamak, mga minamahal. Amen. Sinasabi nga po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa aklat ng Kawikaan 3:5, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Katulad ni Abraham, mga minamahal, at ni Sarah, pinangakuan ng anak ng mahal na Panginoon. Natagalan, mga minamahal, hindi nakapaghintay si Sarah, ang kanyang alipin na si Agar, mga minamahal, pinasiping niya kay Abraham, mga minamahal. Amen? Kaya nga nagkaroon ng anak si Abraham, ang pangalan Ismael, mga minamahal. At nagkaroon, mga minamahal, ng anak si Agar kay Abraham, mga minamahal. Amen? Nilait niya, mga minamahal, si Sarah. Siya na pong gumawa ng kanyang sariling kasasama, mga minamahal. Amen? Minaliit katuloy ni Agar ang alipin, mga minamahal. Katulad ng sa atin, mga minamahal. Nagtitiwala tayo sa sarili nating kaunawaan. Amen. Ang iba sa atin, hindi makapaghintay, mga minamahal. Amen. Yung kanilang mga tungkulin, iniiwanan, mga minamahal, bilang mga awit, mga minamahal. Amen. Mga tungkulin bilang manggagawa, elders of the church, bilang instrumentalist, mga minamahal. Amen. Iniiwanan yung ibinigay ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Alalahanin po natin, mga minamahal, hindi lahat binigyan ng ganitong pagkakataon. Hindi lahat mga awit ng mahal na Panginoon, manunugtog ng mahal na Panginoon, mangangaral ng mahal na Panginoon, manggagawa ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Piling-pili, ibig sabihin espesyal, mga minamahal. Amen. Yung katawag sa bawat isa sa atin, espesyal ito, mga minamahal. Amen. Palakpakan muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Kaya minamahal, bilang pagtitiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hintayin po natin dumating yung ating mga katugunan sa ating mga request, panalangin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, yung ipinanalangin natin, mga sister o brothers, mga minamahal, amen, hindi pa tinutugon sapagkat nagkukulang tayo ng pagpupuri. Kukulang ng ayuno. Amen. Kulang ng panalangin. Ibig sabihin, tamad tayong manalangin, tamad tayong magpuri, ayuno, mga minamahal. Amen. At ang iba sa atin, hindi na nakapaghintay, mga minamahal. Amen. Kung sino-sino na lang, mga minamahal. Amen. Iba sa atin, amen. Ang sabi nga ng ating mong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Sadalmeda, kung maaari, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay makahahanap ng ating makakatuwang sa buhay, yung kapwa naman natin, mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. O kung meron man tayo, mga minamahal, pupusuan sa mas, mga minamahal, tiyakin natin na sila'y madadala natin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen?
Palakpakan po natin ng malakas ang ating dakilang Diyos at patanggapin natin sila. At papakin sila mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi tayo po ang mahihila nila doon sa labas. Kailangan sila ang ating mahila sa loob sa paanan ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Makikita natin, may papakita po natin ang pagtitiwala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ating buhay, mga minamahal. Alas 2:20, mga minamahal. Ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na kinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito'y sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay niyang sarili dahil sa akin. Yung ating buhay, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal. Amen. Nakalaan na sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi na natin iniisip ang araw ng bukas, mga minamahal. Amen. Hindi na natin iniisip, mga minamahal, kung anong ating kakanin, kung anong ating daramtin, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, Matthew 6:33, unahin muna natin. Amen. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you, mga minamahal. Amen. Magtiwala sa mahal na Panginoon. Amen. Yung ating buhay, mga minamahal, kung saan tayo dalhin ng mahal na Panginoon. Amen. Pag sinabing mangaral ka doon, pupunta tayo doon. Wala na tayong ibang marami pang complain, mga minamahal. Ayaw po ng mahal na Panginoon. Yung murmuring, mga minamahal. Amen. Katulad po ni Amang Abraham, mga minamahal. Si Amang Abraham, kung saan sa utusan ng mahal na Panginoon, iwanan mo ang lugar na ito, pumunta ka doon, sabi ng mahal na Panginoon kay Amang Abraham, siya po pupunta agad. Hindi na po siya sumasagot sa mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon kay Amang Abraham, ialay mo si Isaac sa akin. Si Abraham agad-agad tumatalima sa mahal na Panginoon. Ito'y pagpapakita ng pagtiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Pag sinabi ng mahal na Panginoon, amen, iwanan mo ang iyong pamilya, amen. Kung ito'y katawagan sa atin, mga minamahal, amen. Kapag hindi naman po lahat sa atin ay talagang tinawag na full-time worker, mga minamahal, amen. Sapagkat ito po ay pinaka-highest calling, mga minamahal. Amen? Totoo po, mga minamahal. Amen? Hindi basta-basta ang sakripisyo na ginagawa ng mga full-time worker, mga minamahal. Amen? Isipin po natin, gigising ng umaga, babangon ng maaga, kahit masama ang pakiramdam, mga minamahal, pipilitin pa rin bumangon para magpuri sa mahal na Panginoon. Pipilitin pa rin ipanalangin tayo, mga minamahal, kahit meron silang mga naririnig na hindi maganda, mainam, mga minamahal. Amen? Mga bagay, talagang sinisikap pa rin nila, ipanalangin tayo, na tayo patuloy na ingatan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang iba sa atin, mga minamahal, amen, pinapakitaan natin ng hindi maganda, amen, pinagsasalitaan, pinagwiwikaan ng iba't ibang hindi maayos, mga minamahal, amen. Subalit nariyan pa rin, mga minamahal, yung kanilang pagmamahal sa bawat isa sa atin. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Bilang pagtitiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal, come what may, anuman ang dumating, mga minamahal, mananatili tayo bilang mga awit, bilang manunutog, bilang manggagawa, bilang beloved elders of the church, mga minamahal, bilang tuwang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, mga beloved children. Amen? Ito yung pagtitiwala natin, mga minamahal. Amen? Kung meron man tayong mga sakit, mga minamahal. Amen? Magtiwala tayo sa mahal na Panginoon. Amen? Lalo na ngayon, mainit ang panahon. Uso ang heat stroke, mga minamahal. Amen? Iba sa atin, heat stroke. Agad-agad kinakabahan, kailangan ng maintenance. Amen.
Hindi po, mga minamahal. Amen. Tinuruan tayo kung paano sumandig sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon, kung walang pananampalataya, hindi ka lugod-lugod. Amen. Kung walang pagtitiwala, sinasabi ng una nating binasa, mga minamahal, hindi tayo nakikilala ng mahal na Panginoon. Kaya't napakahalaga ng pagtitiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kahit dito po sa aklat ng Mateo, mga minamahal. Amen. Mateo 7:21, huling aklat na po ito, mga minamahal, huling talata, amen. Huling 3 talata, hindi ang bawat nagsasabi, Mateo 7:21, 22 hanggang 23, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang mga sasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi ba nasipanghula kami sa iyong pangalan? At sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo? At sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung maggagayoy, ipahahayag ko sa kanila, kailanmay hindi ko kayo nangakikilala. Magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Bilang pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Amen? Naman, mga binamahal, mga special offerings, mga binamahal. Amen? Magsumuporta tayo para sa krusada. Amen? Mga Bible study. Puntahan po natin, mga binamahal. Amen? Yung ating ginagawa, mga binamahal. Amen? Ito po ay makapagliligtas sa atin, mga minamahal. Amen. Kapag dumating anumang kagipitan, amen, sapagkat, mga minamahal, ang naibabaw tayo ng mundo, mga minamahal, daranasin natin lahat ng problema, mga pagsubok, mga minamahal. Amen. Sapagkat, mga minamahal, ang kaaway, talagang galit na galit, mga minamahal, gusto tayo ihiwalay sa mahal na Panginoon. Gustong sirain yung ating mga pananampalataya, mga minamahal. Amen. Kaya, mga minamahal, ingat po ang bawat isa, mga minamahal. Amen. Nalalapit na po, mga minamahal, ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Amen. Napansin po ba natin, mga minamahal, iilang araw na lang yung bakante para sa atin, mga minamahal. Amen. Martes, Bible study. Merkules, gawain. Huwebes, Bible study, mga minamahal. Biyernes, overnight worship. Sunday, general worship, mga minamahal. Sabado at Lunes na lang po pala ang bakante, mga minamahal. Amen. Malapit na po, mga minamahal. Ibig sabihin, nililinis tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sa patuloy na pagdalo sa gawa ng mahal na Panginoon, nililinis po tayo, mga minamahal. Amen. Ngayon, mga minamahal, kung lalakad ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Napakadelikado po. Sapagkat ang sabi ng ating parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Sa araw ng gawain, magbabalik ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kahit sa araw ng gawain, tulog tayo, mga minamahal. Kumakain tayo kay nanay, mga minamahal. Amen. Nawala sa oras, nasa oras pa tayo ng pananambahan. Amen. Hindi po tayo makasama, minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, amen, tiyakin natin, mga minamahal, narito lagi sa gawain ng mahal na Panginoon. At lagi nating pinaka-aasam-asam ang maramdaman, ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ng kapurihan pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na pula. Thousand generation, oh, worship, sing so riches to the Lamb, and all have gone before us, and all will be, will sing the song of ages. Thousand generation falling down in worship, sing the song
Hallelujah, hallelujah. And all that before us, and all who will believe, sing the song of ages. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creations cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. All creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, if you've been redeemed, hallelujah, sing the song forever, hallelujah, hallelujah. If you want, hallelujah, and if you've been, hallelujah, hallelujah, sing the song forever to the Lord. We'll sing the song forever, and the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy. Hallelujah, hallelujah. Even praise the Lord, hallelujah. Hear people sing, holy, to the King of hallelujah, holy, you will always be, holy, kung minamahal. One day, sabi ng Biblia, all of us will face the throne of the Father. Sabi ng Itain, all people will sing, holy, holy, holy. Banal, banal, banal. Alam niyo kung bakit banal ang Diyos? Sapagkat kaya niyang patawarin maging ang ating mga pagkakasala. Banal ang Diyos sapagkat malayo siya sa paggawa ng kasala. Banal ang Diyos sapagkat kaya niyang ibigin na tayong hindi kaibig. Banal ang Diyos sapagkat in all phases of life parating nandun ang pag-unawa sa mga taong katulad mo at katulad ko. Yung ating pag-aralan namin, those are just preparations. Kung tayo makarating doon sa kanyang harapan, kapag
Tayo pag-aawakan natin ang kanyang mga salita. Sasabihin natin, mahal na Panginoong Jesus, come, my beloved people. Enter ye the kingdom of God, prepare for you even from the very foundation of the world. Tayo mga minamahal, sabi ng Biblia, wala nang mata, may luha. Wala nang iyakan. Wala nang problema. Magpapahinga ka. Sapagkat na bawat tao ay aking magiging mga tao, sabi ng Biblia, at ako'y kanilang magiging Diyos. Kaya sabi ng Biblia, kinakailangan lang huwag kang mapapagod. Kung nakikita mo, sabi nga, kung if you feel not praising God, you praise your God. If you feel not loving God, love your God. Kung hindi sa pakiramdam mo ay wala kang gana magpapagod sa Diyos, lalo kang magpuri sa Diyos. Because that is para tayo makalaya. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Hallelujah. And dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation praise the Lord. Hallelujah. We worship the Jesus. We praise the name of the God. Holy, holy forever. Your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry, holy. We worship the Jesus. We praise the name of this God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Even hallelujah. You are lifted high. Holy, holy forever. Let's pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah. Heavenly Father, alam ko naririnig mo bawat puring aming binabab. At alam din namin, mahal na Panginoon, ang bagay na narilingid sa bawat naisip, nadama, naisagawa, nalikaya si Magkaluman. Alam namin talastas mo lahat ng bagay na ito. Sa oras na ito, humihingi kami ng kapatawaran. Bilisan kami na yung banal na dugo. Alam namin ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Alam namin, mahal na Panginoon, ikaw ay Diyos na banayad sa pagkagalit. Mahabag sa amin, mahal na Panginoon. Panghawakan mo po kami. Nas na pagmana ng buhay na walang hanggan. Magpatuloy sa aming paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Kapag kami, mahal na Panginoon, sa iyo lamang po kami nagtitiwala tumaas. Ito aming kasama ng langit. Sa iyong pangalang Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita,
Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Mga viewers, 4 ang reglamento ng kaligtas. Unang-una, pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, mga minamahal, pagsisisi. Isipan sa lahat na tayo nagkakasala. Kung ikaw magsisisi, hindi sa tao. Walang magawa ng tao, makasalanan din ng tao. Kundi sa ating mahal na Panginoon Jesus. Sapagkat siya Diyos, walang nagkasala. At buhay, naghihintay ng bawat panampitan ng kanyang mga anak. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name. So sins may be forgiven and you will receive power. Tanggapin mo ang kapangyarihan ng Espiritu Santo. At ikaw makakalaya. Bakit hindi mo kayang pigilan ang sarili mo? Magiging matagumpay ka at makakalaya ka sa mga pagkasal. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Ang Diyos ang nagbibigay nito. Pag ikaw ay nagpatuloy, kung ikaw ay naging tapat sa iyong paglilingkod at paglabas sa Kanya, talastas siya ng mahal na Panginoon, pinagpapala tayong lahat ng Kanyang banal na presensya. Sa oras na ito, ating pumaminaman ng mga bisita, ating beloved viewers, ngapin niyo ang Panginoon, itaas niyo yung mga kamay, pigit niyo yung mga mata, mga mahal. Huwag kayo tumingin kung saan-saan, isipin niyo ang Diyos nandun sa kalangitan. At tayo magipag-usap sa Kanya, mahal. Sabi niyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y makasalanan, nagsisisi. Mula na ako'y nag-iisip sa mga oras nito. Patawarin mo po kami, mahal na Panginoon. Gawin mo ko ito ay Kristiyano sa isip sa lahat katotohanan. Tinatanggap kita yun bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sa punang aking mga masabay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kami na lang mo na mga ilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ang pinagkamamalapinis na ito yung mga anak. Ano man kanilang dahilan ng kanilang paglapit sa iyo. Sama sila naroon, walang hadlang, distansya makahadlang. Sa mga anak. Walang bagay mahirap sa iyo, wala Panginoon. Ano man kanilang dinadalangin sa iyo malapit sa oras, tugunin mo sa iyo mga kaparaanan. Wala Panginoon, sa pagdalangin na aming ginagawa sa Estrada Almeida, ang puminawa mamagaw. Patawarin mo po sila malapit sa kanyang mga pagkakasala. Gawin mo sa Kristiyano sa isip ng katotohanan. Nawa hindi ito natuloy ka ng paglingkod simula pa lamang na tumala Panginoon. Isus mo kanyang mga sakatang buhay dyan sa kalangitan. Sa po na kanyang mga malsabay sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming sama panalangin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayo po mga tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Sa ating po mga bisita, ating mga viewers. Meron kayong karapatan na ngayon mapit sa Panginoon. Pagkatapos siya, mabautismo kayo. Mamaya, after, at maging sa ating po mga beloved viewer, pagkalo ninyo, magbautismo kayo upang maghanap niyong buong kaligtasan manamahal. So, sa tumamina, dumalangin tayo sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Sa ating po mga pangangailangan. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pagkamapapis sa kita. Kami marandaw sa itong Espiritu kami magkapayang palas at gawa ng kaaway. Sorry sa ito. Sa panalangin namin ginagamit ng mga sa Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, kasaut in Jesus' name. Aming kasaut in Jesus' name. Blood stroke, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut palapig, mga palulupay-pay, mga pagbabagay sa iglesia, kasaut in Jesus' my name. In Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating malapay noon. Hallelujah. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Huwag bibiro mga minamahal. Amen. At ang kinina po natin na yung ating pinalangin, ito na po yung ating natanggap. Praise the Lord. Lahat po muna na pinagbala, pumalakpak ng malakas at malapay noon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen, amen. Praise the Lord. At yan po tatapos sa ating pong pagkakaroon sa Salitang Diyos. To God be the glory. At yan ko na po sa ating pong ma-announce. Narito po ating pong beloved Elder Brother Dayo. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved preacher, beloved brother Job and pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Minamahal, hallelujah. Muli, ang pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdakila, at para lamang po sa mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At tayo po minamahal ay dadako na po sa mga ilang mahalaga po announcement. At ganoon pa rin minamahal, hallelujah. Kakaroon muli tayo ng special offering minamahal. Muli sa ating pagsuporta sa ating gawain doon sa may minamahal. At ang minamahal, kasalukuyan minamahal, nandun minamahal na umiikot po sila doon, minamahal at namimigay minamahal. At tayo minamahal at talagang alam niyo naman minamahal, kailangan, lalo na minamahal, kailangan ng suporta minamahal. Kaya huwag natin ipagkait yung ating suporta minamahal. Sila tulungan minamahal. Talagang tayo magbalikatan minamahal. At habang sila doon minamahal, ay talagang doon minamahal, gumaganap ng kalooban ng dakilang Diyos. At tayo nandito maging kabalik at maging kapatid tayo minamahal. Kung maanong mga naliligtas doon minamahal, karamay tayo doon minamahal. Alas sa paghahayo doon minamahal. Kaya ating pong tayo po'y magkaloob at para pagpalayan ito minamahal, ating pong tawagin ng ating mahal na kapatid upang ipanalangin ito para sa ating anniversary crusade. Dako po ating nanatawagan po ang ating beloved elder, beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon ang magbalik po sa inyo ng makamilyong beses minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Sa inyong pakikibalik at minamahal. Amen, praise the Lord. At tayo na po minamahal. Ako na po ang mahalagang regular na announcement. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Laging bili po ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Radal Almeida. Nawag po natin kalimutan lagi na dumalo lagi sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Pilitin talaga makadalo ng 3 times. At talagang ito po ay kaya ng sinasabi lagi minamahal. Kung kayo nasa sitwasyon minamahal talagang hindi pa nakaganap ng mga bagay na gano'n, yan ay paalala lamang minamahal. At talagang ang Diyos po mag-aayos anumang sitwasyon. Hindi yan nangangahulugan na pag hindi po nakadalo ng 3 times minamahal, hindi na po dadalo minamahal, hindi po gano'n minamahal. Lagi pinapunawa sapagkat merong mga kapatid minamahal na nasabihan po na gano'n na kailangan dumalo, hindi na pala ako dadalo kasi 3 times dumadalo. Hindi po gano'n minamahal. Yung ating mga sitwasyon minamahal, talagang susukol tayo sa mga pagkakataon. Tandaan natin, ang Diyos natin ay na pinaglilingkuran ay Diyos na buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin minamahal, ating
idaing sa Diyos. Sa mga bagay na may sitwasyon tayo, bahalang Diyos na mag-ayos sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At huwag po natin talagang kalimutan, dumalagi sa palang nagawain ng pinakamamahal na Panginoon. At ganun mahal, mga minamahal na kababayan na talagang nais ng grabing maglingkod na talaga sa ating dakilang Diyos. Talagang walang, sabi nga, lahat ng tao nangangailangan ng kaligtasan. Kaya sa ating mga kababayan sa loob at labas ng bansa, meron po diyang gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya maglingkod na po, mga minamahal na kababayan, hallelujah, napakahalaga po ng kaligtasan. Kaya sa mga po kayo malapit, hanapin nyo na po, tumanggap na po kayo, magpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon upang makasiguro sa kaligtasan. At maging sa ating mga kababayan dito sa dako ng Pangasinan, pero pong regular po dito sa Barangay San Carlos City, Pangasinan, sa may 157, Palaming Road, Barangay San Carlos City, Pangasinan. Regular po ang mga schedule minamahal. Every Sunday, ang ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ang ating midweek service naman po tuwing Miyerkules, yan ating midweek service, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang ating overnight prayer naman po, kaya ginawa po natin ngayon, at alas 9 ng Biyernes hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ating Friday overnight prayer. At tunay po ang kapangyarihan dyan ay halos katumbas ng 3-day fasting. Kaya laging regular na dumalo sa banal na gawain. Actually, kahit midweek service, lahat ng pagdalo natin sa ating dakilang Diyos, talagang grabing pagpapala po yan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Mahal, huwag natin kalimutan minamahal, hallelujah, na talagang suportahan ating yung ating TV at radio program minamahal dyan sa Bilabod Sisters of Reformation, sapagkat marami pong naliligtas po dyan minamahal. Ilan sa ating mga minamahal na kapatid na dahil dyan sa radio program minamahal at TV program, dyan po sila naliligtas. Kaya ating patuloy na suporta minamahal. At huwag din natin talagang kalimutan lagi na laging makinig, manood minamahal ating program sa PB8. Alas 10:30 ng gabi ng Sabado po yan hanggang alas 12 ng ating gabi. Regular po yan every Saturday. Ang nangangaral po dyan ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Estrada Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeida. Kaya patuloy din sila na nangangaral, minamahal. At minamahal talagang manood po tayo regular pa tayo laging ma-remind sa mga turot aral minamahal. Talagang laging, lalo na po mahal yung ating mga nalilimutan na itinuro nila, talagang ma-refresh po tayo. Lalo na po sa ating mga anak, talagang mula din sila sa tamang katuruan minamahal. Hallelujah. At ganoon din minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatid, meron doon po tayong mga Bible studies minamahal. At every day po, ito po sa Barangay Tubag, sa residence po ng Mundong Residence minamahal. Regular po nagdadaos dyan every Tuesday, alas 2 ng hapon hanggang 5 po. Kaya tayo po maki-join, lalo na po sa ating mga minamahal na kapatid na malapit. At kahit malayo man, basta may time kayo minamahal, pumunta po kayo. Additional po yan na pagkain. At additional po yan na langis na ating maiipon minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ganoon minamahal, every Thursday naman sa may Barangay Kalumbuyan, sa De La Cruz Residence, minamahal, sa bahay po ng ating beloved Sister Gemma, minamahal. Doon po minamahal na nagdadaos, kaya pwede po kayong pumunta doon, minamahal. At lalo na kung meron po kayong buko minamahal, nagkataon po na meron po doon, pwede nyo silang akayin doon, pwede nyo po silang dalhin doon upang sila makarinig ng salita ng Diyos, makagawa ng pagpupuri sa ating pinakamamahal. Kaya lagi po tayo tuloy. Regular po yan na Bible studies natin minamahal, every Tuesday and Thursday minamahal. Kaya lagi po tayong bye-bye, dumalo lagi minamahal sa mga gawain yan para po sa ating mga minamahal na datihan na minamahal po ay pinaka-merienda po natin minamahal. Talagang tayo bubusugin ng ating dakilang Diyos ng kanyang mga salita minamahal. Samantalahin na natin ang pagkakataon minamahal. Sabi ng banal na kasulatan, darating ang panahon, kauhawan ay darating sa salita ng ating dakilang Diyos. Hindi raw sa tinapay, hindi sa tubig, bagkos salita ng Diyos. Kaya habang tayo nakakarinig ng salita ng Diyos, minamahal, atin lang samantalahin sapagkat malapit na minamahal ang mga bagay na sabi ng dakilang Diyos, magkakaroon ng kagutom sa salita ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Kaya mapalad ang mga Kristiyano na laging nag-iipon ng salita natin, laging nakikinig ng salita ng Diyos. Tandaan natin, faith cometh by hearing and hearing the Word of God. Palakpakan mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na kapatid po na mayroon mga problema at nais pong matugunan minamahal, pwede pong lumapit sa maging sa ating beloved brothers, beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information at handa po nila kayong payuhan, handa po nila kayong paglingkuran. At sa ating mga minamahal na beloved adult choir, meron po practice after the closing prayer, maging ng ating beloved youth and singles choir at ganoon din ng ating beloved instrumental po minamahal. Meron po tayong practice minamahal. Kaya minamahal, tayo lumabas sa dakila. At kung meron pong additional ate, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon at tayo magpasalamat sa dakilang Diyos, tagumpay ng ating magdamagang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo na po tumayo upang magpasalamat. Hallelujah. At tayo pangunahan ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved Brother June Dumondo.